Bluetooth mode. Device paired. OXIN mode. Yung mic na lang? Oo. Nakauna yan. Nakauna? Mic na lang muna guys. Kasi ang hirap naman ito. Haba ng harang at sana all. Ayan. Wait lang ha. Nakabunga. Para hindi ko makita yung mukha ko. Yan, papi. Ayan, wait lang ha guys. Mega shout out. Sorry ha. Sorry. Backstage po. Backstage ka? Okay lang, tinanggal ko muna yung yung sound card. Mag-mic lang muna ako. Okay lang ba? Narinig nyo ko? Yung ayun, andun. Sana all, walang sound, okay lang ba? Okay na? Hi, Manay! Hello, Edgar, mega shout out! Ayan, okay na? At tanggalin ko muna yung sound, yan, kasi nga, ibang mic ang yan, ang ni Ray. Ayan, harang is life, Makaela. Si Makaela, kilala ko to eh. Matagal na tong nagpupunta sa akin, ngayon naman lang. Budots Manay, wait lang, magbudots kayo. Ayan. Ton Meets Vlog TV, thumbs up dan, mega shout out. Wait lang guys ha, wait lang. Kasi wait lang. Maghanap tayo ng budots. Budots. Mega shoutout sa inyong lahat. Guys, may bababa akong sponsor natin ha. Pero member ko din siya, mag-sponsor siya ng load. Ayan, may parapol si Ho sa January 1. Thanksgiving live streaming namin ni RPTV Madrid. May bababa akong link niya. Magbabakas kayo doon, then ilalagay ninyo raffle. Huwag kayong mag-hashtag ha, huwag kayong mag-hashtag. Raffle lang, raffle. Wait lang. Hindi ko pa kasi maraming ginagawa kasi guys, sorry naman. Si Renato hindi ko na napansin. Siya, nag-premiere tapos parang nakita ko nag-live streaming tapos na ako sa kusina. Pasensya na guys ha, i-replay ko na lang yung i-replay ko na lang yung mga ninyo. Backstage ka, gwapa? Wait lang ha. Backstage. Wala man. Papi, yung yan? Yung sound dyan.
Yung tinapa siguro yun. Ayan. LS Hina Net. Mahina net. Ayan, ako yan. Ayan, Jem, pwede rin ako sasali host. Ayan, sige. Bababa ko yung bahay ni Michelle kasi member ko din yun. Sunod-sunod guys, hindi lahat ha. Magantay tayo ng turn natin. Din bababa ko na isang video ni Michelle Mitsrundahanon. Sponsor and member ko din siya. Ayan, ang Bicol member. Okay na, Pap? Ayan, thank you. Mamaya guys, mamaya siguro. Ayan na, Ate Lady in Red ang ate ko. Pasko na guys, Pasko na. Wait lang ha, hindi ko kasi napin yung ano ni Michelle. Wait lang, hanap ako ng ano niya. Sino yon? Yung tinapa siguro, yung tinapa niya. Ay, ito na lang ha, ito na lang yung mga hindi pa kadikit ni Michelle Mitsrundahanon, ipipin ko yung kanyang ano, premiere, yung mga hindi pa, then patamsak naman. Yun ang ibababa kong bahay niya. Sponsor natin siya. Pag-i-sponsor daw eh. Wow, thank you naman. Pero hindi, sinabihan ko, may sponsor ka sa akin. Ayan, sige Manay. Huwag kayo mag-hashtag ha. Ilagay lang ninyo, Das Raffle. Wait lang ha. Hindi ako nakaprepare kasi daming ginagawa. Alam nyo na, pag nanay, magluluto, mag-aano lahat. Kaya sorry naman guys ha. Madami kasi kami. Kung kami lang ni RPTV, pag bangon, hindi na kami mag-prepare ng pagkain. Kung ano na lang dyan. May mga bata kasi. Premiere ni Michelle Mitsrundahanon, ilagay ko ha. Then, ang comment ninyo is, ayan, yung mga bagong bago dito, dikitan nyo si Michelle Mitsrundahanon. Das Raffle lang guys ha. Huwag kayong mag-hashtag Bicolana or Espanyola ha. Das Raffle. Ayan. Michelle. Ayan, binaba ko guys yung ano ni Michelle. Nakita ko, Miles, guys, shout out, guwapa, thank you. Wala akong headset kasi hindi ko na yung yan. Ayan yung mga bago dito, padikit naman kay Michelle Mitsrundahanon. Entry yan guys, pa-entry ni Bicolana. Pa-entry. Mag-comment kayo doon sa kanyang then, ang pinakahuling komento ninyo is Das Raffle. Ayan, maray na banggi sa iyo, guwapa. Salamat ha. Salamat sa pagpunta. Ayan, mega shoutout sa inyo. Mapamasko co-host. Ayan. Oo! Tatsubiati Baisali. Hello sis, tamsak dan. Mega shoutout ate. Salamat sa tamsak. Thank you ha for coming. Thank you guys. Salamat. Miles Gonzalez, where is your headset, Manay? Now, tinanggal ko kasi hindi magka-connect ba? Hindi siya, maaabala tayo. Maaabala. Okay lang. Hindi pa kasi, wala kasing time si RPTV mag-ayos ng ko. Kasi dumating siya gabi na, tulog na ako. Tapos, ayan, gising na ako, tulog pa rin. Inaligo ako. Ayan, pagka yan, bumaba siya. Ayaan mo na. May pa-WH. Oo, may pa-WH. May pa-WH. Mag-ano kayo doon? Dikitan nyo si Michelle bago dito, dikitan ninyo, magkomento kayo. Then naayon sa video. Tapos, huwag kayo mag-hashtag ha. Das Raffle lang. Makikita ko yan kasi pupuntahan ko yung maglilista ako guys. January 1 pa WH, GCash or cash. Depende kung load. Ayan, tamsak at harang sis. Ayan, sis Rebecca Ado. Micaela, matagal kitang hindi nakita. Kumusta? Ayan, okay naman ay. Sige, Edgar. Thank you ha. Salamat. Baka, Micaela, hindi mo pa kadikit ang aking mga member. Padikit naman. Ayan. Katsu Beauty by Sally. Ayan, makakadikit mo na ba yan? Mga legit and organic friends ko yan. Micaela, please, pa-support na. Lotski TV, hashtag ako host. Huwag mag-hashtag guys kasi ma-spam yan. Mababasura yan. Wag hashtag. Das lang. Yung parang guhit na pahaba. Then raffle. Kasi
Huwag kayong mag-hashtag, guys. Makikita ko kasi yung mga komento ninyo kasi bagong ano yan. JR Romero Vlog, mega shout out. Mega shout out, guwapa. Yung mga hindi pa kadikit ni host, please padikit naman, ha? Sponsor natin yan. Michelle Metz Rondahan nun, guys. Then member. Sunod-sunod, guys. Pababa yung iaano ko. Isa-isa kayo para mayroon views and tamsak yung ating mga videos. Miles Gonzalez, thank you, guwapa, sa pa-BG-BG, ha? Alam ko nasa work ka. Pwede maglapag, host. Ayan, pwede ka maglapag kasi may jacket ka na. JR Romero Vlog. Ayan, baka hindi mo pa kadikit si host. Padikit naman. Hello, Sisi Tamsak. Ayan, Norway's Josa. Mega shoutout, guwapa. Thank you, Sisi. Ayan, mega shoutout sa inyo. Kain ka, papi. That's so beauty, harang na. Ay, nasa harang pa si ate. JR Romero Vlog, baka hindi mo pa kadikit ang aking mga member na binababa ni Nightbot, ha? Ayan, padikit naman, gwapo. Please, padikit naman. Mag-isdaan kayo, guys, yung mga hindi pa, alam yung may bago, please, paisda. Isdaan kayo, guys, kasi mahirap ngayon ng banana dahil naglalagas. Erna, papi. Ang daya ni papi. Erna din ako. Aray ko po. Ay, madam, a touch of beauty. Guys, yung yung aking mga member na nandiyan, yung mga bago dito, please, pa-support naman. Din dyan sa nakapin na, bahay, please, pa-support naman, Michelle Metz Rondahanan, ang aking sponsor and member. Remove ko na, host, tamsak na lang ako doon. Tamsak din, magkomento ka, kasi nakikita mo naman kung ano yung niluto niya. Then, Das Rapol, ang ilagay ninyo, Das Rapol, wag hashtag, kasi may spam naman yan. Mga idol, bakas lang po, 3 banana balik ko, sabi ni JR Romero Vlog. JR Romero Vlog, thank you, ha. Baka hindi mo pa kadikit ang aking mga dyan, member, padikit naman. Boss Gloy, sige, isali mo yung mo, baby mo, yung mga mo. Yung mga yan, alagad mo, Boss Gloids. Thank you sa 11 million people in the house, guys. Pangit naman ang tugtog ko. Ano? Pangit. Wala pa to atang inano ko kasi para wala pang Pero pangit naman. Ambot. Ayoko niyan. Budots ba talaga? Ay, nako. Pangit siya. Hindi siya maganda. Lina Di Guzman, hello host. Ayan, mega shoutout Lina Di Guzman. Mega shoutout, guwapa. Thank you for coming. Salamat sa pagbabalik. Dikit dan kay Tatsu Beauty. Ayan. Eugene Ramos Vlog. Hi po, host. Tamsak Dan. Mega shoutout, Eugene. Ayan, baka hindi nyo pa kadikit ang aking mga member. Padikit naman, guys. Yung mga binababa ni Nightbot. Ayan, Micaela Marimar, The Squad. Sinong pangit ho? Si X ba? Si X ba? Ha. Aray ko. Aray ko ba? Ayan, Kabayan Helping Hands. Mega shout out. Aray ko dyan. Pangit yung tugtog. Aray ko. Eugene Ramos Vlog. Ala ka, nandyan si Papi. Bakas lang po, mga Idol 3 ang balik ko. Sabi ni JR. Aray ko. Guys, pa-support naman ang aking mga member, ha. Yung mga binababa ni Nightbot, pa-support naman. Ayan, nandyan si Boss Gloids.
Ang tugtog pala. Aray ko. Amot. O siyempre, gwapo na. Siyempre, pangit na siya ngayon. Kasi nga, ex na eh. Aray ko. Guys, pa-support naman yung nakapin na na bahay. Please pa-support naman. Eugene Ramos Vlog. Sige, host, wait, magdidikit ako. Ha, ayan, Eugene Ramos Vlog. Thank you, guwapa. Salamat, ha. Marami ako dyan mga member, Eugene. Mga 30 yan, guwapa. Mga Legion and Organics, yung iba kasi may trabaho, iba ang oras, kaya wala. Pero didikitan ka niyan, magbakas ka lang. Mga ex-pangit. Ha, ha, ha. Aray ko. Si Helena. Ayan, bababa ni Nightbot, guys. Bababa ni Nightbot. Sis Rebecca Ado, guys. Sis Rebecca Ado. Si Helena binaba ni Nightbot kanina. Baka mag-backread lang kayo, guys, ha. Dikitan ninyo yan, guys. Makakarami. Nagbabalik yan, guys. Helena Dinlaza and Helena Nicole, may time yan magbalik. Masipag magbalik yan. Pero yung iba kasi may trabaho. Minsan, the other day na sila nagbabalik. Pero magbabalik yan, guys, kasi organic yan and super legit. Ayan, pag hindi kayo binalikan, punta kayo ulit dito sa aking LS. Ha? Sisingilin natin. Mega shoutout sa 14 million people in the house, guys. Thank you so much. Salamat sa inyo, ha? Kwentong Osisero, nandyan si Kwentong Osisero, guys. Kwentong Osisero. Mamaya ibaba ko yung niya. Kwento, BGB lang po ako. Andito po ako sa bahay ng pinsa ko. Nagkakasayahan lang po. Ayan, nakita ko nga, gwapa. Samahan mo naman. Sabi ni Nightbot, patay ka. Ayan, singilan tayo. Bakas lang ayon sa video. Please sure ang balik. Sabi ni Helena Dinlasa, guys. Ayan, mag-isdaan tayo, guys. Michelle! Ano to, raffle? Hindi pa. Parapol pa sa Pa-entry pa lang. Pa-entry, guys. Pa-entry. Sa pa-entry. Ay, true. Mag-entry, guys. Magbakas na ayon sa video. Itong nakapin ko muna, ha? Itong nakapin sa taas ni Bicolana, Michelle Metsrondahano. Mag-sponsor kasi yan. Ayan, sinabihan ko siya mag-sponsor. Kaya, nag-sponsor siya. Aray ko. Ayan. Yung premiere niya, guys, yung premiere niya, makita nyo naman. Magbakas kayo na naayon kung ano nakalagay doon, di ba? Makita nyo naman. Meron kasing bakas raffle. Hindi. Ano yon? Pa-entry. Pa-entry yan, Day. Pa-entry. Doon ako kukuha ng pangalan para sa 21. Kasama sila sa raffle. Nagets mo? Hindi ko pa lagi ikaw nakausap. Basta nagsabi ka na mag-ano ka, ano ba yun? Mag-sponsor. Okay. Diba? Sige, pag may nagbakas, kasi yun ang binaba ko, pag may nagbakas na raffle, kung gusto mo, ilista mo din, isend mo kay ate, para wala ng trabaho si ate. Weekend ko ni Karang daw harang. Ayan, Nightbot, hello din, sabi ni Pinay. Ayan, sulpot naman ako, hehehe, ayan. Kabayan Pengansyon na yun. Ha, ha, ha. How to be a member po, Nightbot. Ayan, may join button ako kung gustong magpa-member, guys. May join button si Ate Bicolana. Walang sapilitan, yung gusto lang. Ayan, secretary. Oo, secretary ka. Dati naman. Tapos agad, hihihi. We can connect. Mega shout out, guwapa. Thank you so much for coming. Mega shout out. Thank you po, Ate Helena Dinlasa. Ay, host. Ayan, how po, host. Ayan, pindutin nyo lang yung join button. Mayroong pagpipilian doon kung anong gusto mo. Mababa, mataas, VIP, Bicol, or call, member, Oragon member. 4 lang naman yon, guys. Pero may benefits naman kayo. Yung mga kailangan ng WH, pwede naman. Matulog sana ako, kaya lang meron pala premiere. Ayan, sige lang, matulog ka lang. Sige, Nightbot, samahan kita.
Kabayan Helping Hands, promote ka na. Ha, ha, ha. Ayan. Maya-maya, after 1 hour, guys, si Kwentong Osesero, sunod-sunod na yan pababa, guys. Yung mga nandito na mga member ko, ayan, ibababa ko yung bahay para ano ba yan? Ma-promote yung may premiere para makatamsa kayo or madikitan kung sino yung mga ano, ha? Kasama kayo, kung sino ang magbabakas doon, kasama kayo, hindi lang 1 entry, kundi kung ilan ang madikitan ninyo or maano ninyo na makarapol, makakomento kayo sa ibababang bahay ni Bicolana, okay? May kaila dikit dati sa'yo matagal na, sabi ni Tats of Beauty by Sally. Ay, Tats of Beauty pala, wala na palang by Sally. Ayan, si Ate Sally. Oh, kasi si Micaela, matagal na rin yan sa akin, ate. Tapos, nagpunta siya ngayon. Di ko alam kung malaki na yung bahay niya. Walang pilitan, pwesahan lang, mag-join. Ayan. Oo nga. Sabay ganun. Matagal na akong sekretary last ko fired na ako. Akala ko last ko fired na ako. Hindi, pinababalik ka nga eh. Wala na yung mga suot. Sabi, host, may premiere ako, host. Bekay naman, thank you. Ayan, sige. Ipababa natin. Helena Dinlasa, may premiere, guys. Lena Di Guzman, ayan. Nagbaba ng kanyang bahay. Yung mga hindi pa magkakadikitan, guys. Marami kayong may isda. Yung mga bagong pasok, guys. Marami kayong may isda. Balik seconds. Balik secretary ka na. Aray ko, oo. Patulog-tulog kasi. Sobra. 3 na kasi anak aking sekretarya kasi. Ay nako, busy na. Saka baka nagbibisi-bisihan na yan eh. May pinagkakabisihan na kasi yan, Helena. Lahat kayo may premiere, guys. Iba-iba bang oras kasi may premiere din si host. Ayan, mga tugang. Nakita ninyo may premiere si host alauna, si Michelle alas 12. Tingnan ninyo ha, para hindi tayo sabay-sabay. Patamsak, guys, ha. Helena Dinlasa, patamsak. Yan kay Michelle na nakapin. Patamsak naman, guys. Ayan. Ako na magbababa sa'yo, Battle Diary. Patamsak, guys, sa premiere. Ayan. Helena Dinlasa, Monday pa sa akin. Ambot. Ay, oo nga. Nakita ko kanina. Pero nag-ano na ako gabi. Ayan, wait lang. Si Bunso. Wait lang. Bukas pa pala si Helena. Sige lang. Binaba ko na. Wala pa, oy. Sabi ni, Kabayan Helping Hands. Anong wala pa, oy? Anong wala pa, oy? Kapoy. Church visit at San Miguel Arcangel, The Battle Diary. Guys, pa-support naman, guys. Battle Diary, guys. Battle Diary. Premiere niya, patamsak naman. Yung mga hindi pa kadikit, ibababa ni host. Ayan, mega shoutout sa 15 million people in the house. Anong wala pa, oy? Battle Diary, guys. Battle Diary. Ang kanyang premiere, patamsak naman. Yung mga hindi pa kadikit. Padikit naman, guys. Mayroon na, oy, ha. Aray ko. Member and may premiere niya, guys. Premiere niya. Patamsak naman ha, patamsak. Pa-support naman kay kay Battle Diary. Yung mga hindi pa kadikit, dikitan ninyo. Yung binababa ni Bicolana. March PH Vlog and the USA. Tamsak Dansis. Mega shout out. Thank you, sis. Mars pala. PH Vlogs and the USA. Thank you, sis. Salamat. Guys, pa-support naman binaba ni Bicolana, premiere ni Helena Dinlasa, member ko yan. Ayan yung mga hindi pa kadikit-dikitan ninyo. Napaka-legit, napaka-organic. Then, balikan kayo nyan. Then, The Battle Diary, may premiere mamaya.
Pa-support naman guys, pa-support and patamsak. Yung mga hindi pa kadikit, dikitan ninyo, lablabin ninyo. Shout out everyone! Sabi ni Helen and Nicole, thank you guwapa. Nina di kasundan, tamsak with batching. Ayan. Guys, panoorin nyo mabuti ang inyong mga ano ha? Ang mga pelikula na pinupuntahan ninyo para naman magkaroon ng views, magkaroon ng WH, then magkaroon tayo ng banana. Kasi mas maganda, pag maganda ang ginagawa natin, maganda din ang balik. No? Tulong-tulong tayo guys, tulong-tulong tayo guys. Kasi ako gusto ko nga na 3,000 na yung ano ko, ang hirap palang mangisda. Kinabukasan lagas, kaya isda lang tayo guys. Yung priskong isda, wag bilasa, hindi na masarap. Ayan, Kabayan Helping Hands of her friends and YouTube creator pa, mega shout out, sabi ni Kabayan Helping Hands. Pinay Jim Rocky, ayan, nababa ng kanyang bahay. Helen and Nicole, ayan, mega shout out Nicole. Wait lang, oh my. Natawa si Battle Diary. Tama te, ayan. Oo, tama talaga yan, Gapa. Sipag-sipag lang, kasi pag masipag tayo, bukas pag may ano, pag may sipag, may nilaga, may tiyaga, may nilaga. Pag may tiyaga, may bulalo. Di ba? May bulalo tayo, guys, may bulalo. Ayan, may ko sa may time, mamaya na yan. Ayan, may mamaya na daw. Sabi ni Weken ko, ay pasensya na bukas, ay bukas, kahapon ata, nakaligtaan si Weken ko ni ano? Pinay Jim, Rocky Dan, tamsak with Paul Pack, ayan. Ano lang guys, panoorin mabuti, kahit 3 to 5 minutes. O kaya kahit 7 minutes nga yan, pag 7 minutes, tapusin nyo ang video, mas maganda. Alam nyo, tingnan ninyo, obserbahan ninyo, observe ninyo ang ginagawa ninyo. Pag maganda, hindi lang yung nagbakas ka, tapos kalimbang pula. Wag ganon, panoorin mabuti ang video. Para dikit na dikit. Agoy, sakit ears. Bakit? Masakit ears mo? Ayan, may kaya Marimar the Squad. Mega shout out sa'yo. Salamat, guwapa ha. Ayan, mababa ata yung aking ano. Wait lang. Anahin ko lang yung camera ko. Pababa yung camera ko. Dabatadara, hi! Ayan, si Edgar Abejo Vlog. Mayo, wala kang ano? Wala kang ano yan? Ayan, Touch of Beauty by Sally nandyan. On mic lang host. On power, on mic lang? Hindi na kasama yung ano, ay hindi ko pati ano, pinatanggal ko kiri kasi maabala tayo, may mga tao na. Try ko pag gabi, pag day off ni RPTV, paayos ko kasi nga ano, sa aga man ay may premiere ako. Ay, sige, patamsak natin. Mag-mic lang muna ako kasi nga, parang, ano, yung mic, ay yung headset, parang hindi ko masyadong nasusuffocate ako, parang yung ano ko, tainga ko. Sa ano na lang, sa susunod na lang kasi walang time si RPR. Ayoko magparakulikot dahil hindi ako mahilig magparakulikot dito sa computer saka sa kung ano-anong kukulikutin dito dahil siyang lahat. Digdi lang ako manay, wara ako, iba pang dodo man. Ayan, sige lang Edgar, sige lang. Sige. Ayan, baba ko yung bahay mo. Wait lang, hanapin ko yung ano para matamsakan. Parang ang pangit ng ano, tugtog. Di ko ano. Tina nga, magpalit nga ako. Pikin ko nigdantam sa For You Premiere with dikit na din. Ayan, sabi ni Lutski. Lutski, ilan na ba yung banana mo, Lutski? Lutski, ilan na ba banana mo, gwapo? Ito na lang kaya. Pasko na lang tayo, guys.
Baba ko yung ano ni ano, ha? Patamsak naman, guys. Patamsak. Hello, Kelsey's hashtag TV Hi po. Ayan, mega shoutout sa'yo. Salamat. 8, punong sakto yan. Christmas music na lang, Manay. Ayan, sige. Christmas music na lang. Guys, ipa-support yung mga may premiere. Patamsak naman, ha? Yung mga hindi pa kadikit-dikitan ninyo, guys. Sa awa ng Diyos, host grade 1 na din. Ayan, sige lang, sipag-sipag lang. Pag ano, tingnan mo si Battle Diary, nasa 300 plus na. Masipag yan magdikit, nanguungo na talaga yan. Ayusin mo lang ang pagbakas para pag ano, matuwa sila, titingnan nila na ano, babalikan ka. Ako nga, kahapon, tamsak, ganyan lang oh, yung sign na ganyan, tamsak. Pero hindi ko pa siya nabalikan kasi natingnan ko lang siya. Di pa ako nag-ano, iniipon-ipon ka para isahan na lang yung ano, nagdidikit sa akin. Pero babalikan ko yung kawawa naman, 10 pa lang yung banana niya. O pag hindi pa ako bumalik, di ano, ganun lang. Sign na ganun ang ano niya sa akin, sa premiere ko. Bagong dikit. Okay lang. Patamsak naman po, paano po ba? Sabi ni Kelsey's hashtag TV. Ayan, baba mo sis ang ano, may premiere ka ba? Edgar. Baba ka ng bahay sis. Baba ka sis, marunong ka bang magbaba ng bahay? Yung iba kasi sis, ano, nagpapatamsak sis ng ano, ng mga premiere. Premiere ni Edgar Abejo, guys. Sis, Shiba de la Roma, thank you sis. Sis, may LS ka ba? Papababa ko yung ano, silip habang kumakain pa sila. May LS ka ba nakaset? Papatamsakan ko? Bye-bye, papi. Guys, patamsak naman premiere ni ano ni Edgar Abejo Vlog. Ayan, Bibit Spaces Publito. Hi po, good evening. Ayan, mega shoutout sa iyo, gwapa. Ayan, Kilsis. Hashtag TV, nagbaba ng kanyang bahay, guys. Yung mga hindi pa kadikit, please padikit naman. Ay, si Papi pala. Si Papi, guys, padikit naman ha. Work si Kuya Host. Oo, work siya. Say hi to Papi. Hello guys. Going to work. Bye-bye. May work, Helena. Working ako Monday to Sunday. Oh, tamsak lang po, okay na, salamat. Kung didikit may bakas. Hello Manoy, sabi ni Edgar. Ha ha ha. Ingat po, sabi ni Helena. Hello din sa'yo. Wala trabaho talaga. Kailangan. Kasi pag walang trabaho, 'di ba? Pag walang trabaho, magalit sa gobyerno. Hello po Kuya Papi, sabi ni Battle Diary. Diba? Busy, grabe, no rest. Yeah, oo, rest lang ng umaga. Tapos, syempre, nung umaga kahapon, nagsimba man siya online. Tapos, trabaho ng gabi. Wala. Tapos, pag may trabaho ako, siya naman magluto, siya mag-asikaso sa mga bata. Kaya pag ako Sabado at Linggo naman, taratanghali na siya matulog, ay magising. Dahil ako na nagluto ng ano. Pero pag Monday to Friday, siya ang prepare ng tanghalian ng mga bata. Tapos ng dinner namin. Kasi syempre gabi na rin ako nauwi. Di ba? Saan ka pa? Kasi yung, di ba, minsan yung ibang lalaki, dapat may trabaho siya, hindi siya nag-aano. Ay, oo. Syempre may trabaho din siya, may trabaho ako. Pag wala ako, siya talaga mag-ano sa mga bata. Noong nga bagong ano yan, bagong dating yung mga bata, syempre hindi pa nila alam yung Spanish. Siya ang tutor ng mga bata, kaya kahit may pasok, magpasok yan, tapos pagdating ng mga bata, may mga assignment siya mag-ano.
Kaya alam minsan, 'pag wala talaga akong pasok kinabukasan, naiinis yan sa akin kasi ang aga kong magising, wala akong kausap, ginigising ko yan para may makausap ako. Aray ko. Oo, mahirap kaya 'pag may mga bata dito, mahirap. Lalo na 'pag mabuti nga ngayon malalaki na yung mga anak ko. Nauutusan mo na hugas, magligpit ng mga pinagkainan, okey na. O lalo na yung panganay ko. Pero nung bagong-bago lang kasi mga baby pa sila, grabe. ₱3,000 na, laki na ng bahay mo, Edgar Abejo, no? 3,130. Oo. Guys, baka hindi nyo pa kadikit si Kwentong Osi, ha? Please, pa-support naman, ha? Mahirap mag-ano. Sa Pilipinas, okay lang, haha, maurag bagaman na yung banding. Oo, oo. Pero syempre, marami din pinagdaanan. Maraming pinagdaanan. Oo nga po, Manay. Mahirap talaga. Pag hindi tulong-tulong, tapos ikaw lang, wala. Kailangan minsan may nagdadala sa mag-asawa. Kasi hindi parehas yan, mayroon high, mayroon mababa. Alam mo yun? Pero syempre, tumatanda na, minsan natututo na rin. Nung una, nag-aaway kami. Sabi gano'n, nag-aaway kami kasi nga, magkaiba kami ng paniniwala. Melvi Inday, hello ma'am, Bicolana, Espanyola, good noon. Ayan, Melvi Inday. Mega shout out. Ayan, mangisda ka, Melvi Inday. Bigyan kita ng jacket, guwapa. Ayan, pwede kang magbaba, isdain mo. Pero, magkomento ka na ayon sa video, mapanoorin mo, 3 to 5 minutes. Kung 5 minutes tapusin nyo, 7 minutes pwede nang tapusin. Ayan, kung anong pinanood ninyo, yun ang i-komento ninyo. Ayan, bago kayo magkalimbang sa pula. Ako, ma-level lang ako para pareho lang luwas. O kasi minsan hyper talaga ang babae. O sa amin, ako talaga hyper. Mataas lagi, yung ganun. Tsaka, maiksi ang pasensya ko. Maiksi on talaga. Sa trabaho lang ako naghaba-haba ang kasi syempre trabaho yan eh. Pero pag bad trip ako sa trabaho ko, minsan nadadala ko sa bahay. Thumbs up po si Beauty. Ayan. Sige. Salamat, gwapa, ha. Ayan, magbakas ka para mabalikan ka ni Tatsu Beauty, ni Ate Tatsu Beauty. Magkomento ka sa isang video doon para mabalikan ka, Kelsis #TV. Ayan, bago ka magkalimbang sa pula, wag kalimbang wag kalimbang yan, ang unahin natin, magbakas tayo. Panoorin natin ang video, magbakas, ayan, mag-likes and kalimbang ang pula, all, ayan. Impulsive yan minsan. Ambot. Alam naman ni kuya mo, kaya nga love niya ako eh. Ayan, ako bayaan ko lang, magparabura-bura ang partner ko man. Aray ka mo. Parang bura-bura ka talaga dyan, Edgar talaga. Siyempre, gano'n naman talaga yung gano'n naman talaga mga babae. Kasi lalo na, 'di ba, may mga monthly pero kasi ambot yan si Kabayan Helping Hands kasi wala pa yung partner, kaya dapat magano ka na diyan. Subukan mo ako titirahin kita, impulsive yan minsan. Kasi yan si Kabayan Helping Hands, guys, kasi hindi pa yan nakaranas na may partner, guys. Yung VF o asawa, kasi dalaga yan, guys, dalaga. Ayan, available. Kaya, sige ka dyan, haha ka dyan. Aray ko, ambot ka dyan. Kasi pag may partner ka na talaga, iba talaga. Minsan, wala naman inumpisahan, may tatapusin, di ba? Di ba, guys? Ay nako, lalo na ngayon, nagmi-monopause na, ambot daw, sabi ni Kabayan. Kaya ambot sa langaw. Ay, pag nag-iisip po ako sa iya, mas lalo na siyang naasar. Ako naman,
Mas mainam ka nga, Edgar, nagngingisi ka. Ako naman, hindi yan naimik si kuya mo. Talagang, ay nako, hindi ka papansinin yan pag galit ka na. Pabayaan ka lang yan. Wala yan kari-karinyo. Diyos ko po. Hindi ka yan, pag nagalit ka sa kanya, inaway mo yan. Ay, hindi ka aawayin yan. Pero hindi yan iimik. Kahit ilang araw. Afir, sabi ni Helena. Sige po, ma'am. Ayan, sabi ni Kelsis. Ayan, Kelsis, ano ha? Gawin mo lang ang tama para mabalik sa iyo yung tama, ha? Ayan, tama si Edgar. Totoo yan. Kasi mahirap talaga. Guys, lalo na pag nag-iedad na, nasa 40s na, ayan, papunta na yan ng menopausal. Aray ko. Kahit walang umpisa, may tatapusin. Kaya masyadong mahaba ang pasensya yan sa akin. Kahit sa mga bata, minsan sinasabihan niya, pag galit na si mami niyo, huwag kayong sasagot. Hayaan niyo lang, mamaya tapos na yan. Aray ko, kay John Gerses, in love ka talaga. Pareho tayo, sabi din. Si Lotsky, nagbaba ng kanyang bahay. Di ba, guys? Oo, syempre, pag may mga partner tayo, may boyfriend, may asawa, may mga anak, ganun talaga, para hard to get pa kasi tayo mga babae po. Oo, ako naman, ako ang naunang nagalit, minsan, ako talagang magbate. Hindi ko na alalay na talagang siya ang mauna. Pag galit ka, bahala ka dyan. Parang ganun. Maurag ang banding na mong duwa manay. Ano ang banding nindo? Eh, minsan nga si RPTV, may pagka-KJ yan. Kasi nga, iba din ang paniniwala niya. Eh, syempre, dahil nga, nandito na yung mga, minsan nga, tinataguan namin yan dati nung bagong dating niya ni mga bata. Nagagalit yan, lalo na tinatago ko yung mga bata noon pag mayroon silang activity sa kanila. Tapos kunwari kukunin ko yung mga bata, ipasyal ko. Kagabing topic yan ho, kaya sa mga guide yan, alam nyo na. Oo. Lotsky TV official noted po, sabi ni Makaela. Ayan, Pinay Zeroski, may response ka? Ayan, Lina Di Guzman, nagbaba. Oo, gano'n naman talaga, di ba? Kasi minsan kasi sinasabi ni RPTV na, pusong bato siya, kaya ganun siya, hindi daw siya kasi minsan, di ba, pagbati na, mag-usap, hindi mo man lang ako hindi mo man lang ako sinuyo-suyo, sabi niya, ay, wala nga akong parang nga hindi siya nanligaw tapos naging kami, aray ko. Pero hindi ako nanligaw sa kanya. Hindi siya nagsasalita ba? Alam mo yun, pero andyan yung andyan yung yan, hindi lang kasi siya showy talaga sa sa mga tao. Pero pag hiningaan mo naman siya, hindi siya madamot. Tapos pag inutusan, kahit pagod siya pagdating niya, paabot daw yung kunan mo daw ako ng pagkain kahit kagagaling yan, papasok niya dyan sa may pinto pag tinawag ko na kuhanan talaga akong pagkain yan. Ice lagnet ngayon. Hais lagnet ngayon? Sabi ni Kelsis, #TV, maray nga ni yan manay sa kuya, nadala sa ngiti manay. Maganda nga yan, maganda nga yan pag So, ewan ko, siguro, na niya rin na, pag siya ang nagsagot-sagot kasi sa akin is lalo akong magagalit, kaya hindi talaga siya hindi talaga siya nagsasagot pag ako'y nagagalit. Parang si mahal ko lang pala si Kuya Papi. Hindi siya hindi action speak kasi noong may nangyari sa akin sa Lanzarote talaga, hindi talaga siya nagsasali. Wala naman siyang sinasabi. Pero yung pag-care niya ba, yung susunduin ka, nakakotse kahit puyat siya, tapos ihatid ka sa trabaho. Pero wala naman siya na uy, gusto kita. Parang ganun. Wala. Hi po, sabi ni Eugene Ramos Vlog. Baba ka ng Eugene, baba ka ng bahay. Smiling face kaya ako manay. Ha ha ha. Para mas hoben, Edgar. Ayan, Lotsky Melvi Inday, dantam sa pulpak. Ayan, bagal net ko, sabi ni Bebet. Ayan, action speak louder than words, sabi ni Kabayan. Ayan, nakaka-inlove na topic ito. Oo, magkwentuhan tayo saglit kasi
wag natin masyadong alam kong marami tayong pinagdadaanan lalo na yung mga kababayan na sa atin na nasa Pilipinas, yung ibang lugar. Lahat tayo apektado pero mas malala yung nasa ibang lugar. Ano lang tayo guys, ang sabi nga niyan is habang may buhay may pag-asa. Positive lang, kaya natin yan. Kasi ano pa ba, basta buhay, mayroong pag-asa. Diba? Yung mga gamit, yung mga din natin yung makukuha. Ang importante buhay tayo. Positive lang. Kasi ako, dami ko din gusto, ang dami kong pero hindi ko talaga, pero nagiging positive ako. Sabi ko, kung ano man yung dream ko, kung ano ko, na yan, makakamit na. Positive lang, para ang lang, sipag lang talaga. Ito baga manay Helena din lasa. Iyo baga manay Helena. Kumusta po kayo during noong typhoon, bagyo po? Okay lang, nabaha din doon sa magulang ko. Kasi din yun mga palayan din yung sa likod ng namin, sa magulang ko. Pero kunting tubig lang kasi mataas-taas din kahit papaano. Hindi kagaya ng iba talagang na nasa syudad na bahain, hindi naman, awa ng Diyos. Sa parting Bicol, malayo din kasi yun sa amin, sa Albay, Catanduanes, malayo-layo din kasi yun. Ayan, harang pa lang, sabi ni Janet Gamit. Ayan, tamsak na host. Oo, pasalamat ako pero lagi akong nag-aalala pag ganun na kasi syempre, yung kapatid kong panganay, lumipad yung bubong. Kasi, alam nyo guys, tingnan natin, pag may bagyo tayong alam nyo, pag, lalo na yung mga nasa Pilipinas na hindi matibay yung mga bahay, talaga, kahit na nga matibay kahit na semento or ang bubong natin is, ano ba yun? Yero. Pag may bagyong paabot, kailangan natin yan, patungan, o kaya yung mga palakpan tawag sa amin Ano ba yun? Yung sanga ng nyog? Sanga ng nyog? Ano yun? Pwede nyo yung pantapal doon sa bubong. Tapos, may lubid para hindi ilipad. 'Di ba? Hindi ilipad yung pag mahangin tapos maulan. Hindi yung kasi sa kapatid ko, binayaan lang. Hinayaan nilang na kaya lumipad kahit yero yung bahay. O di, open yung bubong. Lumipad yung unang hindi itong Ulysses, yung ba yun, Rolly. Typhoon Rolly, tapos bumagyo na naman. Noon ngang panahon, maliliit pa kami. Nipa yung bahay namin, tumatagilid talaga yung bahay namin, guys. Pero yung papa ko is bago magbagyo, inaano niya ng mga kahoy yung bahay namin, tapos may tali para hindi liparin. Natagilid lang talaga siya nung panahon. Diary noted po, ayan, kasi nababa ng bahay. Sobrang lakas po ng hangin, 3 times po kasi ang naglandfall. Oo nga Tsaka yung parang pagkagaling sa Manila, lahat niya dadaanan yung lugar sa Pilipinas, grabe. Cheese Ara, hello sa Lapa, Silipsir, nasa work, ayan, Cheese Ara. Si Cheese Ara, guys, isang member ko, guys. Please pa-support naman, dati po ang mga bagyo di malakas. Oo, kasi marami na sa atin kasing alam nyo, nakakalbo na yung wala nang ba yon? Wala na mga kahoy, lalo na yung mga kagubatan. Kalbo. Hi sis Cesara, mega shout out. Kaya sa muya, islab na gabos para di madara sa paros. Hoy Edgar, saan ka? Sa Albay ka ba, di ba? Saan ka sa Albay, Edgar? Hello, Helena Dilasa. Good evening po. Sabi ni Bebet. Ayan, mega. Ay, thank you. Kwentong si Zero. Thank you. Eugene Ramos Vlog, maraming nga host kawawa. Oo, kawawa nga. Yung sa, di ba, sa Cagayan. Grabe, no? Ay, tsaka yung ano ba yun? Yung sa may parting Marikina. Albay, Ginubatan. Ayan, mayroon dyan si Eco Noe Galpo. Taga Albay. Ayan, no? Ay, may picture na siya. Bigyan kita ng jacket. Mangisda ka ba? Para hindi ka Para hindi ka ninja. Same to you po, sabi ni Helena. Ay sis,
Si Chis Ara, guys, pa-support naman. Baba ni Nightbot ang kanyang Baby pa yung bahay niya, ang aking member. Host, may kilala ka ba yung sa donation dito sa yung legit ha? Ala ako kakilala kasi dito. Ayan si Helping Kabayan Kabayang Helping Hands, Inday. Natawa ka, Inday. Bakit natawa na naman to si Inday? 3 lang ang dapat mong yin. 3 lang, Inday, sa kadalawa, nahahawag 4. Rizal, Marikina, Lubog. Oo nga, kasi sa Rizal, mababa dyan, nagla-landslide dyan eh. Kasi nung time na naghahanap kami ng bahay yung kapatid ko na sinundan, nagtingin kami dyan, ay nako, sabi ko parang naman dyan. Yung mga bahay, parang may mga lupa nakatabi. Bakit tumatawa ka, Kabayang Helping Hands? Ay, darling, for Christmas man to. Hindi ako masyadong anong kanta ni Para sa Katanduanes yun, ate. Ay, para sa Katanduanes daw, we can connect. Gusto mo? Si Michelle Metz, si Kabayan, multal bang bagamanay, nalubog man. Oo, sa may parte, di ba? Rizal din yan. Britsik TV, Tamsa Coast. Oy, mega shout out. Guwapo. Kumusta? Long time. That's so beauty. Thank you, ate. That's so beauty. Ginubatan albay. Parang, mayroon baga dyan mga parang ginubatan, Kabayang Helping Hands, ginubatan baga to si Blandy, no? Taga ginubatan albay yun, Katanduanes. Michelle, may nalikom na kayo? Wag na akong magbibigay kasi yung kapatid ko binigyan ko. Kasi lumipad yung bahay. Siyan ang mag-collect. Batanggenya ako! Mega shoutout, Batanggenya ako. Bicolano ako. Sabay ganon. Ayan, Batanggenya, binigyan kita ng jacket. Baka gusto mong mangisda or isdain ka. Ayan, baba ka ng bahay, may jacket ka na. Kung gusto mong magkomento dito sa Nakapini Bicolana, please comment ka. May entry yan, may pa-entry raffle. Das raffle lang ang i-comment mo. Ay, mega love shout out mga guwaps na nandito. Di ko pa nakausap si Yante. Sige. Pag mayroon grasya galing kay Papo. Wait lang. Ayan, Maricar. Thank you guwapa ha sa Guys, pa-support kay Sis Maricar Aborita. Hindi pa siya 1,000 ang kanyang banana. Pa-support naman guys ang aking member. Ayan. Thank you. Pa-support naman guys, pa-support naman. Then ipin ko yung andyan ba si Kwentong Osi? Alin ang gusto mong ipalagyan ko ng ng komento or ng views para mapin ko, para may entry raffle yung magko-comment doon. Kwentong Osi Zero. Guwapa, nasaan ka? Nandyan ka pa ba? Nasa kasi to. Arayo kami sa danger zone manay, kaya pero wala kami kuryente, kaya nagbakal kami generator. Oo, uso na nga generator. Kahit kami may generator na. Noon pa, no mga nakaraan na yan? Na bagyo. Kasi minsan di ba buwanan ang Hello everyone, sabi ni Batanggenya ako. 4 minutes na lang pala. Ayan, 4 minutes na lang pala. Si Michelle Mitsrondahanan. Wait lang ha. Ayan, nakababa yung ni Michelle dyan, guys. Yung may premiere. Ay, paalala mo sa akin, Day. Alauna yung premiere ko. Guys, may premiere si Michelle Mitsrondahanan, ha. Sponsor natin yan, guys. Yung mga hindi pa kadikit. Buenos dias. Ay, si Batanggenya ako. Dito ka sa Madrid, sis. Thank you, sis, ha. Pag-arani na lawa, dahil na pwedeng magbalay. Grabe. Oo, grabe. Yung dyan sa may, di ba yung Kagsawa, sa may Kagsawa? Tagal ng hindi ko na maalala kung yun kailan ng last kong nakapunta dyan sa Kagsawa. Amiga!
Sabay ganun ay. Buenos dias! Andito ako sa labas. Pumunta ng Brady. Rinyo kasi ako tarjeta pa. Pa-premiere naman ako for 11:30 p.m. Yun, ngayon. Ayan. Sige. Marinyo? Ng tarjeta? Wala. Kay Brady. Ay, bakit ka pa magbabayad? Hindi ka ba marunong maglakad? Sabay ganun. Magbabayad ka pa. Kay Brady pala. Ayan guys, pa-support naman. Arayuon na yun sa Muya. Arayuon. Ay, wait lang. Arayuon na pala. Nakapunta ko na dyan sa sa Kagsawa din sa Santo Domingo. Santo Domingo. Basta noon, layas kasi ako eh. Layas. Ayan. Jocelyn Pardillo Harang host. Ayan, Maricar. Guys, pa-support naman guys kay Maricar. Kay Michelle Mitz Rondahanon, 3 minutes na lang guys, pa-support naman. Patamsak po mga idol, sabi ni Pinay. Busy ako, hirap maglakad. 3K, 3 kami pati mga bata. Carry ko sila. Sige. Sa bagay yung mga anak ko, nung dumating sa abogado din siya Kung dito naman pinanganak, bakit sana in-apply mo na lang ng Spanish yung mga bata. Kasi pag naka 1 year na dito ang bata, kahit hindi ka mga bata, pwede mong i-apply ng Spanish. Nightbird Idol, salamat, sabi ni aray ko. Sa haba ng harang. Guys, pag mahaba ang harang minuto lang ang Ma'am Guaps, mag-LS ako mamaya, pwede pa support. Anong oras sis? Anong oras? Ibaba natin para maano natin. Kasi minsan kasi mahaba yung LS ko eh. Sige lang, i-support ko yung isa sa'yo. Kung hindi naman i-play na lang ang Nagpi-play naman ako sa inyo. Kaya lang wala akong wala pa akong yan. Mamaya siguro. Yung iba kasi kanina na i-play ay kagabi. Sis Ara pala, mali, sabi ni Kilsis. Anong oras sa Pilipinas ang LS mo? Thumbs up po, Katropa Channel, Katropa mega shout out. Ayan, Jeffy Costales official. Baba mo yung mo. Jeffy Costales. Baba mo yung premiere mo para matamsakan. Anong oras ba? Alauna media? Alauna. Alauna daw, guys. Guys, pa-support naman. Michelle Mitz Rondahanon. Michelle Mitz Rondahanon, baba tayo, guys. Baba tayo, guys. Baba. Michelle Mitz Rondahanon. Yung binaba ni Bicolana, please, Bicolana. Ito na, amiga. Ayan. Sige. Joan Mahipos, pa-shoutout po ate. Ayan, mega shoutout. Love. Mega shoutout. Welcome to my live streaming. Joan Mahipos, pa-shoutout po. Ayan, bago lang ito sa akin. Bagyan kita ng jacket, gwapa ha. Isdain mo yung mga isda dyan. Mga presko yan. Hindi yan bilasa. Ayan. Pa-jacket po, host. Ayan, may jacket ka na. Baba kayo, guys. Yung binaba ni Bicolana, please, pababa. Michelle Mitz Rondahanon. Ayan, premiere niya. Ngayon na, please. Ngayon na. Umpisa na ni Michelle Mitz Rondahanon, guys. Ayan, Manay, si True Love You Keep. Pag-graduate na po natin siya. 4 na lang. Ayan, sige. Natin. Wait lang. Punta muna tayo sa premiere. Pag-graduate natin yan, ibababa natin. Walang magbababa, kundi siya lang. Sige. Wait lang, guys, ha. Premiere ni Michelle Mitz Rondahanon. Please, pa-support naman. Pa-support naman, guys. Pa-support. Baba kayo, baba. Ayan, titingnan ko kayo kung nandoon kayo, guys. Nag-start na. Michelle Mitz Rondahanon. Battle Diary nandoon. Edgar Abejo Vlog. Please, pa-support naman, guys. Binaba ko ang bahay ni Michelle, ang premiere niya. Please pa-support. Eugene Ramos Vlog. Ayan.
Guys, pa-support naman guys ang aking member in sponsor yan guys, lang ng load. Mag-sponsor niya ng load. Guys, pa-support. Anong bahay? Michelle Metz Rondahanon, binaba ni Bicolana Espanyola. Ayan, Premier Michelle Metz Rondahanon, baba kayo guys. Guys, sponsor yan, ano yan, load. Mag-sponsor yan ng load guys, sa parapol ko. Guys, pa-support naman guys, pa-support naman. Pa-support naman guys, pa-support naman, nandoon na ako. Wait lang, ibaba ko lang. Invite ko siya si Joanne Mahipos, Ma'am Gops. Sige, guwapa. Thank you ha. Thank you, Marie Carcis ha. Salamat ha. Mangisda lang siya dyan. Baba siya ng bahay din. Isdain siya ng iba. Guys, pa-support naman. Ito, premiere ni Michelle Metron. Pa-support naman yung mga hindi pa kadikit. Dikitan natin. Michelle Metron Dahanon, din premiere niya. Please support naman, guys. Ayan, nandoon na si Waking Connect, Maricar Aborita. Ayan, Edgar, Waking Connect, Battle Diary. Ayan, si Bebet Lutsky. Ayan, thank you so much guys ha, yung mga nagpunta. I'm here, hello madam. Ayan. Guys, pa-support naman, Michelle Metz Rondahanon sa premiere. Please, pa-support naman, please. Okay po, ma'am. Ano naman, papunta naman tayo sa sa premiere ni Michelle. Guys, pa-support naman, Joanne Mahipos. Ayan, baka hindi mo pa kadikit si Ate Bicolana, gwapa. Ayan. Guys, pa-support naman ang binaba ni Bicolana, premiere ni Michelle Metz Rondahanon. Thank you, Kersis. Gloyd Sandelwedker nandoon. Wow. Si Boss ha. Ayan, till now host, harang pa rin. Gloyd Sandelwedker, BG. BG ka. Ayan, sige lang, Boss Gloyd. Boss Gloyd, thank you ha. Salamat. Natawa ka. Ayan, sabi mo, BG, sabi na, samahan mo muna kami saglit. Ayan, sabi ni natawa ka. Ayan, haha ka dyan, Gloyd. Lang ka talaga. Aray ko, naloko na. Ayan, sabi ni Nightboot, samahan mo muna kami. Bahala ka dyan. Galit sa'yo. Ayan, sis Christina, 1122 Valencia, mega shout out sa'yo. Salamat! Sis Maricar, thank you so much, Sis Maricar, ha?
Thank you din sa sa pag renew ng aking pa-member sis. Thank you so much ha. Baka hindi nyo pa kadikit si Boss Gloids ha, ang aking yan, ang aking VIP. Dalawa ang channel niya guys. Ay marami siyang channel. 3 yung bababa kong channel ha. Pakidikit naman. Araw-araw, Pasko, Pasko. Nagpaksiw si Michelle. Musician is the best way to learn, practice, and master the Uy! Thank you naman sis Marika Raburita. Thank you talaga ha. Thank you, thank you. Okay lang sis. Wala namang problema ba sa kahit na support sa akin, okay na sa akin. Thank you ha. Si Joanne, si Sis Joanne pala, konti pa yung banana niya. Sis Joanne, ni Ate Bicolana, babaan mo sila. Mag-iwan ka lang ng tamang bakas kung ano yung pinanood mo. Yun ang i-komento mo. Babalikan ka niyan para mas makarami ka. Kasi baby ka pa, kailangan ikaw ang mauna sa kanila. Ha? Huwag kang mag-alala, babalikan ka niyang mga yan. Pag hindi, sisingilin natin dito sa sa LS ko. Pero hindi, kasi mga kaibigan ko yan. Mga kagrupo ko yan, mga software friends ko yan, mga yan. Katropa channel pabalik, ayan. Sabi ni Joanne. Sige lang sis, mag-ano ka. Hala, patay tayo dyan. Naubusan ng gasol. Ang kuryente. Patay ang Inday. Hahaha, okay lang yun ma'am. Guwap, support kasi sa akin and super thank you din sa'yo. Ayan. Patay tayo dyan, kabayan. Kuryente, kuryente pa more. Aray ko. Kuryente, mahal kuryente. Aray ko. Ano yan? Good for yan? 2 days na pagkain? Hindi pala ginagamit yung Betro na yan ha. Akin na lang yan.
Lutski Official, Judel Marillo, Dan Tamsak po, with full pack. Ayan, tahimik, marinig ka. Wala, tulog. Ay, nasaan na yun? Wait lang. Kwentong o si Zero, guys. Kwentong o si Zero. Ayan. Si Kwentong o si Zero na nakapin. Sa dulo, guys, yung nakapin ni Bicolana na si Kwentong o si Zero. Panoorin nyo, guys. 5 minutes lampas lang yan. Magbakas kayo doon. Kung sino ang nakabakas doon, magbakas kayo na naaayon sa video. Panoorin mabuti ang video. Magbakas na naaayon sa video bago mag-like. Kalimbangin ang pula. Kalimbang all. Then, ang sa dulo ng komento ninyo, Das Rapol. Wag hashtag, Das Rapol. Kabayang Helping Hands, Dan, Tamsak, Lutski, to AV Official. Ayan, si Lutski. Ang sipag-sipag ni Lutski. Sige lang, Lutski. Kumusta pala kayo dyan, Lutski? Yan sa may parting Pampanga. Okay lang ba? Hindi kayo nabaha? Sipag lang. Nadikit mo na ba si Idol Bernie sa borde? Ibaba ko nga yung ano niya. Kasi maraming isda doon, marami. Minsan 60, 40, 45. Kas lang kayo, Bicolana Espanyola, pag sa dulo ng komento ng mangisda kayo doon para makarami kayo. Yung mga baby pa ang bahay, itong binaba ni Nightbot, Bernie sa bordo, Idol. Doon sa dulo ng komento ninyo, Das Bicolana Espanyola lang, para alam niya na galing sa akin. Ayan, mangisda kayo doon, Monday to Sunday, 2:00 ng hapon sa Pilipinas ang kanyang LS. Maraming isda doon. Lapagan din doon, guys, lapagan. Sis Batanggenya, ako pwede kang magbabasis ng bahay, ha? Okay lang naman kami, host. Hindi kami masyadong napinasabang bagyong Ulysses. Ayan, mabuti naman. Mabuti naman kasi yung ibang parte, wala talaga, lubog. As in, ang bubong na lang talaga makita. Ano kaya? Kung nakaalis ba sila doon sa bahay? 'Di ba? Kahit bubong, naku, Diyos ko, bubong, as in bubong na lang talaga. Kipasa tak. Mahina signal ko, host. Sige lang, sis. Sige lang. Okay lang, sis. Ibaba ko ang bahay mo. Baba ni Nightbot pala. Ibaba ni Nightbot. Guys, baka hindi nyo pa kadikit si Sis Maricar, ha? Kadikit naman. Hindi na ako nakabayad ng wifi sa amo. Hindi pa nakabayad ng wifi, amo ko. Hihihi. Ayan. Baka alam niya na nagwa-YT ka, sis. Kaya hindi binayaran. Pinay Jim Rocky, ayan, nababa ng kanyang bahay, guys. Pa-support naman yung mga hindi pa kadikit. Ayan, magdikitan kayo, guys, ha? Magdikitan kayo. Yung mga nandyan, kasi ano yan, yung iba nasa premiere. Katropa Channel, salamat sa mga dumikit na suklian ko na kayo, sabi ni Katropa Channel, guys. Lutski TV Official, tamang bakas lang po. Sayang kasi pag nalagas. Ayan, tamang bakas lang, guys. Kung ano yung pinanood ninyo, yun ang ibabakas ninyo. Wag yung nice, wow. Ayan, haba-habaan natin. Mga 5 words, guys. Mga 5 words. Ayan, para hindi masayang kasi sobrang nagdalagasan ang mga banana. Tsaka yung mga ninja, kailangan active tayo sa mga dinidikitan natin dahil nilalagas na ni Tatang. Still harang. Ano ba yan sis Batanggenya?
Wala akong marinig. Ha, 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 pobresitas. Ayan, si Joanne Mahipos. Magbakas ka lang sa ano ha, babalikan kita mamaya kasi nagbabalik talaga ako mamaya pagkatapos ng LS ko. Lahat ng mga nag-comment sa aking mga videos, ayan, doon ako nagbabalik. Doon ako magbe-base guys ng ano, ng pagbabalik. Bakit kaya wala si Boss Cloyd? Yung binababa ni Nightbot guys, pwede nyong dikitan guys, pwede nyong dikitan. Baka naman. Yung mga hindi pa kadikit. Andito lang ako. Ay, nandyan lang daw. May work ka, boss? May work ka? Sige, boss Gloyd. Sige lang. Guys, yung mga binababa ni Nightbot ha, paki-support naman guys, pa-support naman. Bakit kaya may pumapasok tapos bawiin? Lumiit tuloy banana ko. Sana walang bawian. Hindi lang siguro sis maganda ang pagkakadikit sis. Kasi kailangan sis manood tayo ng video 3 to 5 minutes. Kung 5 minutes naman tapusin natin or 7 minutes. Kasi yun ang ano, pag tamang pagdikit, panoorin mo ng ang video bago tayo mag-comment, mag-like and mag-kalimbang sa pula. Tapos i-all natin para ma-notify tayo sa mga susunod na video ng ating dinikitan. Ayan, Rans Lutong Bahay. Gandang umaga po, host. Mega shoutout sa iyo, Rans Lutong Bahay. Ayan, mega shoutout. Thank you. May tinapos lang ako. Sige, Boss Gloids. Tamsak dan. Nalagasan na naman yata. Ako ng 90. Hala. Iwan ko, Boss Gloids. May ano si Michelle sa akin na ano. Wala man pumasok. May nagdagdag kasi kagabi may dumikit sa akin. Ayan, tapos na. Ayan, Home Ship Yay, tamsak dan sis. Mega shoutout sis. Mega shoutout. Thank you sis. Salamat. Masiramon ang luto niya manay. Iyo baga. Mahilig yan magluto. Kita naman sa katawan, mahilig magluto. Dapat, nandito yan sa bahay. Nandito yan dati sa bahay. Kaya lang, para na naman mga anak ko naka-gadget na naman. Nag-blurred na naman ang aking white, ano yan, sa YouTube. Give love and stay. Masarap magluto. Sino ang next ate?
Na ano? Sino ang next na magpe-premiere? Si Bunso. Maraming salamat. Thank you. Here din ako, Helen and Nicole. Here na ulit. Anong hilig? Anong hilig? Ayan, Home Chef Yeglo. Sanuloy ka, hello. Ano? Hilig ko makain eh. Maraming thank. Ayan, mamaya po pabalik. Si Manay, ako mahilig kumain. Magmukbang ako mamaya pagkatapos ng LS ko. Magluto ako ng hipon para akong natatakam sa hipon. Tapos nakita ko pa si Joyce crabs in DIYs na may crabs. Ay nako, tapos may gata-gata. Ay ambo talaga, here na. Sabi ni Michelle. Balikbay. Aray ko. Kakaon muna po, sana meron po kayo. Wala. Nagsingag ako, tapos mga tira-tirang ulam. Ayan, Chef Ye, hello. Makakan muna. Ay, ako man na, masabi akong mag-all out. Ayan, sige, pull out. Sige lang, sige. Ay, nako. Masirap. Dapat magkaibanan kami kaya ni Michelle kasi nagkantisan kami ng katawan niya ni Michelle. Kaya lang, nasa ibang bahay na kasi siya. Kasi nung nandito yan sa akin, puro pagkain. Nasa trabaho pa. Ate, luto tayo ganito. Ate, luto. Pero hindi ako masyadong mataba noon kasi wala pa yung mga anak ko. Magluto man is talagang weekend lang, di ba? Ngayon kasi araw-araw kanin ang pagkain namin. Kaya tumaba na akong tumaba. Tsaka tumatanda na talaga. Pag tumatanda na, mahina na yung mga pantunaw. Pantunaw ba? Kasi tagman ako sa trabaho. Puro, malikot kasi ako eh. Ang ibig sabihin yung galaw ako ng galaw. Hindi ako mapakali kahit dito sa bahay. Kain tayo ng pansit. Sabi ni Rans. Ayan, may pansit si Rans. Anong delete, Michelle? Anong delete, Michelle? Ha? Ano? Ha. Sir, basta nangyari? Delete ka moderators. Delete. Hindi mo man kaya yun inano. Nag-delete ata ikaw? Michelle, thank you. Home Chef, thank you. Tig-delete mo si Boss Gloids. Ikaw talaga, lahat mo din nila sa premiere ko. Okay. Walang jacket si Boss Gloids. Kasi siguro nag-alis ka ng jacket. Natawa si Edgar. Sa may time po mamaya na yan, sabi ni Waking Connect. Wala naman. Masanay na tayo kay Lolo yung uunggo yan mga saging natin. Aray ko. Unggoy. Masanay na talaga. Maglagasan talaga, guys. Inday! Michelle, wala nang nag-type. Wala man. Nag-type ako. Michelle, wala man bagaday nagdating sa akin. Tingnan mo yung yung subscriber ko, 2,000, pa lang, 570. Wala man, day. Harang pa rin. Love ako ng harang. Sisis, batanggin niya ako. Wawa naman. Kanina pa yan. Aray ko. Linggo! Hindi ka naman nagsabi. Linggo pala. Sige. Linggo pala. Sorry naman. Nakabakasyon din sila. Si Sheba! Ay, si Sheba. Wait lang ha. Baba ko lang yung si Sheba. Alaon na yung premiere ko, guys. Baba ko lang yung si Sheba. Patamsak natin, ha? Kunin ko lang. Wait lang. Guys, may nakapin na Kwentong Osisero, guys. Yung mga hindi pa kadikit ni Kwentong Osisero. Paano naman, guys? Padikit naman. Tsaka, pa-watch naman ng kanyang video. Magkomento kayo na ayon sa video. Yung the last na word na aanuhin ninyo is raffle. Idol Rans, pahingi ng pansit joke. Idol. Idol binaba ni Nightbot si Idol, Bernie sa bordo, guys. Baka hindi nyo pa kadikit. Nitong ilaw lang iba. Sige po, hehehe. Salamat sa
Muling nagkakakulay ang Pasko. Ayan, hindi pa nga nag-rolling. Hindi pa nag-rolling? Anong hindi pa nag-rolling, Inday? Tingnan mo doon sa video, Day. Tingnan mo doon. Tapos tingnan mo kung sino ang nagpunta sa premiere mo, ha? Para para pasok doon sa raffle. May entry na sila na isa. Para mas maraming entry, mas maganda, di ba? Walang music? Anong walang music? Nasend ko na. Lahat yon. Guys, patamsak naman. Bababa ko yung chat. Nag-chat in live. Doon sa'yo, sa comment section mo, wala? Dapat doon sa comment section, guwapa. Inday. Chicha Gita with thumbs up. Mega shout out. Shiva de la Roma, guys. LS niya. Thank you, guwapa. Hello, everyone. Hello. Mega shout out, Chicha. Harang pa siya. Patamsak, guys, sa live stream ni nakaset na live stream. Patamsak naman. Si Shiva de la Roma, guys. Si Shiva de la Roma. Please patamsak naman ang kanyang LS mamaya. Patamsak naman, guys. Patamsak yung mga hindi pa kadikit ni si Shiva de la Roma. Please patamsak naman. Ayan. Patamsak naman, guys. Sige, Idol Hans, in the way. Na po, pasok na lang ako sa kusina mo. Guys, paano naman patamsak naman sa binaba kong bahay ni si Shiva de la Roma, ang isang member ko, guys. Please pa-support naman. Mamaya babalikan ko sila yung nakadikit na sa akin. Ayan. Sabi ni Kelsey's #TV. Pinay, Zim Roque, ayan, Joanne Mahipos, Dan, tamsak po, Lods, pabalik na lang po, Dan, Watts, Paul, at kalimbang na din po para dikit na dikit. Second harang, sabi ni Chichay. Guys, ayusin natin ang pagdikit, ha? Check ko mamaya yung mga nag-comment para mabalikan. Ayan, sige, Inday. Doon tayo magkukuha. Kuha ng ng entry guwapa. Inday, doon tayo kukuha sa baba, sa section mismo. Doon sa baba. Sino? Patamsak naman, guys, sa LS ni si Sheba. Nakaset lang naman yan. Patamsak naman, guys. Patamsak. Binaba ni Bicolana. Ang cute ng harang, ha, sabi ni Chichay. Ayan. Lina Di Guzman, nagbaba ng kanyang bahay, guys. Pa-support naman. Dan na po. Thank you, Bibit, ha. Thank you, ha. Ito si Bibit, very supportive. Kahit hindi talaga siya YouTuber, hindi siya vlogger. Ayan, netizen lang. Parehas dyan ni Galpo. Thank you naman dyan sa mga netizen kong supporter dyan, na pa-BG. Ayan, thank you so much. Ayan. Diba? Kaya nagpupunta. Oy, dapat ikaw, Galpo. Ano ba yun? Ang pangalan niya? Nakalimutan ko na. Aray ko. Dan po sa live ni si Sheva. Ayan. Chicha Getaways, nakapasok ka na, guwapa. Sheva, Dan, thumbs up host for your premiere. Keepsake always po. Ayan. Thank you, Lutski of TV Official. Okay. Guys, mayroon na akong pa-entry dyan, ha. Yung mga hindi pa kadikit ni ni Kwentong Osesero, guys. Kwentong Osesero. Mayroon dyan sa taas. Tamsak dan sa premiere at dikitan na po si Sheva. Ayan. Dito na po, Ate Ganda. Ayan. Thank you, Chichay. Mega shout out sa iyo, Chichay. Giveaways, guys. Baka hindi nyo pa kadikit. Padikit naman, guys. Padikit naman, guys. Ang ating singer. Thank you. Padikit naman. Yung mga nag-comment, babalikan ko mamaya. Ayan. Comment lang kayo na naayon sa video, guys. Ha?
para mas magandang basahin ng mga dinikitan natin, ha? Wag yung wow, nice. Ha? Kung ano yung pinanood natin, yun ang ibabakas natin. OTW to kwento. Kikwento. Ayan. Kwentong OC. Ayan, we can connect at Bicolana, #Bicolana. Anong sabi ni ano? Ayan, wow, thanks madam for sharing my bahay. Ayan. Oo naman. Guys, sino pang may premiere today? Si Battle Diary guys, may premiere. Okay. Rans Lutong Bahay, The Battle Diary. Ayan. Ayan, nagtamsak ng Gloids. Thank you, Boss Gloids. Thank you. Baka hindi nyo pa kadikit ang ating amigo ha, guys. Padikit naman ha. Si Battle Diary. Anong oras ka, gwapa, bunso? Dikit na daw po, Sheva. Ayan. Silip lang, Mrs. Okay lang, sis. Okay lang, sis, Sheva de la Roma. Alam ko naman, may trabaho ka, sis. Ayan. The Three of Us Diary. Ayan, tamsak harang manay. Nasa harang pa siya. Thank you for the thumbs. Sa magandang buhay, tugang, love. Ayan. Dito lang lahat. Dito lahat mga anak. Okay lang, sisi. Okay lang. Walang problema, sis. Trabaho ka lang dyan. Ay, thank you naman. Thanks, Rans, ha. Salamat sa pagdikit kay si Sheva. Nag-ELS din yan. Malapit na rin yung mamuni. Ayan, kantahan na naman tayo. Sabi, magkano na nga, te? Hey! Ano ba ito? Ano to, Day? Saan po premiere mo, ate, Battle Diary? Ito, ibaba ko lang. Ibaba ko lang, gwapa. Wait lang. Magkantahan tayo, guys. May singer tayo. Okay lang ba? Baka naman, busy si Ichichay. Kasi linggo ngayon, may church siya. Ayan, The Battle Diary, guys. Premiere. Baka naman, Bikini Man. Ang aming bunso. Natugang. Pa-support naman, guys. Anong oras to, bunso, dyan? Hindi ko pa natingnan eh. Ayan. Tika lang, sisi, baba ko. Ayan, nakababa ni ate. Ayan, Batanggay niya ako. Hello. Ayan, sis, Batanggay niya ako. Baba ka ng bahay, sis. Baba ka ng bahay. Guys, yung mga dinidikitan ninyo ha, Das Bicolana lang ha, Das Bicolana Espanyola. Ayan, 8:15. 8:15? 8:15 ba? Wait lang. 8:15 kasi baka 18 minutes kasi yung akin, baka hindi tayo aabutin. 18? 18 minutes kasi yun sa akin. Ala, Amaya, sino to? Hi! Hello! Sige, Inday. Salamat, Inday, Michelle. Lina Di Guzman. Hello, Amaya. Mega shout out. Thank you. 8:15. Dapat 8:30 na lang, gwapa. Pwede mo set ng 8:30 kasi 18 minutes yun kay ate. Bicolana. Alas 8 dyan. Alas 8 sa Pilipinas. 10 minutes kaya yun. 18 minutes yung sa akin kasi nga nagpaseyo. Ang haba ng nilakad namin. Pig-double ko na nga. Bunso! Hirap maka-grade 2 host. Sino ba yung magwa 1,000? Sino ba yung magwa 1,000? Para madikitan natin, guys. Para madikitan natin. Pa 1,000 natin. Shout out dyan. Sino ba yung nagwa 1,000? Okay, te. Bunso, mo na lang, baby.
reset mo ang ano, ang Premiere. Yung ano, adjust mo yung oras, 8:15, 18 minutes man ad yung akin, dan na po sa premium mo, Ate Dialogue. Ayan, sige. Ano mo na lang, be? 8:30 dyan sa Pilipinas. Kasi kung 8:15 is 18 minutes ata, yun mahigit akin. Reset ko. Sige, gwapa. Ako po, malayo pa. Sino yung magwa 1,000 na 4 na lang o 5? Wala na? Wala? Wala na, be? Wala na? Wala na. Edgar, wala na? Yung magwa 1,000 pag-graduate natin? Umalis naman siya. Wala man tiyaga. Kasi pag wala kasing tiyaga, guys, wala tayong nilaga. Wala tayong bulalo. Diba? Kailangan may tiyaga. Kailangan. Ako noon, alam nyo guys, doon kay kay Aldo Bernie sa Bordo, magwa 1,000 ako. Nagsabi ako sa kanya na mag 1,000 ako, nag-stop yung mga pero lahat ng mga binababa doon dinidikitan ko, sa totoo lang. Hindi yung sasabihin natin sa host na ano ba yun? Ano ba yun yung, pag-graduate naman, kulang itong ganyan. Pero pag hindi tayo kumilos, guys, wala tayong di ba? Kailangan, naghihingi tayo ng is kikilos din tayo. No? Ayan, manay pa-thumbs up po ng bagon naming vlog. Ayan, sige, baba mo, gwapa, baba mo. Tugang salamat sa pagpunta. Dikit na po dati, ayan. Correct ate, kung ganda, ha. Oo, kasi kailangan. Ay, host, pag-graduate ako ng tapos hindi ka naman lang, gusto mo ibaba ko yung bahay mo, din tulungan. Dapat nag-e-effort ka din. Kasi sa totoo lang, guys, ayoko yung tatamad-tamad na tao. Sa totoo lang, gusto ko yung masipag. Yung gusto ko yung kasi pag may tiyaga talaga, guys, may bulalo. Sabihin ko sa inyo. Dahil ako talaga, sikap-sikap talaga. Nakarating ako sa monetization, namoni ako, nagkaroon ako ng join button. Sipag ko talaga guys mangisda. Sipag ko talagang mag-LS kahit super pagod ako, sabihin ko sa inyo. Dahil kung sasabihin no, ay pa-help naman kasi 1,000 ako. Tapos di ka naman nagmo-move, may mga binababa diyan na yan, hindi ka nagdidikit, gusto din. Kailangan yun guys, balance lang, no? Ayan, Pretty Alexa Love. Don't tamsak ate ko. I miss you naman, gwapa. Ayan, mega love shout out, madam. Ayan, si Idol Bernie sa Bordo, guys. Thank you so much. Salamat. Sino yan dyan? Malapit ng graduate. Wala na nga, boss. Glow, kulang na lang sana. Papastop ko sanang magbaba ng link para makagraduate siya. Kulang na lang. Wala naman siyang wala. Umalis ata. Ayan, Kuya Pogi, sabi ni Chicha, hello sa lahat. Pretty Alexa, kumusta gwapa? I miss you naman gwapa, na-miss kita. Ayan, parang hindi ka ata nagsagot doon sa last kong message na kinukumusta kita. Kumusta? Pag-graduatein sana natin, kaya lang nag-premiere si Michelle, nakalingat na ako. Nawala na siguro. Asan ba si Edgar? Parang kilala ata yun ni Edgar. Pag-graduatein sana natin kasi sayang naman. Ako sabi ko sa inyo guys, bago ako nag-graduate ako sa LS ni Idol Bernie sa Bordo, pinastop niya yung ayan, ganito, tapos yung mga ninja pa nga noon. Pero yung mga binababa noon, lahat ko talaga dinidikitan kahit hindi yung iba nagbalik sa akin. Kaya nung naka 1,000 talaga ako, lagi kong napapalo ni Lolo dahil hindi na ako makadikit. Dahil lahat talagang binababa dyan para maka 1,000 ako. Yun dapat ang gawin natin guys, hindi yung mag-aantay na lang tayo ng ayuda. Kahit yung mga nasa Pilipinas, di ba? Huwag natin sisihin lahat sa gobyerno yung para lang, di ba? Kailangan kumilos tayo, kailangan magsipag tayo. Pag wala tayong makain, sisihin si presidente, sisihin si Peking vice president sabi nila. Di ba? Huwag natin sisisi kasi kailangan tayong gumagawa ng ating hindi ang gobyerno. Yung buhay natin, di ba? Ate Bicola, madaming CPR kagabi. 3 gwapa, 3. Okay lang, walang problema.
Hello ni Nicole. Okay lang ate ko ito bukas pa sana ako babalik sa YT. Visit lang ako sa'yo dahil na-miss ko kayong lahat po. Laban lang po. Ayan. Sige, gwapa. Huwag kang mag-alala. Nandito lang kami. Message mo lang si ate. Tsaka alam ko naman yon. Alam ko naman na nandyan ka lang. Ano lang muna kami ng space para makapag-relax ka. Ayan. Laban lang tayo, laban lang. Kasi sipag lang. Ang importante, may nagmamahal sa'yo, nandito kami. Hala, yaw-yaw na. Oo, yaw-yaw na talaga ako. Kasi may nabasa na naman ako, pagising ko, mayroon post. Si Vice Presidente, may komentaryo about nga sa climate change, ganito ganyan, kaya daw ganito. Tapos may mga trolls na naman doon. Binasa ko lahat, nakakaano kasi ako wala naman siguro, ewan ko lang sa sarili ko kung may nagagawa ako para sa gobyerno natin. No, siguro mayroon akong contribute dahil OFW naman ako nagpapadala naman ako, nagbabayad naman ako ng tax sa Pilipinas eh. Pero yung mga tao na wala naman magawa, kundi magngalngal doon, na sabihin ganito, sisihin si Vice President na walang magawa, o si Presidente is the best, ganon. Parang ordinarong tao siya, di naman siya politiko, nandoon sa binasa ko kanina, ang aga-aga, alas 6 siguro nagising na ako, nistorbo ko si RPTV, sabi niya, ikaw naman mami, gising ka na naman, ginising mo na naman ako, tulog pa, ganyan. Wala akong makausap. Wala akong maanuhan ng ibang opinion ko ba. Babasa lang ako sa mga di ba? Huwag nating isisi kasi minsan sa gobyerno, sa mga kongresista, sa mga ganito, ganyan. Minsan may mga, hindi din natin alam, pero mayroon din tayong di ba? Sa sarili natin. Nung bakit mahirap tayo, kung bakit ganito, di ba? Huwag isisi ba, walang makain, hindi kami binigyan, wala kaming relief. Bakit di ba? Di nawawala ang trolls basher, sabi ni Bebet. Ayan, love. Totoo yan. Yes, true, ate ko, daming epal ngayon, ate ko. Lenny ba, vice mo? Ako wala naman ako, Bicolano yan si Lenny Robredo. Alam nyo guys, hindi naman ako sa kasi hindi ako nakaboto dito. Nung maboto ako, kasi ang president ko noon is Duterte ako. Pero ang vice president talaga namin is, syempre Bicol kami. Alam ko kasi yung kilala din namin kasi si Robredo sa Naga. Syempre Robredo. Pero hindi ako nakaboto dahil hindi nga ako dual. Spanish na ako Hindi na ako pwedeng kung hindi ako dual citizen. Hindi na ako Pilipino. Hindi pa ako nag-apply. Kaya hindi ako nakaboto nung last na election. Pero Duterte and Robredo ako. Pero ayoko lang kasi yung nakakarinig na sisisihin sa no? Tsaka, alam nyo guys, kung peke si Robredo, nag-count ilang beses na. Bakit nandyan pa rin sa pwesto? O syempre, presidente. Iba ang lado ni presidente. Syempre, may siya, may power siya, or alam niya kung ano. Bakit ilang count na nandyan pa rin, sasabihin is peke daw. Diba? Live ka, oy! Oo, live ako. Wala akong pakialam kung live ako. Kasi opinion ko naman to. Wala akong sinasabing against ako kay President Lenny. Wala akong sinasabi. Pero minsan may mababasa ka. Yung mga trolls mababasa mo, sisihin si Presidente, sisihin si Peking Robredo, Peking President. Di ba? Yung ordinarong tao ka lang, ano ba yung nagawa mo? Di ba? Anong nagawa mo ba? May contribute ka ba? Oh, di ba si presidente naman, ginagawa naman yung si vice president ginagawa naman yung pero ikaw ordinarong tao, ang dami mong satsat. Wala akong sinasabing against ako kay president o against ako kay president. Lahat ko yan ina-appreciate ko anong ginagawa nila. Wala akong, alam nyo, dati din ako naging din ako, skitcherman din ako, naging politiko, din ako noong panahon ko, nakabataan ko. Pero hindi ako ng mga against na kumuyan si ganito, si ganyan. Diba? Tapos sisisiyan si ganito, walang ginagawa si ganito. Ikaw ba, anong nagawa mo? Diba? Nightbot ka dyan. Oo nga, go ate. Looy baya, kaayo sila. Kahit local sinisisi pa rin mayor lahat. Oo, mababasa mo mga
Diyos ko po, parang ang tali-talino nila, 'di ba? Ako hindi naman ako matalino. Diyos ko, di nga ako diretsong mag-English. Oh, do your part lang kasi. Oo nga. Pero hindi nga, kasi sinisisi ang bobo daw ni ganito, ang bobo ni ganyan, ipal si ganito. 'Di ba? Parang grabe, no? Wala namang katundan sa wala naman yun sa hindi siya politiko, parang ordinaryong tao. Kaya minsan doon, ayoko lang mag-comment kasi siyempre minsan mahaba talaga, makikipag-ano ka doon eh. Pero nagbabasa talaga ako minsan yung kung ano ba yung nasaan si ganito, kung ano nangyari. Pero yung mga tao, Diyos ko, grabe talaga. Ayan, Joy Mats TV, hi host Tamsak. Ayan, mega shoutout sa'yo. Kagigising ko lang, 6:00 ako nagising ang aga ko Kala ko umagang-umaga na Nag-LS na si Idol Bernie Sabordo, yung pala ang aga ko pa. Tapos naghanap ako kung sino nag-LS na mga sinusupport ko. Wala. Di nagbasa ako, Facebook ako. Doon ko nabasa, nakita ko si President. Ganyan. Tapos, may comment din si Vice President na naka-ano ng ABS. Nagbasa ako ng mga mensahe doon kung ano naman. Ay, Diyos ko po. Mayroon doon talaga na isa na ang haba. Napakabobo daw si Vice President. Maging Vice President ba yan? Ikaw, ano ka ba? Anong ganon, di ba? Global climate, kasalanan ba ng press at president? Kasalanan? Oo, totoo naman yan, Boss Gloids. Kasi, bakit sisisihin ang presidente? Dahil wala yung presidente, nasa Asian? O nasaan si Vice President? Nasa tulog? Tayong mga tao din ang may kasalanan yan. Tapos, pag mahirap tayo, kasalanan na, dahil gutom na sila, walang makain. Nagagalit na sa gobyerno dahil wala silang relief. Diba? Diba? Kasalanan ba yun ng gobyerno? Kasalanan ng mayor? Kasalanan ng barangay? Kung wala kayo, kung mahirap kayo, kailangan magsikap tayo. Kailangan, diba? Marami sa atin na kasi minsan, yung iba is naasa talaga. Hindi naman ako sa kasi kahit nga sa pamilya namin 'di ba? Yung gusto ibibigyan. Ayoko talaga niyan. Simula nung nakapag-abroad talaga ako, inano ko talaga na kailangan talaga kasi dito sa abroad kung hindi magtrabaho, walang magbibigay. Sa totoo lang, guys. Kasi naranasan ko as in walang-wala. Walang magbibigay sa'yo dito sa abroad. May kaibigan ka, bihira na lang. Bihira na lang yung taong talagang tutulungan ka. About sa pera, bibigyan ka ng pagkain, bihira na lang. Sa totoo lang, guys. Kasi karamihan sa atin, pag may makukuha, hindi ako sa naglalahat, pero ito, charge to experience to ni Bicolano. Pag karamihan sa mga na-encounter ko pala, sasabihin ko na hindi, karamihan sa mga na-encounter ko, kung may makukuha sa akin, maganda ako, mabait ako. Pero pag wala sa akin makukuha, ang sama-sama ko. Charge to experience ko yan dito sa abroad, guys. 15 years, going to 16 years ako. Dahil nagsimula naman kami sa zero talaga. As in negative pa. Nagsimula kami ni RPTV. Na talagang pagkain, bahay pambayad. Basta may makain kami, hindi kami mapaalis sa bahay ng tinitirhan namin. Yun ang yan. Kasi wala talaga, pag wala kang pambayad, alakalye ka. Kasi mayroon kaming kasama noon na buntis, kwarto yung inuupahan namin. Buntis, walang trabaho yung babae kasi buntis nga, may maliit pang bata. Yung nanay niya naman is hindi naman nagtatrabaho. Yung asawa niya naman is tatamad-tamad, nawalan ng trabaho. Alam nyo, pumasok sila doon sa isang kwarto na tinitirhan namin. Binibigyan ko pa nga yun ng pagkain kasi naawa ako, nagkasakit pa yung anak niya na maliit pa, pero buntis naman, manganganak na naman yung nanay. Nagka-convulsion ba? Noon, sabi ko, bakit iyak ng iyak yung bata? Hindi ako makatulog. Nagtatrabaho noon si Reza ng gabi sa resto. Sabi ko, papi, bakit hindi yan makatulog? May sakit ata. Alam mo, hating gabi, wala daw silang pamasahe. Idadalhin sa ospital. Noon talaga, may sasakyan kami kahit talaga hirap. May talagang sasakyan si Ray noon.
Sabi ko, dalhin mo nga sa emergency kasi nakakaawa yung bata, hindi yan makatulog hanggang umaga. Dinala niya. As in, walang makain nga yun. Walang makain. Mga taga, Ilocano din sila. Walang makain talaga, guys. Nakakaawa. Dinala ni Ray ng hating gabi. Kasi hindi naman nila madala dahil pag gabi na dito, wala nang bus, kailangan mag-taxi na. Walang pamasahe. Dinala niya. Awa ng Diyos, na anuhan naman yung bata sa hospital kasi syempre may sakit nga. Hanggang 15 days na sila doon sa nilipatan na kwarto, nakatabi namin, wala sila palang pambayad, naglipat sila. Alam nyo, pinaalis kasi sila ng yung may-ari is Pilipino din. Pinaalis sila. Doon na sila sa may porta, ang lamig-lamig, taglamig. Diba? Kapwa natin Pilipino na nandito, wala tayong pambayad. Alam niya na walang pera, walang trabaho. Kailangan nila ng matitirhan. Andun sila sa may puerta. Buntis ako noon sa kambal ko. Totoo yan, guys. Experience ko yan. Kaya naaalala ko talaga sila. Mayroon nakapagsabi sa akin na, na nandito pa rin sila sa Madrid. Sabi ko, paalala mo nga sa akin yung kamong, kasi buntis rin ako noon kikambal. Pero maliit pa yan tiyan ko noon. Taglamig. May maliit siyang bata, ibuntis pa. Alam nyo guys, ang araw-araw na ulam noon, yung hotdog na maliliit dito kasi mura lang makakabili ka na ng 1 euro, may 1 euro ka. May 1 euro. Ako noon, sa amin, may pambayad ako ng bahay, yung pagkain namin, good for 1 month na yan na bilhin ko talaga. Kahit wala ako noon, kapritsyo talaga, takot akong magpasok-pasok sa mga tindahan noon dahil nga syempre gusto ko may pambayad kami sa kuryente, tubig, bahay, yung kwarto. Tapos, basta may pagkain lang kami. Totoo yan, guys. Kaya, dito sa abroad, kung wala, kahit pamilya, guys, pag wala kang trabaho, wala sa yung, bihira na lang ang may tutulong. Totoo yan. Experience ko yan. Kwento namin yan ni RPTV. Kasi, nandun talaga kami, kasama namin. Everyday, hotdog na maliliit. Inday, hotdog na maliliit. Michelle, yung mamurahin na hotdog, yun araw-araw. Ako naman noon, syempre buntis ako, kailangan ko ng ng sustansya sa pagkain. Alternate yung yun talaga ang inaano ko noon. Kasi si Ray lang ang may trabaho, ako wala. Ang importante, mayroon kaming pambahay, kuryente, tubig, may pagkain talaga. Pero alternate yan kasi yung doktor ko, isabi ganito ang kakain ko kasi nga kambal ang pinagbubuntis ko. Manganganak pa yung babae, may maliit pa, hindi pa nasang taon, may sunod na yung yung anak niya. Tapos yung nanay niya, hindi naman nagtatrabaho. Yung lalaki, tamad naman yung lalaki. Sabi nung asawa. Din pinaalis kaya sila, taglamig noon. Andun sila sa may pinto. Ako naman, syempre mahirap naman. Wala naman ako pagkain, mabigyan ko sila. Pero yung pambahay, di ba? Kasi 300. Malaking kwarto yun, 350 ata. Pwera pa tubig sa kailaw. Convert mo yung 350 sa convert mo yun sa peso yung 350 euros. Di malaki. Kasi nga noon, buntis ako sa kambal ko, inuwi ko yung panganay ko is pagbalik ko, nasa sala na kami. Sabi ni RPTV, hindi na natin mami kaya ang 350, kaya dito na lang tayo sa sala, 280 plus tubig sa kailaw. Alam nyo guys, Pilipino yung tinirhan namin. Hindi ako magme-mention kung sino, pero Pilipino yung tinirhan namin noon na nagpalayas doon sa walang pambayad. 15 days na kasi na hindi pa sila nagbabayad. Pilipino. Tapos 15 days na silang hindi pa nakabayad kasi kailangan pag pumasok ka is magbayad ka advance. Either advance 1 month, advance 2 months. Ang dito. Ayan. Lola Vlogger, mega shout out. Thank you. Team Vlogs, ayan, shout out. Kain tulog lang ako dito. Haha. Kaya yung iba na walang mga may bahay, kontento, makatulog ng salamat talaga guys. Kasi pag ako naaalala ko yung talagang hirap talaga guys, hirap. Kaya ayoko talaga yung taong tatamad-tamad na dahil
yung kahirapan, wag natin minsan isisi sa ano. Pwede tayong kaawaan ng ibang tao pero dapat magsumikap tayo. Malakas tayo, magtrabaho tayo. Ah, kung nasa bukid tayo, magtanim tayo. Maraming gulay, madaling ano, mga 1 month, tutubo na yung pechay, di ba? Mahirap guys, kasi naranasan ko yung malang pamilya talaga dito. Noon, magkahiwalay pa kami ng lugar ni RPTV, ako nandito nagbubuntis, wala akong makausap. Ang hirap, ang hirap. Huwag natin isisa yung kahirapan dahil ganito ganyan, wala, tapos nagalit tayo sa gobyerno. 'Di ba? Parang ako nga dito 3 anak ko, 100 euros lang ang ayuda. Kasi dito mga ano ba 'yan? Kaya talagang magtrabaho ako. Dati naman kasi nung hindi pa pandemya, may mga racket talaga ako, guys. Pag weekend nagtitinda ako kung ano-ano. Alam yan ni Michelle. Kahit 50 sentimos pinagdidilensyahan ko, guys. Nagtitinda ako ng tinapay. Hindi ako gumagawa, may kinukuhanan ako. Itinda ko siya, guys. 50 sentimos ang kada isang tinapay. Oo. Oo, kasi, Boss Gloys, karamihan, mayroon naman din kasi mga nagsusugal. Yung iba, nawawalan ng trabaho, nagsusugal. Oh, andito tayo para magtrabaho, para sa pamilya. Pero samahan natin ng sugal ng ano, hindi ano, ewan ko. Kasi minsan magagalit yung iba dahil ikaw nagsusumikap ka pero sila gusto nila bibigyan sila. Hindi ako conforme sa mga ganun kaya. Sipag ni Madam, grabe. Kasi alam nyo kasi nung nawalan kasi ako ng trabaho, 3 years ako hindi nagtrabaho, buntis ako sa panganay ko, din buntis ako sa kambal, magkasunod sila. Wala talagang ano yan guys, inano ko talaga sa sarili ko na sisipagan ko, magtitinda ako kung anong pagkakakitaan, talagang gagawin ko dahil naranasan kong nawalan naman tumulong. Iiyak ka na lang. Alam niyo yun? Yung iiyak ka na lang tapos wala naman sa yung magbibigay. Kasi dapat naging wise ka rin 'Di ba? Nagtrabaho ka noon, nag-ipon ka. Kaya simula noon na hindi talaga ako nagpapawala ng pera. Kahit wala akong pera diyan, may nakasuksok diyan sa kanyang Ayan, may premiere pala ako. Ala! Ayan, guys. Ay, nako, totoo 'yan, guys. Ay, nako. Hirap ng buhay. Mahirap talaga. Kaya gusto ko yung taong masipag talaga. Lalo na yung may mga gusto na sabi gustong mamuni dahil nga may tutulungan. Ano guys, sipag lang talaga. Daldal pa more. Ayan, masarap kasing magkwento. Ikaw naman. Premiere na. Oo nga, premiere na. Guys, pa-support naman, premiere ko. Ayan, pasyal tayo sa Dito na lang ako. Sabi, boss, guys. Ay, nako, sige lang, mabuti naman Inday. Salamat Inday. Ayan si Inday, kaya pa-support naman guys ng premiere ko, ha? Nagkaharang pa si Inday. Ay! Nandoon si building production. Team Vlogs, yun host, gusto ko talagang mamuni para makasuporta sa kapatid kung may sakit. Ayan. Sipagan lang natin guys, sipagan lang natin. Pa-support naman ang aking premiere guys, ha? Kasi pag may gusto talaga tayo, kailangan talagang masipag tayo. Ako nga minsan ginagawa kong gabi ang araw Ang araw pala, ang gabi ginagawa kong araw Inaano ko talagang maano ako.
Kasi ako may purpose kasi ako, guys. Kaya ako nandito sa YT, may purpose ako eh. Saka na pag mayroon talaga na malaki-laki, kung halimbawa naman hindi ko kapritsyo yung iano ko dito sa YT, itulong ko talaga siya. Kaya talaga sinisikap ko talagang ano. May plan na kami niyan sa channel namin, Hahawid Kabayan. Tama o, sipag lang at tiyaga. Oo, totoo yan, Tim. Actor, galing ako sa hirap, isang probinsya, nagpunta sa Maynila at nagsikap ng trabaho marangal bago ko nakamtan magandang buhay, luha at hirap. But not thank God. Akala ko mayaman ka, Prete Alexa, gwapa. Sabi ko parang may kaya ka. Ay, ganun, totoo yan, gwapa. Tamsak ako sa'yo. Tamsak ako sa'yo, gwapa. Ako, itong channel ko, kaya ako aano ko talaga tong sinisikap ko kasi may purpose ako dito. Hindi para sa akin. Hindi, ate ko, di lang halata, ate ko. Oo nga, parang sabi namin ni kuya mo, mayaman ata mami si Alexa. Sabi ko, oo, parang. Ganun ba? Buti naman, kasi mas maganda kasi binibigyan natin importansya. Unsentimo pag pinaghirapan natin. Kaya yun ang tinuturo ko sa mga anak ko ngayon. Kasi nung nasa Pilipinas, iba talaga. Iba. Sabi ko, malaman ninyo kung paano namin kinukuha yung pera, kung paano namin na nakahawakan yung pera kung saan galing. Ako rin galing sa'yo pero hanggang ngayon mahirap pa rin. Maniwala ho, boss, hindi na kagaya ng dati. Hindi na, noon talaga as in mahirap talaga, boss. Pero masasabi kong hindi na dati na yung bahay namin is nipa talaga. Tapos, yung pag nagbagyo ka, lumalampas talaga yung tubig. Kinat ko yung nagsalita ka na RPTV kasi ako ang nag-premiere, JP Gostales.
Maya pa ako, host. Ayan. Paalaala mo kasi minsan kadadaldal ko dito, ha. Ayan, Chill Roho. Tamsakdan si Chill Roho. Ayan, bigyan kita ng jacket. One PM po na, lapit na. Hala! Sabay kayo ni Battle Diary. Pwede pong magbaba ng print patamsak. Sige, baba ka, gwapa. Baba ka, baba ka. Next open of Christmas lights. Oo. Kung okay lang po. Sige, sige. Sige, baba ka, gwapa. Baba ka. Sa may parting Naga ka, Michelle Rojo, mayroon kaming mayroon akong kilalang Rojo sa Libmanan. Mga Rojo sa Libmanan. Kasi yan yung picture, yung video na yan, dapat si RPTV ang mag-premiere. Nasa cellphone ko siya, sabi niya, ikaw na lang mami ang mag-premiere niyaan. Kasi nga, pag pig-send ko sa kanya sa cellphone niya is iba na ang quality, hindi na maganda. Kaya sabi ko, sige ako na lang mag-edit. Pretty Alexar, hi, patamsak, padikit naman po. Ayan, Chantel, Mima Channel, tuslok na. Albay po ako. Ayan, marami dyan taga-albay. Nandun kasi sa premiere ko sila. Nandun sila sa premiere ko. Maraming taga-albay. Sa Albay ka ba? Saan sa Albay? Mayroon dyan taga-albay. Kumusta pala doon sa inyo? Starring doon si JP Costales. Pinutol ko lang yung kasi nagsalita kang RPTV, ako ang mag-premiere.
Nag-KFC. Ayan si Sarah, hello, gwapa. Good evening, host. Ayan, Chantel, may ma'am, baba ka ng bahay, gwapa, ha? Baba kayo. Kasi nasa premiere nila. Ay, sila, nasa premiere ko. Hala, nagpalipad man si Boss Gloids. Ayan, thank you, Boss Gloids. Testing ko lang kung gagana yung card ko. Hi, thank you, Boss Gloyd, sa pakulay. Ala, si Chichay. Thank you, Chichay. Lakad lang talaga kami doon, guys. Babalikan ko kay sabi ni 3 na lang kulang maging sige lang sis, ibababa natin sis ang bahay mo sis. Ayan. Thank you, Chichay, ha. Salamat. Lakad pa more host. Ayan nga, lakad lang eh. Hindi naman talaga ako magpe-premiere niyan kay RPTV, kaya lang nasa cellphone ko siya. Sabi niya, "Mami, ikaw na lang." Sabi ko, "Sige, gawan ko na lang ng ano." Tapos yung kay Kuya Daniel Razon na lang ang ko, ang tugtog. Para hindi CPR pati. Sabi ko. Wala akong video. Ayan, Pretty Alexa Love. Bakit pinalitan mo, gwapo, yung pangalan mo? At musta muni mo, be? Sino? Ako gwapa? Napagod na kayo kalala. Bakit ka nagpalit ng name? Sabi ni Shell. Kung hindi pa konti lang. Si Shell. Magkakilala pala kayo. Taga Bicol din yan si Shell pala.
Oo, may kapareha ka. Nagmamadali na yan. 200 ka na. 200 na ako. Wow! Ayan, Sis Ara, binigyan ka ng ilang minutes 18 yan, 18. Ineksian ko na nga yan, mahigit 20 yan. Matapos na yan, matatapos na. $4,000 views, OMG. Sige lang, mag-ano ka lang, pwede kang mag-LS Guapa, ayusin natin yan. Ayusin natin. Natawa si Sis Cheese. Mamaya, dadikit ko yung sa'yo, yung isa. Para hindi magbaba. Yung iba, road to 1K, ako to 1. Sige lang, sisipag lang talaga, sis. Ayan. Babalikan kita maya-maya pag out ko. Sige lang, sis, ibababa natin yung bahay mo mamaya. Balik ka lang palagi dito, Sis Ara. Ayan, lagi yan kasi nagpa-member nga siya, Boss Gloids. Anong sabi ni Batal? Ay, salamat guys. At least nakatapos na. Wala kasing ma-upload. Salamat naman sa mga nakipasyal sa akin. Mahilig akong maglakad, guys. Alam nyo guys, pasensya na. Mahilig talaga akong maglakad. Kaya lang pagkasama ko yung mga anak ko, ayaw nilang maglakad. Ayan. Thank you guys sa mga nag-support sa premiere ko na nag-exercise talaga ako. Kasi wala, nagkakarayuman na si Bicolana uupo. Tapos naman pag nasa trabaho, tindig lang, di ba? Ayan, dito na uli, host. Ayan, thank you naman, Idol Bernie Sabordo. Thank you so much sa pagsama sa pamamasyal. Mahilig talaga ako, guys, maglakad. Kaya lang yung mga anak ko, nagagalit sila. Nakasimangot sila pagkasama. Kaya gusto nila dito sa bahay. Pero pag kinain mo na sila, nakatawa na sila. Then after ng kain nila, maglakad na naman kami. Galit na naman. Nakasimangot na. Hello, Tugang, Renato. Mega shoutout sa'yo. Kumusta? Ayan, harang daw si Edgar. Nasagit pa ako, sabi ni. Pagod sila. Oo, alam mo, Chicha, yan. Pag aalis kami. Hindi mo maano yan. Ikain mo sila, masaya sila, ikain. Dapat pag
ipasyal ko sila is kakain lang tapos uwi na. Pero yung maglakad, kasi mahilig talaga akong magtingin, kung may magustuhan or ano talaga na, mahilig talaga kahit walang mabili. Basta maglakad ako, may titingnan. Mahilig talaga, lalo na nung wala pa yung mga anak ko. Lagi akong nasa labas. Pero ngayon, ayaw nila. Lalo na ngayon, mga binatilyo na. Ayaw na talaga nila akong kasama. Kasi minsan yung panganay ko bumababa na siya na may mga barkada na, Spanish, may isang Pilipino. Sa baba, maglalaro sila. The best talaga magala. Oy, oo, ako mahilig talaga akong magala. Battle Diary. Yung maglakad. Ay ngayon, di ko naman masyadong nagagawa kasi nga nagwa-white na. Tapos, alam mo, pag weekend talaga, nasa labas talaga kami. Ako, nasa labas ako. Hello din po, Chichay Getaway, sabi ni Renato. Ayan, si Boss Gloys, guys, ayan, baka hindi nyo pa kadin, yung mga hindi pa kadin. Ganun po, malaki na eh. Oo, mga binatilyo na. Guys, maakyat ka, Chichay, okay lang ba? Wait lang, ha? Magbaba ako ng hagdan. Sinong gusto mo umakyat? Christian song yung pinapaano ko, guys. Pinapatugtog. Nano nyo ba? Isa na kasi siyang Alaw, hindi ako pwedeng magbaba. Bakit? Maloko din ang bakit hindi ako pwedeng magbaba ng May ata, may problema ngayon, Boss Gloyd, sa ang StreamYard kasi ayaw magbaba. Hi po, ma'am, sabi ni Kelsey Steve, ayan, next year magdala na yan ng babae sa bahay. Ay, nako, Boss Gloyd, hindi naman siguro. Kasi sabi ko sa kanila, mag-aral sila muna. Dahil hirap kaya ng buhay. Ayoko kasing ayoko talaga. Gusto ko yung makatapos sila para kaya na nilang buhay nila. Pag may na sila, makatapos sila or may trabaho na sila, saka sila wala na akong kasi dito naman, Boss Gloids, di ba pag 18 na kasi yung mga bata, parang may libertad na, may freedom na sila kung anong gusto nila. Pero sa akin kasi is, dala ko pa rin yung ugaling Pilipino. Ayoko lalo na kung yung babae nang magpunta-punta ay nako, talagang makakatikim siya sa akin ng hindi maganda. Oo, ayan, Sis Victoria, tamsak, sis, harang pa. Kumusta po kayong lahat, mga tugang? Ayan. Renato, nag-LS ka ba, Renato? Ikaw, Boss Cloys, may dinadala na ba? Yung binata mo? Babae agad, boss. Ayan. Ayoko kaya. Pero, baka sana magmana sa tatay. Aray ko. Magmana sa tatay na hindi naman nangliligaw. Pero ayoko yung babae manliligaw kasi siyempre, dadaan muna sa akin, dapat marunong. Kasi baka kawawain yung anak ko. Kasi tinuturoan ko kasi mga anak ko ng yung gawaing bahay ba? Yung 3 anak ko na, hindi lang yung kambal ko kasi masyado pang malumana, yung parang baby pa silang isip ba. Pero yung panganay ko talagang matured na. Kahit yung mag-aral siya, hayaan ko yan dyan. Minsan weekend talaga, mag-aral talaga siya, magbasa. Madali pating makakatch up. Lloyd, sandal with ko, thanks, Kelly TV. Nangatlong palit na. Ambot man si Boss Glows. Ay, nako, sana all may kambal. Yung anak ko noong 15 pa, ayaw niyang pero nung 7 pa lang meron. Ay, nako, hindi pwede yan sa akin, Boss Glows. Tsaka pag makita ko yung babae na, kasi alam mo naman dito sa ibang bansa, yung mga babae, yun na ang ay nako. Sabi ko nga, sinasanay ko yung mga anak kong mga magawa ng gawaing bahay. Pero, hindi pwede na yung babae, hindi pwedeng, alilain yung anak ko, na yung mga anak ko ang gagawa sa loob ng bahay, hindi pwede sa akin yan. Talagang, inaano ko lang yung mga anak ko, kasi, for example, naganak yung anak ng asawa nila, na may girlfriend sila o may asawa na sila, marunong sila. Hindi aasa sa lalaki. Pero ayoko naman yung babae, nakaupo lang, yung anak ko ang magtrabaho diyan sa loob ng bahay. Ay hindi Agoy, at least sa bahay dinalabos. Aray ko. Ay,
Second Russian. Ay, ganon? Oy, MG. Sis Victoria saying thank you ha. Ganon talaga? Ay, grabe naman, Boss Gloids. Grabe talaga yan. Ay, ambot. Iba talaga. Lalo na yan siguro mga Russian. Ay, iwan ko. Feeling ko ako ang magpipili para sa mga anak ko. Kasi titingnan ko muna kung marunong ba itong magluto. Grabe, naka-second agad, boss. Lahat nakadikit sa akin, binisita ko na lahat. Parang ang artista. Ay, talaga. Siyempre, ibang European Boss Gloids, di ba? 2 minutes, premiere ko na ate. Ayan, sige. Ayan, madam. Oo, totoo yan, Chichay. Ay, si Chichay, bababa ako ng hagdan ha, dito sa sa Facebook mo. Wait lang. Kasi hindi pwede dyan sa wait lang ha. Pakatapos na ni bababa ako ng hagdan. Pakatapos ni Battle Diary, 2 minutes na lang kasi, magpe-premiere siya. Ay, wag kang ganyan, sis. Ha, ha, ha. Oo, kasi kailangan. Dadaan muna sa akin yung magiging girlfriend nila. Baka may alilain na anak ko. Ay, nako. Oo, kahit na ba pinagtatrabaho, I mean, tinuutusan ko sila dito. Masanay silang naglilinis, marunong silang magugas. Yung panganay ko, unti-unti natututo na siyang magluto. Ayoko naman yung pag may asawa na isalilain, siguro patas lang ba? Paano kung in love siya sa tamad? Wah! Ay, silosa! Aray ko! Oo, silosa talaga ako. Ewan ko lang, tingnan natin. Pero, Politis TV, mega shout out. Ewan ko lang, tingnan natin. Pero, parang feeling ko ganun. Ayoko talaga na yung tatamad-tamad magiging ng anak ko. Ay, nako. Pero pag binibiro ko sila, baka may mga crush-crush na kayo na naman, wala pa naman daw. Wala pa naman. Kaya, baka sa kanila may nagkaka-crush. Kasi alam mo naman, yung mga Pinoy di ba? Hahaha, natawa si Michelle. O hindi talaga. Kasi, di ba, Day? Minsan nga, gawa kayo dito, maglinis kayo. Hindi yung ganito, ganyan. Tapos pagdating doon sa girlfriend or sa asawa, ay nako, ewan ko lang. Pag narinig ko siguro yan, oy, lumayas ka, babae ka. Alam mo, sis Renato. Aray ko. Ay, si JP Costales din, may premiere. Sige nga. Ay, nako. Wait lang. Baba kayo, guys. Ang binaba ni Battle Diary. Din si JP Costales, mayroon din mayroon din premiere. Tig-isa na lang kayo. Maingay yan si Bicolana. Alarm cup ko yan. Oo, kasi ayoko sa totoo lang talaga, guys. Sa totoo lang, hindi ko talaga na ayoko talaga yung tatamad-tamad talaga. Saka ayoko yung di ba pag may natutot kasi talaga ako, yung maagang nagigising. Yung, di ba, yung matatanda noon, pag tanghali ka na ngayon, wala ka ng grasya, parang ganun. Ay! Ganun. Battle Diary, guys. Battle Diary. Ayan, Slim Bibo. Hello, morning. Ayan, bigyan kita ng jacket. Wait lang. Guys, punta tayo Battle Diary, guys. May premiere. Tig-isa na lang sila ni Battle Diary. Wala, mamaya namin idaan na yung tinapa. Ayan. Guys, pa-support naman Battle Diary and GP Costales. Magkasabay pala sila. Tig-isa na lang sila. Tig-isa na lang. Ayan. Guys, pa-support naman Battle Diary. Premiere niya.
Shoutout sa lahat. Thank you ha. Salamat. Kilisis, hashtag Tivid. Thanks po, Ma'am Bicolana. Ayan, nagbaba ng kanyang bahay, guys. Sa spin ba dito na maagang nagdidiit mga bata. Parehas lang, Boss Gloids. Dito din, ganyan din. Pero ayokong tularan ng mga anak ko yun. Ayoko talaga. Tapos, mga high school pa lang, nagsisigarilyo na. Ayoko talaga, Boss Gloids, sa totoo lang. Makita ko yung mga high school. First year na rin kasi yung anak ko. Pero ayoko talaga ng... Sabi naman ni Ray, hindi naman siguro. Kasi okay naman yung mga kaibigan nila kasi nagtatap naman sa klase yung mga kaibigan nila. May Spanish na kaibigan niya yung anak kong panganay. Tapos ang mga magulang is doktor. Sabi ko nga, yung sa panganay ko, doon na lang sa sa public mag-school. Ayaw naman kasi may mga kaibigan na nga. Saka sabi naman ni Ray, hindi nga maganda din sa public mag-aral dahil siyempre doon kita mo talaga yung mga estudyante. Lito na ako, hayaan ko na lang. Hayaan mo saan? Main at si Kabayan magkabila. Sige. Oo. Ako nga tig-isa sila. Nakakatakot man magmotor. Lahat ng tamsak sa akin, mga member, balikan ko po kayo, sabi ni Kelsis TV. Buhol-buhol traffic, hirap din, sabi ni Sis Victoria. Nakalimutan ng helmet, hindi naman hindi bawal naman na walang helmet sa Pilipinas pag nakamotor. Wala ka talaga, bunso. Magmulta. LRB, Slim Bibo, ayan, pa-support po. Sabi, ako din ate, ayaw kong magmotor, takot. Oo, nakakatakot kaya. Maraming tao si Battle Diary, 15 din. Masipag din kasi si Battle Diary. Marami, dinidikitan din ito. Ganun ako nung nangingisda talaga ako, guys. Mangisda talaga ako. Tamang bakas lang. Dati pa nga yung mga comment ko, balikan mo ako, nagdala na ako ng pagkain, balikan mo. Naalala ko yung mga una ko talagang, natatawa talaga ako pag naalala ko. Oh, nagatid na ako. Ito na, hinatid ko na. Ayan.
Pabalik na lang yung sukli. Ganon. Sana all 1K na. Sipag lang sis talaga sis. Kasi maano din yan. Kasi na ano kasi kayo naabutan kasi yun ng lagasan. Kaya yung mga nagsusimula pa lang talaga is mahirap dahil ano ba yun? Naglalagasan talaga. Forever. Ako nga yung namantay kong kapatid, binilang ko ng motor, ayun, naka-display lang sa bahay. Walang gumagamit. Ayan, ayaw ko na munang mag-upload ng mga video and magkukulik lang ako na para next month ate, para ready na ako sa laban. Magkukulik. Sige. Pero mag-LS ka pa rin. Ilan pang, kulang pa? Kulang ba yung ano mo? Kulang pa gwapa? Kulang ba yung WH mo pa? Nasa syudad din sila, andun kami, Pretty Alexa kay Battle Diary, JP Costales, dalawang may premiere, magkasabay. Ayan, di pa ako sapat na sabihan kita, bukas try ko mag-ilis, na miss ko na din. Ayan, sige, kain muna, kamite. Ayan, sige lang, Inday. Kain ka lang. Iligan City. Oo, nandoon yung dalawa ko magkabila. Tapos na si Batal.
Si ano, hindi pa nakain. Nakain akong biskwit. Guys, baka hindi pa ninyo kadikit si JP Costales, pakipunta naman, hindi pa siya tapos, nag-aano, pre-premiere din. Wawa naman, P7 lang ang person. JP Costales, baka papunta naman guys, si JP Costales may premiere din. Na ate, ayan si JP Costales may premiere din, hindi pa tapos, 6 lang ang person, tao. Ayan, thank you guwapa. Ingat kayo lagi sa pagmumotor ha. Kasi alam mo naman pag sa motor. Ayan, sino may premier? JP Costales, baba kayo guys. Ayan, binaba yung bahay niya. JP Costales, kasabay mo. Di pa tapos, LDR ang topic. Naging LDR din si JP Costales, ambot. Ay, 15 minutes daw yun sa kanya. Habol kayo guys, habol. JP Costales may premiere, alright? Kumakain ako. Dito na uli ho, sabi ni Idol. Aray ko. Alam ko puyat ka, Idol ha. Okay lang naman ha. Idol boy, Bernie sa bordo ha. Baka antok ka na. Kasi kanina nag-LS ito guys, nagparapol siya. Nanalo na naman kami ni RPTV. Ay, thank you talaga ha. Nanalo si kwento ko sa Sir kasi Michelle, wala naman, tulog pa. Guys, pa-support naman kay kay JP Costales, binaba ni Nightbot, puntahan natin yung bahay niya. Hindi yan ang LS, pero yung bahay niya, may LS yung premiere niya. Love ang topic ni ni Owing. Dito na uli ho, sabi ni Puyat ito si Idol Bernie sa bordo guys. Ibaba ko na lang Idol yung bahay mo Idol. Huwag kang mag-alala, ibababa ko kasi pinapapunta ko yung mga bago na kunti pa yung banana. Papuntahin ko sa bahay mo bukas para makapangisda sila. Kasi baby pa yung mga bahay. Alam ko puyat ka eh. Ilang oras lang tulog tapos trabaho, LS. Okay lang Idol ha. Kaya Kuya Alo sa pagpunta sa akin premier bitter next time baka manalo na ako. Kada punta ninyo may kayo, may entry. Kada punta niyo araw-araw. Ako hindi ako namawalan ng every week nananalo ako sa kanya talaga, guys. Hindi naman WX load. Dinodonate ko sa Pilipinas. Serious, love life ang ang topic ni JP Costales. Love, love, love. Ay wait lang bababa ako ng hagdan ni ni Chichay. Swak pala yun kay Helena, yung topic ni
Ako, 3 lang. Kailangan ko respect, honesty, and trust. Pwede na. Si Boss Gloyd. Hello sis! Janet Gamit! We can connect ha! Thank you, thank you. Ayan, samahan mo muna kami saglit sa BG-BG. na ano ka ni Nightbot sis? Kain lang mitib. Ko, BG sa'yo. Ayan. Thank you, guwapa. Salamat, Pretty Love Alexa. Thank you, Idol Bernie Sabordo. Samahan mo na kami saglit. Janet Gamit, sabi ni Nightbot. Ayan, we can connect. Ayan, salamat. Tapos na si JP Costales, guys. Aakyat si, sino ba yon? Si Chichay, aakyat, nandoon sa nandyan na ba si Chichay? Hindi ako pwedeng mag-share ng live ay ng StreamYard sa Hindi ako pwede. Bakit kaya? May problema. Chichay, nandyan ka na, gwapa. Ayan po, akyat ka, gwapa. Hindi pwedeng mag-share ng mag-invite dito sa sa chatboard. Sa Messenger, gwapa, nandoon yung StreamYard. Sino yan? Si Pretty Love Alexa? Si Alexa ba to? Oo. Waot po ate ko. Akyat ka, gwapa. Andun sa Messenger, sinend ko yung StreamYard. Hindi pwede dito sa yan? Sa chatboard. Ayan, thank you, gwapa. Salamat. Ayan, may singer tayo, guys. Pakantayin natin si of the Lord. Blessed be the name. Blessed be the name of the Lord. Blessed be your glorious name. Dito na ulit, ate. Thank you, gwapa. Oh, ayan, si ate Alexa yan. Oh, si ate Alexa yan. Ayan. Kasi may kaparehas kasi siyang pangalan. Pag type mo yung Alexa TV, may lalabas pang isa bago siya. Ayaw kasi ng StreamYard dito sa Ching your dumpling. Diba bawal nasa LS ay baba ang StreamYard te? Iwan ko minsan mayroon problema ang StreamYard. Di pa Boss Gloids, di pa. Nakita mo yung video niya? Wala pang ads. Kain tayo, guys. Antayin natin na ma-approve. Tingnan natin. Nandiyan na si Chichay. Ngain ako, day. I-off ko lang muna. Salamat sa pagpunta, host. Tapos na, hehehe. Salamat din. Pinanood mo, Boss Gloids. Ayan. Andiyan na si Chichay. Okay na ba, pa? May sound ka na. May problema ang StreamYard. Hindi ko ma-share sa sa chatboard ang ang hagdan. Nababa si na laglag.
Okay, sis Victoria. Guys, baka hindi nyo pa kadikit si Sis Arat. Guys, pa 200 guys. Pa 200 naman guys. Pa-support naman guys si Sis Ara. 200 na ata yan. So pasobrahan natin. Baka baka hindi nyo pa kadikit. Dikitan ninyo. Tamang bakas lang. Magpili kayo. Mayroon maiksing video siya. Yeah. Meron pa siya inaasikato sa kanya para mamunison. Kain ka muna. Kain ka. Pero nakikinag ako, te, ha? Okay. Boy Charot, mega shoutout. Boy Charot, mega shoutout. Boy Charot, mega shoutout sa'yo. I see, ayan. Sa bahay ko, mahalin niyo po ako. Charot at charot. Andyan po bahay ko, mahalin niyo po ako. Hello, sis! Roses Helen Clover Tamsakdan, sis. Mega shoutout sa'yo. Helen, Roses Helen. Nandyan na ba si, wala pa. Nalaglag si Chichay. Chay. Nagkakain ako, guys. Ang biscuit niya nila, guys. Sorry, ate, hair ulit, harang. Okay. Nagkakain akong biscuit, Pilipino, pangalan. Ayan, nandyan na si Chichay, guys. Ano ko lang tong Christianson na Wala naman ata yung Pag mga Christianson siguro, I think hindi, wala naman Hi, Lunes na naman guys, bukas. Hello! Mega love shout out everyone. Mega shout out, guwapa. Hindi Sorry, ka ang tagal ko. Nawalan kami ng internet for a while. Bakit? Ganyan yan. Ganyan talaga sa Pilipinas. Biglang nalalaglag. Bagay, talagang mahina talaga ang internet dyan sa Pilipinas. Yes. Yes, madam. Hello sa inyo! Yung May Christmas- nagpe-premiere pa ba? Wala na atang magpre-premiere. Magpe-premiere pa ba? Rags TV, hello! Mega shout out. Wala po si bro. Nasa work. Nasa work. Yes, co-host. Salamat sa panood ng pelikula. Oh, yeah, sure. Paano pag may tanong ako. Paano pag single, anong advice mo? Pag single? Dalaga? Kasi Sino yung yan? advice niya Si para sa JP? may Salamat Yung sa pagpilik. Sige nga. Eksperyensado naman to eh. Nandito rin yan sa Madrid. Hello, Kuya Pogi, Verdi sa Bordo. Wala kang work. Busy ka, di ba? Ba't nandito Oo ka? eh. Kanina sabi niya antok siya eh. Simula na nag-umpisa. Nandun na. Parang antok. Ay, walang tulog talaga. Nag-OT sila. Aray ko. Request kayo guys. Yung mga old song guys na kahapon ang gaganda ng mga kanta. Excuse me. Nasa mid ako kasi kumain ako ng biskwit. Sarap. Mayroon nakaalala. Helena, sino kayo nakaalala dyan? Si Papi ba? Tinawanan ako ni Tinawanan ako ni JP. Ba't Ano mo daw? ko tinatawanan? Ano Ano ba? daw? Tell mo sa akin, gawan ko ng video, Chichay. Aray ko. Okay, sige. Gawa ka ng content. Paano mare-resolve yung trust issues? Yan. Gawan mo ng content yan,
Bahala ka. Itag ko sa'yo. Itag mo sa akin? Si Boss Gloyd. Sige nga, Boss Gloyd. Haha, X. Aray ko. Si si Papi naalala ko. Nag-premiere na sabi, nag-premiere si Mami, wala ako. Aray ko. Hello, Ate Renato. How are you, Ate? Hello, Ate Helena. No, host, pwede ko Hi, katang team. premiere ko. Rats TV, baba ka. Sige, baba mo. Hindi ko nabasa. Sige, baba mo, gwapa. May jacket ka na. Yung may mga jacket, pwede kayong magbaba. Premiere man yan o LS. Basta hindi live. Na cassette, pwede kayong magbaba. Ha? Yung mga bahay ninyo. Yung iba dyan sa baba. Ha? Thank you. Request kayo, guys. Anong gusto ninyong kanta? Wag lang Christmas, ha? Christian song na lang, guys. Diba? Diba? Christmas. Oo. Ay, sorry, nakapangtulog na ako. Okay na. Ako nga minsan pag gabi, pag parang gusto ko halimbawa may nag-iilis mas komportable. Diba? Yes, Ate Helena, hello to you. Sorry, si Papi nakaalala. Like ko. Trust issues, ha? Hindi! Ano ba yan? JP Costales, wholesome ako. Wag ganun. Oo, wag kang gano'n kasi si Chichay Papagalitan ako ni RPTV. Sige ka, ilang taon ka na? Secret, 18. Ako lang kasi hindi mapalo ni RPT. Aray ko. Oh, hindi na ako papakyatin nun dito. Lagot ako. Papagalitan ko nun. Lilim, please. Lilim, sino kumanta nun? Hello, request po, host kanta ni Anne Murray. Sorry, wait, hindi ko alam. Anong song? Ayan na naman ako sa mga request na hindi ko alam. Pasensya kayo, minsan mahina talaga ang kalaban. Yung iba na lang sa Asap Gwapa na Tagalog na alam mo, na kinakanta. Maganda rin yun eh. Hindi daw hindi alam. Ano yung lilim? Hindi ko rin alam eh. Sa ilalim. Charot. Bon pala yun. O hindi nyo narinig kahapon kumanta si RPTV ha? Kumanta. Dalawang Totoo? kanta. Bakit Oo. nung umalis ako, dun pa siya kumanta? Umalis Ano ba siya, yan? pag alis mo. Pumanta siya. Daya. Sheila Bidinay, ayan. Bidinay. Ang daya naman ni ano. Ano nga yung tanong about trust issues nga? How to resolve the trust issues? Kasi yan yung yan yung mga sakit ng mga ng mga broken hearted na na sila. Hindi na sila basta-basta nagtitiwala. Yan. Okay na ba, JP? Okay na ba? May bagong content ka na? Yan Ayan. Sige nga, JP. Next vlog mo Sa Sabado mo i-premiere o kaya pinilit ni Bicolana. Kasi sabi niya dapat naka-practice man lang sabi niya. Wala na practice. RPTV gabi, nagkumanta siya 2 kanta. Wow! Boys, nagustuhan ninyo yung kanta? Alam niyo, pinanood niya uli yung kanta niya. Kasi sabi niya, pangit naman mami, tsaka mahina bati boses ko, sabi niya. Ay, kaambot ka, wala ka kami ni Kuya. Shout out, sis. Sheila. Don't need to resolve trust issue. Kusa na lang yan. Oh, really, boss? Resolve Bakit ang hirap? Bakit ako hindi pa din? Charot. Charot lang. Lagot ako kay RPTV. Huwag maparinig to ate ko. Huwag mo ko susumbong. Wait. Hindi hindi kisakay naman yun. Hindi naman yun KJ. Okay. Tinuturuan ko, huwag ka naman ganyan. Sorry, gano'n. Kasi nga ako tingnan mo ako, para akong bua. Okay. Chi, about trust tayo next vid na broke ka ba, Chi? Oo, sobra. Aray Oo, ko. sobra. Hindi lang basta broken. Super. Ayan. Kaya natuto na si Chichay, guys. Natuto na sa mga ganyan. Yes. Matuto talaga tayo, guys.
Kasi yan mga ex na yan. Wala nang mga kwenta yung mga ex na yan. Kaya mga ex Kaya na. nga ex eh, 'di ba? Charot. Kaya nga mga ex dyan. Diyos Ay, naku. lang. Manila Vine! Hello, hello! Mega shout. Uy, thank you so much, Kuya Manila Vine. Ang aking kuya from UK. Ayan. Okay, Thank you this is so gonna much, be my ma'am. first song. This is a Christian song. I hope you like this one, guys. Wag muna tayong mga tungkol sa ex. Masakit ang dibdib ko eh. Charot. Charot lang. Charot lang, Charot madam. lang. Baka maniwala sila. Ha, mahugot amiga. Grabe na sa ex mo, ha? Oo. Lahat-lahat inaalay ko sa iyo, Ama, pagkat ika'y narito sa puso ko. Di na maglalaw pag-ibig sa iyo ang buhay ko. Inilalaan sa iyo buo. Ate Manang Bitang, nagki-Christian song ako. Ikaw, Ama, ang siyang nagbibigay lakas. Siyang sandalan ko sa sandaling nalulupay. Dati mang liko iyong inakay sa katotohanan. Iyong nilimot mga pagpupunan ko. Pupurihin ka, Ama, ngayon mo'y sinasamba. Magpapasalamat sa'yo, Pina. Sa'yo lamang nasumpungan, kapahingan kong ganap. Pamatok mo, likhay ka, aking pasan sa tuwi. Buti hindi narinig ni Kuya Bernie, lagot na naman ako. Tataya ko sa'yo, Ama. Naiyak si Madam. Sa araw ko, Sa kanta mo. Sa kanta mo. liwanag. Oh, naiyak siya. Sorry. Sa iglesia mo, hindi na ako wawalay pa, Ama. Ang dalangin ko'y samahan mo sana. Ang pangarap ko'y kamtin ang buhay na walang hanggan. Hirap at lungkot, di na daranasin pa. Pupurihin ka, Ama, ngalan mo'y sinasamba. Magpapasalamat sa'yo, Pina. Sa'yo lamang nasumbungan, kapahingan kong ganap. Pamatok mo, likhay ka, aking pasan sa tuwid na. Ang pananampalataya ko sa'yo, Ama, sa aral mong nagsisilbing liwanag. Sa'yo lamang nasumpangan, kapahingan kong ganap. Pamatok mo, likhay ka at aking pasan sa tuwid na. Thank you, Rags. Ang pananampalataya ko sa'yo, Ama, sa aral mo nagsisilbing liwanag. Hey, sa aral mo nagsisilbing liwanag.
Oh, don't cry, everyone. Galing-galing naman. Galing naman. Oh, thank you. Naalala ko sa video yung kagaya. Ay. Sorry. Hingi ng OMG Yan. talaga. Hala, umiyak din si Sheba. Aray ko. Sorry, guys, for Ayun, making magandang me cry. mga kanta, diba, guys? Yes, very Magandang very wala heartwarming. eh, Umiyak na sila. Sorry naman, guys. That was a good song. Ang Sa'yo, kanta, Ama. ayan, maganda yan, guys. Maganda, lalo na ngayon, di ba? Shout out sa mga ex na yan. Saan man kayo, wala na talaga kayong pass na kayo, kaya umalis na kayo. From Ate Janet. Ate Manang Viday, wag ka maniwala. Joke ko lang yun. I'm good now. Charot-charot ko lang yun. Napuwing na tuloy napuwing na tuloy ang ate ko. Hindi na Sige tuloy pa nga, gwapa. tumitigil. Di ba, sa ASOP din yan? Tingnan ko Yes nga po, yung year mga ano, 1, tanong year 1 talaga to sila. sa'yo, Ama. Pero hindi ASOP TV, yung ASOP TV. sa'min. ASOP 1. Yes. Okay, tingnan ko. Asan ka makikikanta ako para lalo iyak si Jose? Nasa Ikaw Pilipinas sa po mga ako. pasalamat kayo sa kanila. They're a part of who you are now. Aray ko. Ano ba to si JP? Oh, Doon nga sa sabihin mo kanya yan. nakaposo. Sabihin mo yan sa next vlog mo para matauhan sila. Charot. Pati si Nicole, tingnan mo, nakikitawa na. Bata pa yan, Ala! 13 pa lang yan. Ate Ala. Helena, si Nicole, wag Pag mo, move on ka na, trust will follow, sabi ni Boss Glides. second move on. Pag move on na. Trust will follow. Ayoko na maniwala sa mga umutang sa akin. Charot. Yun pala yun. Charot lang. Para matawa na kayo. Oo, naiyak sila yun. Aray ko, Joke umutang lang. pala. Wag na kayo maniniwala na magbabayad sila. Hindi yun totoo. Joke lang. Hello, Ate The Batal Diary. Next time, huwag kalimutan ng helmet, Ate the Batal, Naku, Oo. Ikaw talaga. Laging may helmet, gwapa. Laging may helmet pag nagmumotor. Move on na ako, Boss Gloids. Ayan, umpisahan na naman natin to sa mga Utang pala. Oo, hindi talaga makamove on sa utang, no? Oo, charot lang. utang. Para tumawa lang kayo. Utang daw, hindi sa ex. Ikaw talaga. Oo nga. Oo. We learned a lot from we learned a lot From my ex. from my ex. Oy, hugots dito. Si Ate Helena rin, may hugot din si Ate Helena. In love ka naman na ngayon. You're in the safe place now. Happy na yan si Helena ngayon. Kain Yung ako mga ex na nga, kaya nga ex eh. Nandyan na yan sa baba, wala na sa taas. Ano ka ba? Ano, di ba? Kaya wala Yung na. camera ko. Kumbaga Yan. sa basura na, basura. Yun, tama. Ayan. Is basura. Guys, kaya walang mag-pretend kung ano yung pass is pass, di ba? Yes. Ano sabihin na nakikipag-usap sa'yo is gusto ka pa rin. Yo. Ganun ba, madam? Diba? Muntik ko na maibuga yung ano. Sige, hindi ko nakakausapin. Charot. Hindi sa akin nga nangingistorbo sabay gan. Charot lang. Tingnan ko lang kung nasa fans. Aray ko. Ano? Hindi kasi siyempre hindi mo naman hahanapin ka sa Facebook. Hindi wow. Oy, totoo yan. May pa-text-text pa, no? Kapal ng mukha. Yes. Charot. Sa 15 years pa naman, tapos first time kang makita talaga sa nag-video call, sino ka? Uy, buhay ka pa? Di ba? Pero hindi ibig sabihin, guys, na nakikipag-usap sa inyo. Limbawa, ako, may ex ako, tumawag. Sana wala ka dyan. Diba? Hindi ibig sabihin is gusto pa kita. No? Yes. Hindi ako, yung, alam nyo guys, kahit ganito ako, alam kung sinong tumatawag, may tumatawag. Papi, sabi nga ni Papi, baka mami mangungutang. Uutang yun. Utang talaga. Utang yun, ate.
Ay naku, hindi naman. Pero yun, sinasabi ko lang, naging honest lang ako. Kasi halimbawa sabi ko, tumawag ka si papi, tumawag. Hindi na wala naman sinasabi si RPTV na kung ano, pero baka uutang, sabi naman niya. Diba? Pero huwag kayo Labas. mag-assume na gusto ko pa kayo, sabay gano'n. Aray, kayo aray! Natatawa si boss. Ang dami niyang ex kayo daw eh. Ano sabi mo, Ate Janet? Labas. Umiyak. Chichay, ha, paasa. Hashtag paasa. Another song from Asop, maganda kanta nila doon. Oh, really? You know that, JP? You know the Asop? Sa friend na lang. Oo, friend na lang nga, Helena, 'di ba? Friend na lang. Oo, kaya wag Hindi kayong na. Bakit pa friend pa? Charot. updated Ayoko na sa kayo. earth. Ayoko na umiyak. Alo, si Ate Janet, bakit ate? What happened to you, ate? Ako nga sinabihan ko kung, baka nami-miss mo ako, magpa-print ka ng picture ko. Lagay mo sa ilalim ng unan mo. Aray ko. Tawang-tawa si Boss Goy. Naluloko talaga ako. Hindi naman ako naglalandi, ha? Pero nanloloko lang talaga ako. Gusto mo? Na-miss mo ko. Ayan mga picture ko, magkuha ka dyan sa Facebook, pa-print mo. Lakihan mo, ha? Gawin mo unan. Wag bitter daw. Kumakanta kasi ako sa Quarchi. That's why. Really? Wow. Sige, JP. Gusto mo akyat ka? Kanta ka din. Kanta ka rin. Kantahan mo ko. Sige na. Para sa mga ex natin. Aray ko. Reply Hala. lang ako. May premia din ako sa Ganina Sisi. Kanina. Pasok Pasok na lang po. Ayan, sabay pa kami nagbasa. Aray ko. Sige nga, anong request ni JP Costales? Huwag na nga natin pag-usapan ang XXX. Gusto niya ng Asop. O sige. Gusto niyo maiyak ka? Sige, wait lang. Sige Try natin nga. to. Jams Vlog, mega shout out. Hindi ko alam kung kaya ko to. Kumain pa naman ako ng chips ngayon. Baka maubo ako. Wait lang. Nandito na ako. Gusto ko na sana. Kaso Mike tulad. Gusto ko na sana. Kaso Okay. Pwede naman headset lang. Okay lang yun. Mas maganda nga daw yung headset lang. Okay, this one is most popular song ng Asop. I think alam nyo to kung nakikinig kayo sa Asop. Wait, ulit. Alam ko nang bumabalot sa aking kalooban. Hirap kay bigat ng nararamdaman. Paano kaya ito malalampasan? Di bukas pa kaya naghihintay? Tila di na makakayanan, subok na aking pinagdadaanan. Tanging pag-asa pinawakan, may awa ang Diyos. May awa ang Diyos. Yakap sa bawat gabing dumadaan, pagtitiwala sa magagawa ng may kapal. Umaasang suliranin malulunasan, nalangin nawa'y kaawaan. Sa tuwing tila di na makakayanan, pagsubok na aking pinagdadaanan,
ang tanging pag-asa, pinahawakan, may awa ang Diyos. Salamat sa makapangyarihang awa na nagbibigay lakas sa akin. Sa tuwing tila di na makakayanan, pagsubok na aking pinagdadaanan, ang tanging pag-asa, pinahawakan, may awa ang Diyos. Sa tuwing tila di na makakayanan, pagsubok na aking pinagdadaanan, ang tanging pag-asa, pinahawakan, may awa ang Diyos, may awa ang Diyos, may awa ang Diyos, may awa ang Diyos. Ay, wow, nice voice. Shout out, Chichay, sabi ni Lotski. Ayan. Yes. Thank you, Lotski. Thank you, ah. Yeah, that's for Sobrang ano, power our niya. Power kapatid ni from Chichay sa kanta. Diyos ko po. Cagayan and Isabela. Yeah, they are all kawawa. Guys, please continue. Let us continue to pray for our kababayans there. Thank you po. Ayan, kahit di ko masyadong abot, di ba? Pwede na rin. Kaya nga, galing nga eh. Kaya, Yeah, thank you for the clap, everyone. Thank you, Lotsky TV. Wow, nice voice. Shout out, Chichay. Shout out to you, Lotsky TV. Thank you, JP. Thank you. Salamat po. Ate Janet, baka maniwala ka sa mga sinasabi ko. Joke ko lang yung kanina. God bless Philippines. Yes. oo nga eh. Thank you po, madam ko, sa pagbaba ng bahay ko. Salamat. Uy, marami ng Huwag mo akong madam. Ate na lang. Ay, I forgot. Sorry, ate ko. Ayan, ano yung sabi ni by Louis? Ano yun, JP? Do you have a request? Meron siyang sinabi kanina. Oo. Wait. Ay, yung kanta mo siguro, nalose. Ano yun? JP, may request ka ba? Bisayang Mobile Legend. Hi po. Hi, Bisayang Mobile Legends. Ate Michelle is here. Michelle, nagkain na kayo, Day? Nagkain na? Kaon? Maganda kasi yung mga lalo na ngayon, parang kagabi nga, din ako, nagtugtog din ako. Parang, tapos manonood ako ng mga nangyayari sa Pilipinas. Ay, naku, parang Oo nga ayaw kong tingnan, di ba? Yung singer daw. Oo. Oo, tama. Parang ayaw kong tingnan yung dahil tapos makita mo. Naka-broken heart. Oo, yung parang di mo akalain na ganun pala talaga yun. Yung parang makita mo, akala mo sa pelikula lang yung makikita mo yung ganun. Totoo pala, di ba? Grabe, lubog talaga. Uy, alam din ni Boss to, yung kanta na to. Thank you, Boss. Alam nila yung Asop. Salamat. Ano pala sila, no? Alam nila yung mga Christian song. Now, for Cagayan. Ayan, si Kabayan Helping Hands din, mayroon sila. Wow, Pero, thank you for doing that. Oo. Amiga, gusto mo donat? Sige lang, sinabi ko lang sa'yo. Tapos na. Tapos na ang tapos na. Kain. Sige, kain. Sige, request kayo ng yung sa Asop, guys, alam ko kasi yung magaganda yung mga song doon kasi sila ang nagko-compose, di ba? Mismo yung singer, di ba, gwapa? Ano po, may composer tas kumukuha sila ng interpreter. Yes.
O kasi nung mga nakaraan, nanonood talaga yan si Ray ng ganyan. Maganda kasi talaga. Mm. What else? Wait. Sige lang, ikaw na lang pampili ng kung ano. Yes, yearly. Oh, ang galing. Alam ni JP. Kasi maraming sumasali dito na mga Christian din eh. Yung mahilig sa mahilig mag-compose. What else can I sing? Wala naman atang bago, guys. Yung iba dyan, ha? Yung mga bago. Close to you, pwede. I do birds. Close to me? Sorry, ganun. Mahilig akong mag-watch sa mga singing contest. Oo. Sayang, no? Wala nang live eh. Wala nang live ng ng ASOP eh. Pwede kang manood ng live doon. Nag-ano ko doon eh. Yung year 8, nagba-back up ako doon eh. See? Year 8. Nung year 8 lang, ate. Nakuha lang ako. Nag-try rin ako, tawag ng tanghalan, di pinalad sa audition pa lang. Ay, mahirap kasi talaga doon, JP. Mataas ang standard nila doon. Tsaka, ang kinukuha nila doon yung may mga story, yung yung mga matitindi yung background. Ganyan. Oo, parang ganun. Sumali ka na ng mga... May kwento ka. Parang, hindi naman, madam. Yung parang may kwento ka, yung may mga pinagdadaanan ka sa buhay. Parang ganon. Para may story. Oo. Yeah. Mahirap talaga doon, JP. Praise! Music festival. Yes! Year 8 finals night. Nakita niyo ba ako doon? Charot. Hindi niyo makikita, nasa likod lang ako. Mga pangako mo, co-host, okay lang po ba? Sabi ni Renato. Mga pangako mo. Sino pong kumanta, Ate Renato? Mga pangako mo. Sabi ni Boss Floyds. Kasi minsan nandyan ako. Sa finals wala eh. Pero yung mga weekly, nandun ako. Hanapin mo. Charot. Wag mo akong hanapin. Sa mga weekly, sa finals hindi ako nakasama eh. Yung mga batikan na yung nasa finals. Yun. Wait lang. Ano yun? Close to you. Why do birds suddenly appear? Carpenters? Yun, di ba? Tama ba? Yung Carpenters. Ang galing ni ate. Kasi paborito ko din yung mga Carpenters na kanta. Just like you belong to me, close to you. Okay, eto. This is for Ate Michelle, close to you. Sino po kumanta ng mga pangako mo, Ate Renato, para mahanap ko po? By Faith Music Manila. Two birds suddenly appear every time you are near, just like me. They long to be close to you. Ayoko nung paubaya, masi-CPR si madam eh. Why do stars fall down from the sky every time you walk by? Just like me, they long to me, close to you. Hugas muna plato. Sige po. On the day that you were born, the angels got to... Hindi ko alam. Hala, nakakahiya. Hindi ko alam yung part na yun. Look, is why all the girls in town follow you all around, just like me.
day long to be close to you. Welcome, Ate Michelle. Thumbs up, hello. Mojiza TV. Ayan, may jacket ka na, pwede ka na maglaba. Ng bahay. Mega love shout out sa lahat. Hello, Muiha TV. On the day that you were born, the angels get together. Hindi ko alam yung part na to. La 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 la. Okay lang yun. Paborito kasi ni Michelle Carpenter yun. That is why all the girls in town follow you all around, just like me. They long to be close to you, just like me. They long to be close to you. Close to you. Hello, Joan Maridiso. Hello, Muiha TV. Yeah, this song is for Ate Michelle. I hope you like this song. Hey, hindi ko alam yung ibang part. Sorry, ate. Kuya Bernie is still here. Nasa work yan in fairness Oo. Sa work yan, saka antok yan kanina eh. Kulang Oo. tulog. Yung James Bond na lang. Which one po? Boss? Hello, sis. Inday ng Davao. Mega shoutout. Hi, Inday ng Davao. Hello sa'yo. Skyfall yata yun. Skyfall. Skyfall. Hindi ko alam yun. Wait lang. Pakinggan ko muna. Hello, sis Joan Maridizom. Mega shoutout, sis. Hello. Skyfall. Kabayan Helping Hands, thank you for the clap. Adele. Wait lang. We can connect. Mega shoutout. Hello, we can We can connect. connect ha. Sabihin mo yung premiere mo ha. Kasi kalimutan. May premiere siya, guys. Alas 3. Maya pa. Sige, alas 3. Maya. Punta natin alas 3. Thank you, sis. Inday ng Davao. Mega shoutout. Baka hindi nyo pakadikit si sis Inday ng Davao, guys. Sige nga, Pamumuni ate. lang yan. Tingnan ko Pamumuni nga. lang. Congratulations, sis, ha. Ay. Congratulations! May harang na, may harang. Kaya mong kantin ito, gupa para sumayaw sila. Ano ba to? Ano po? Ano ba yun? Dancing Queen, charot. Hindi. Inano ko yun eh. Sabay ganun. Sana ba? Naku, ang ganda ng request talaga ni pero ang taas nito eh. Skyfall. Pang contest to eh.
What a feeling. Ano daw? What a feeling. Para masaya tayo. Aray ko. Sige, ay ate, ikaw ano, saluhin mo ko Hindi ko alam yung ibang part yata nito eh. Wait. Sino bang Ay. nagkanta nun? Feels wait. believing. Irene Cara at parang ganon. By Irene Cara. Yeah. Flashdance, what a feeling. Donji TV, Damtam sa host. Mega shout out, Donji TV. Ayan. Bigyan kita ng jacket guys. Yung mga may jacket, pwede kayo magbaba. Ayan, may mga ibababa ako. Ay, may mga ibababa pala si aking night boat. Ayan, padikit naman yung mga bago dito. Tapos nahugas pinggan. Ayan, upo na yan si Bunso. Upo ka na, Bunso. Oy, Nakinig ka grabe na- yung ikaw ang taas nun. Grabe ka, JP Hindi ako pang ganong level. Hindi ko nga kaya yung Skyfall yung request ng ni boss. Kahit si Adele yun, mataas yun. Skyfall. Top of the world daw, sabi ni Ay, pag top of the world, hindi ko yan alam. Ang kakanta niyan si Madam. Hindi ako. Hindi ko yan alam Hindi When ko I'm alam. gone. Aray ko. When I'm gone. Paano umpisa nito, ate? Hindi ko alam yung umpisa Wait lang. Close you and I daw. Ayan, pwede yan. Kasi mababa lang yan. Closer you and I, di ba? Closer you and I. When I'm gone ba ni Avril Lavigne? Paano to, madam? Thank you sa pa-jacket from Donju TV. Welcome. Ate, ikaw na lang kumanta nito. Hindi ko to alam Saluhin mo ko. Grabe talaga si JP. Gusto niya talaga akong torturein. Leia Patricio. Alam mo ba napakataas ng boses nun? Teka lang. When I'm gone. Baka magtampo na si boss. Hindi ko kasi nakakanta yung request niya. When I'm gone. Taylor yata yun. Taylor. Ganyan, Bibo. Seems to hide your mind. Tinatawanan ako ni JP. Full of pride. World made of stone. Guys, wala ba kayong mga kamay? Hear the music. Close your eyes, feel the rhythm. Everyone, take a hold of my heart. Yeah. What a feeling Ayun. is believing. I can have it all. I am dancing for my life. Take your fashion and make it happen. Pictures come alive. You can dance right through my life. Hindi ko pinaparinig. Ako lang nakakarinig nung Kasi nagsasabay ako sa kanta. Okay lang. Sige, madam. Aray ko. Now I heard the music. Close my eyes. I'm a rhythm. And for flashes I tell of my heart. What a feeling. Now can have it all. I am dancing for my life. Take your fashion and make it happen.
Pictures come alive, now I'm condensing to life. Ay, mali pala. Okay lang yan. Feeling. Mali yung basa ko, aray ko. Venga, a bailar, amiga. Aray ko. Feeling. Sayawan tayo, guys. Aray ko. Come alive, you can dance like through your life. A feeling. Woo! What a feeling. All. Ay, nako. Mataas masyado. Kaya Che, nga, kumapit mataas. ka lang, by Mela. Ay, favorite ko yun. Kumapit ka lang. Ito request ni Boss Lloyds. Ay, nako. Kapagod magsumayaw, guys. Ay, shots! You by Carpenters daw. Ay, maganda yan. Like ko yan. Wait. You? Maganda yan, Day. Alam mo yan, Oh, guwapa? yan. When I'm gone. Opo. When I'm gone. Eh, maganda yan. Kanta ka na lang, co-host, ng kantang alam mo, palakpakan na lang kami, sabi niya. Can take my eyes off of you. Oh, yeah, maganda yan. Shots. Kumapit ka lang, by Mela. Ay. Sarap kayang kumanta kahit hindi sa akin ukol ang kanta, 'di ba? Mm-mm. Alam niyo Wait, ni Michelle, lagi kami nagkakantahan ni Michelle. Sasayaw pa nga Talaga? yan si Michelle. Alam niyo guys, manood kayo, punta kayo sa FB ko guys, makita niyo diyan si Michelle Metsorondahan sumasayaw, kumakanta pa, sumasayaw. Donju TV, wait lang. Tingnan ko kung dikit na tayo. I'm gonna swing. Oh, baby pa siya. Oh, 83 pa lang. Guys, dikitan naman natin si Donju TV. Yung kay Mela, sige. You belong with me. Si Kabayan din sumasayaw. Si Kabayan, oo, si Kabayan na sumasayaw. Si Kabayang Helping Hand, sumasayaw yan, Boss Glods. Yung latest kong memories na sa FB, makita mo yun doon si Kabayan, sumasayaw. Sabi niya, ako yun? Hindi niya alam na siya yun. Hindi niya akalain na gano'n siya. Aray ko! Hindi niya alam na ginawa niya yun. Oo, hindi naman siya nakashots kasi ang hilig lang namin ay kumain. Ako pala yun, kaya pala nakatag sa akin, sabi niya. Hindi niya alam na ginagawa niya rin kumakanta. Tanging yaman. Tanging yaman. Ay, Diyos ko, tanging Oo, ang dami ng request. Wait, I will sing first this, request by Boss Lois. Baka magtampo na siya eh. Hindi ko nakanta. Oo, ay, pick mo naman yan si Boy. Going up about something that you said. I do. Ay! Yun. Bakit ang bagal? Wait, hanap tayong iba. Ang bagal eh. Ito. Sorry na. Okay. Hello, sis Joveros. Mega shoutout. Love shoutout, sis Joveros. You okay? Thank you, sis. Yun. Yan. 90s. On the phone with your girlfriend, she's upset. She's going up about something that you said, but she doesn't get you like I do. I'm in my room, it's typical Tuesday night. I'm listening to the kind of music she doesn't like. She'll never know your story like I do. She wears short skirts, I wear t-shirts. She's cheer captain and I'm on the bleachers, dreaming about the day when you wake up and find what you're looking for. It's been here the whole time. You could see that I'm the one who understands you. Been there all along, so why can't you see?
with me. Dati kaya ko tong kantahin eh. Ang hirap na ngayon. Walk in the streets with you in your worn-out jeans. I can't help thinking this is how we ought to be. Laughing on a park bench, thinking to myself, hey, isn't this easy? And you got a smile that will light up this whole town. You know, while she's brought you down, you said you're fine, I know you're better than that. With a girl like that, she wears high heels, I wear sneakers, she's jerk cuffing and I'm on a bleacher. Thinking about the day when you wake up and run and watch her looking for has been here the whole time. If you could see that I'm the one understands you've been there all along, so why can't you see you belong with me? Standing by and waiting at your back door all this time. How could you not know, baby? You belong with me. You belong with me. Bagets. Oh, I remember you jump into my house, get all up the night. When you know you're about to cry, I know your favorite song, and you tell me about your dreams. Take a notes with me. See that I'm the one who understands you've been here all along, so why can't you see you belong with me? Standing by and waiting at your back door all this time. How could you not know, baby? You belong with me. You belong with me. Belong with me. Have you ever thought just maybe you belong with me? You belong with me. Dati kaya kong kantahin yan eh. Ngayon parang, ewan ko. Masyadong sisigaw ka talaga. I'm old na. Dati yung salad ko, kinakanta ko yan. Ang perfect ko dyan eh. Charot. Oo. Ngayon hindi na. Ba yan? Ang hirap naman. Sabi ni Lloyd Sandelwedker, thank you. Yeah, welcome. Kahit hindi Kaya mo perfect pa po rin, ah. sabi niya. May sintonado part eh. Naku-conscious ako. Wait lang. Let me back read. Madami silang request eh. Madami silang request. Ako may Oo. request eh. Ah, talaga? Anong request mo ate? I won't last a day without you. I want to stay without you. Hindi ko sure kung alam ko yung stanza. Wait. Ay, grabe siya. Renato. Bakit? Ayan, si You Michelle, burn yung it you. Ng you? Carpenters din, you. Parang mas mababa ata yun, hindi masyadong You are the one. Wait, may Sarah G? May Sarah G na version ng I Won't Last a Day Without You. Oo, mayroon nga din si Juday. Oh. Si Oo. Kabayan, paakyatin na yan. Oh, akyat daw po. Bakit Sino grabe akyat? ako, JP? Sino nga Si Kabayan daw po. Si Kabayan. Paakyatin mo daw po, sabi ni boss. Boss Gloids, Rainy Days and Rainy Days and Mondays. Ayan, alam ko yan eh. Mga kanta ni Carpenters, alam ko kaya. Ayan. Ano mo lang si Inday? Ano ko ba Inday? Akyat ka daw. Michelle at Kabayan, pansin ko. Gusto nila 112. Thank you for the clap, Ate Renato. Guys, thank you for the clap. Kumapit ka lang, sige. Day after day, I must face a world of strangers. Where I don't belong. Hindi ko alam, shucks. Okay. Nice One to friend yan. know that there's someone. Ano po? I won't last the day. Always there, you're always there.
when there's no getting over the rainbow, when my smallest of dreams won't come true. I can't take all the madness the world has to give, but I want less to take without you. Tama ba, ate? So many times when the city seems to be without a friendly face, a lonely place, it's nice to know that you'll be there if I need you. When you always smile, it's all worthwhile. When there's no getting over that rainbow, when my smallest of dreams won't come true, I can't take all the madness the world has to give, but I want less to take without you. Oh, hindi ko alam yung bridge, ate. Sige, kaya mo yan, gwapa. Kaya mo yan. Hindi ko alam yung bridge eh. Send ko na ito. Hagdan daw. Lead me, Lord. Sige. Oh! You have a lot of requests. My friends have forgotten half their promises. They're not unkind, just hard to find. Oh, look at you, and I know that I could learn to live without the rest. I found the best. There's no getting over that rainbow, when my smallest of dreams won't come true. I can't take all the madness the world has to give, but I want less to take without you. Without you, want less to take without you. Yay! Okay. Has to give. Tawa Yan. ng tawa si Michelle. Why? Ano nakakatawa ko, Ate Michelle? Kausap siya ni Boss Gloids. Akala ko si Boy Charot. Aray ko. Ano? Nakabihama pa ako. Ay, ambot ka dyan. Ganon, hindi ka pa naligo. Ay, nako talaga si Inday. Ba't ako nakapantulog na ako, oh? Nakapajama din ako. Hindi naman nga alata, di ba? Kaya nga. Kumapit ka lang daw, baka magtampo na si JP. Wait, Samahan kumapit. kita. O, akyat ka ano, JP Costales. Anuhan kita. Wait lang. Invite kita. Invite para makapagpahinga naman si yan. Si Chichay. Sino ko? Ikaw. Tapos, ikaw, wait lang, ha? Ikaw talaga, JP, ha? Wait lang. Akyat ka, JP, isang kanta. Nasaan ka ba? Nasa bahay ka na ba? Magaling din to, maano din ang boses nito, eh. Wait lang. Hanapin ko lang kanyang pangalan. You by Carpenters. Someone is referencing, you. Okay. Akalain mo gusto ko si Taylor. Ngayon ko lang nabasa, Boss Lloyd. Gusto mo si Taylor Swift. Oo, dati gusto ko din yan eh. Perfect ko nga yung mga kanta niya dati. Ewan ko ngayon, nagbago na. Hindi po, sandi eh. Akyat daw po, manay po si Ana. Ayan, nandyan na sa mo. Sa Messenger, nandyan sa Messenger ang Yun. kasi hindi pwedeng dito sa sa chatboard. Ayaw niyang accept yung yung hagdan. May ayaw ata ni Whitey. Ayan, pwede. Hindi pwede. Tigre-reject ni Whitey. Ang Ariana Grande, oh my G, Nicole.
Anong gusto mong Ariana Grande? Hindi ako marunong yan. Hindi ako marunong yan, sabi ni Michelle. Ano Nang hindi alin, marunong? Ate Michelle? Kanta, kumanta mutya ka. Baling-baling. Mutya, baling-baling. JP Costales nandun sa sa Messenger mo, doon ka mag-open ng StreamYard mo. Para papunta ka dito sa akin. Habang inaantay natin si JP Costales, parang hindi niya pa nasa Messenger, gwapo. Akyat ka. Isa pang kanta, Chay. Kasi wala pa naman siya, hindi pa niya nakita nasa Messenger. Sige, kakanta na tayo, kumapit ka lang kasi gusto ni baka magtampo na siya. Anong gusto mong Ariana, yung madali lang ha? Ay, alam ko na, almost is, baka CPR kasi si Madam dun eh. Pag Ariana kasi, isa rin eh. CPR din yun. Si Ariana Grande request ni Nicole. Anong kanta? Ang ating millennial dito. Kahapon pa yan. This is for you, JP. Nangulit na rin nadapa at ang sugat tila malala, ang dami kong pagpupula. Di ko na mabilang. Matiwala ka lang, itawag mo sa kanya. Huwag kang mag-alala, dahil nakikinig siya. Huwag kang bibitaw, kumapit ka lang, huwag kang susuko, ipaglaban mo ang katotohanan. Ituloy ang laban. Huwag kang ipitaw, ituloy ang takbo, huwag kang matakot. Tayo ay maglalakbay sa daan ng buhay. Kasama ang Diyos na lumalang, kumapit ka lang. Ngayong nandito ka na, aatras ka pa ba? Huwag na, tingin mo'y di makakaya. Thank you, Ate Renato. Laging may pag-asa. Tiwala ka lang, itawag mo sa kanya. Huwag kang mag-alala, nakikinig siya. Huwag kang bibitaw, kumapit ka lang. Huwag kang susuko, ipaglaban mo ang katotohanan. Ituloy ang laban. Huwag kang ihinto, ituloy ang takbo. Huwag kang mapagod, tayo ay maglalakbay sa daan ng buhay. Kasama ang Diyos na lumalang. Maraming pagsubok na nang dumating, tumuloy ka lang. Lahat ay lilipas. Ayun. Huwag kang bibitaw. Ayun, hello po sa inyong lahat. Huwag kang susuko, ipaglaban mo ang katotohanan. Ituloy ang laban. Huwag kang ihinto, ituloy ang takbo. Ay. Huwag kang mapagod. Dito na si Papa Bear. Maglalakbay sa daan ng buhay.
Kasama ang Diyos. Ang galing naman ni host. Ayan. Bakit na lang? Hello, Papa Bear. Thank you, Ate Tabatal. Naririnig nyo na ako? Naririnig nyo na ako dyan? Wala kang marinig. Yeah, I can hear you, but Wala akong I'm still marinig. singing. I'm so sorry. Yes, that Oh, would be wala kang kumapit na marinig. lang. Okay, ayan. Naririnig Okay ko lang, na. naririnig ka namin. Yeah. Thank you, Ate Ayan. Dabatal. I hope you like that Bakit song. ayaw mo magpakita? Wait lang, wait ha. Ayusin natin. Oh. Ayun, Okay lang ba? Kumusta Okay lang ba ganyan? naman po? Ganito. Kumusta? Okay lang ganito. Okay na yan. Okay na yan, host. Narinig. Sige, ganyan. Mm. Okay yan? Apo. Sige, kanta ka Joy P ha. Narinig nyo naman ako. Ipaglaban Okay mo na ang yan. Madrid. Ipaglaban mo ha. Ay nako. Go, go, go. Uy, Real Madrid tayo. David to. Napasubo na. Nakakahiya kay Nakakahiya kay Che. Ay, naku. Hindi okay lang. Go. Sige, kanta ka, Papa Bear. Ayan, anong kanta? Wag lang yung CPR, ha? Joan Maridito, thank you, Sisi. Kanta pa more, sabi ni Helena. Ano ba yun? May nag-request Ayan. kanina You ba yun? Yon, yes. Si Ate Yan, kantahin Michelle. mo para kay Michelle. Requested niya, You by Carpenters. Oh, baka mayuyo na si Michelle. Hindi lang sinasabi Ah. na. Kilala ko kung sino. Charot. Aray ko. Charot lang. Joke lang. Ayaw niya. Anong sabing ayaw niya? Ikaw talaga ang naalala ko sa kanta na to, Sisi. Oo, talaga, Ate Dabatal. Wow naman. Si Mela yung original niya. Si Chichay. Natawa si Chichay parang may ang galing makakatch up ni Chichay. Alam niyo ba? Mm. Hindi po yun. Sabi ni Michelle. Aray ko. Di ba? Sino ba Ate Michelle? Bulong mo sa akin. Wait lang guys ha. Premiere ni, yan? Ni Ah. Waking Connect. Si Waking Connect guys, may premiere. Sa akin, nag-pop up. Kasi nakita ko, Waking Connect guys, baba muna tayo guys. Wait lang. Premiere na. Ayun shout out sa lahat dyan. Shout out na nakabang kay Amiga Bicolana, okay? Salamat. Blessed Sunday po sa inyong lahat. Nasa Madrid ka din, JP? Oo, andito ako sa sa kabilang bakod ni Amiga Yes, Bicolana. Thank you. Oo. Parang Di nila si Blue Eyes. Di nila Blue Eyes. Shout out sa isang co-host. Andun ako kay andun ako kay Waking Connect, guys. Andun kayo. Okay, sige. Wala, naka-play tong dalawang tablet, hindi ako makapanood ng premiere. Mayroon naman pumunta. Marami naman Yan, sige lang, Ayun. umpisa ka na, JP. Umpisa ka na. Bakit? Andun bang naman, mayroon naman kanta? pumunta. Yun nga, yung You. Kantahin mo yung You. Yung kay, kay Ate Michelle. yun wag ng na daw Carpenters? mag-night boat. Yes. Yun naman Bakit? Sige nga, try kong i-play dito sa sa isang tablet kung marinig niyo yung yung -1. Game. Sige. Yes. Napasok mo maglalaro na. lang. Game. Parang laro lang Hello CPR.
Hindi Yan mo naman na yan, yan. CPR na yan, bahala sila. Basta mamumute, okay lang. Yan mo sila. Ayaw nilang mag-share, di kanya nila, kanila na. Narinig niyo yung background music? Yes. Oo. Yes, we can hear. Parang yan naman, Hindi ko ano, marinig. carpenters, hindi naman, ano yan, CPR. Opo. Hindi yan. Hindi Ang naman karamihan acting. yung mga bago, tapos ano, yung sa Pilipinas na kanta. Yours is the voice that wakes me morning out into the day. You are the crowd that sits quiet, listening to me in all the mad sense I make. You are one of the few things worth remembering. And since it's so true, how could anyone mean more to me than you? May natutulog kasi. Wala. Ito naman, wala naman how. There's no one beyond your eyes. Inside my hands, so turning, and sometimes I need no eyes. In my soul, hindi ko kasi kabisado la. It's like the old love song goes. You are one of the few things worth remembering. And since it's so true, how could anyone mean more to me than you? Hindi ko marinig yung ano, yung live natin. Ayun, tapos Kasi na. kailangan meron kang isang gadget or naka-headset kayo sa isang gadget. Dalawa lang gadget ko. Pasensya na po. Okay lang. Thank you. Salamat. Ayan, kinantahan ka na Michelle ni ano. Malinaw. Galing naman eh. Nako-conscious lang siya. Wala kasi akong gadget. Hindi ako maka... Okay naman eh. Naririnig ka naman namin. Hindi ko nga narinig Rinig yung ka sarili namin, ko. rinig. Sira ulo Yun lang. Mamaya, replay mo. Parang si RPTV lang kahapon. Tignan niya talaga yung kanta niya. I-replay ko yun. Gusto ko marinig yung kanta ni bro. Ninervyos talaga siya. Pinilit ko eh. Namutla ba? Oo, putla. Ikaw talaga ate. Mayain Napahamak mo mo. siguro. Bili na po. Ayan. Oo, marami na rin. Nag-iingat ka rin. Kinawalan. Sige pa. Try natin ulit. Go. Sige, magkaraoke tayo, JP. Pag-ibig ang siyang pumukaw sa ating puso at kaluluwa, ang siyang nagdulot sa ating buhay, liwanag sa dilim at pag-asa. Pag-ibig ang siyang buklod natin
di mapapawi kailan pa man sa puso't diwa. Tayo'y isa lamang, tayo ay magkawalay. Kadang Diyos natin, Diyos ng pag-ibig, magmahalan tayo't magtulungan. At kung tayo'y bigo, ay huwag limutin na may Diyos tayo nagmamahal. Ayun na, pasyensya na po. Wait, tuloy mo. Tuloy mo siya. Ganda kaya. Let's pray po sa ating mga kababayan sa Cagayan Valley. Ayan na. Tapusin mo yun. Sa ating pagsuyo, ipamalita sa buong mundo. Pag-ibig ni Jesus na siyang sumakop sa bawat pusong uhaw sa pagsuyo. Pagkat ang Diyos natin, Diyos ng pag-ibig, magmahalan tayo't magtulungan. At kung tayo'y bigo, ay huwag limutin na may Diyos tayong nagmamahal. Nagmamahal. Yun. Ayan, salamat po sa lahat. Pasyensya na po. Thank you. Salamat. Yay! Nice song. Nakakamiss lang, Che, yung ano, 'di ba, yung dati kasi halos linggo-linggo may practice, tas all of the sudden wala na. Yes. 10 years na kasi ako dito sa Madrid, then wala na, hindi na ako napapractice, parang nawala na rin yata sa tono eh. Grabe naman. Dito na lang ako sa ano, dito na lang sa banyo tsaka sa mga karaoke bar. Oo, ganun na ngayon. Pero iba kasi yung dati, yung alam mo yon, yung may regular ano ka. Si Boy Charot, parang maganda rin ang boses nito kasi alam ko pag mga ano galing sa seminaryo, maganda ang boses kasi mahilig din silang kumanta. Di ba? Oo. Mm-mm. Si Boy Charot. Alam, Boy Charot, kumusta? Within 3 minutes, guys, bababa ko yung bahay ni Boy Charot, guys. May mean, ano siya? May premiere siya, Premiere? guys. May premiere. Mabuti pinaalala mo, Tugang. Ayan, may premiere, guys. Support natin. 3 minutes, guys. Pagkatapos na lang, sunod tayo magkanta. Natremed. Premiere. Ayan. Sabi ni Ate Helena, me too, pag walang practice talaga nawawala. Kanta lang ng kanta para ano. Paakyatin na yan bago ibaba. Oh, ate, paakyatin mo daw muna. Totoo, alam mo yun. Ayaw niya man, boss girls. Awang ko ba sa kanya? Paakyatin mo daw muna, wag mo daw ibaba yung bahay. Lagot. Nababa ako na kaya. Oo naman. Love ko yan si Boy Charot. Ayan. Sa susunod pag okay na yung yung mic or yung cellphone mo, Boy Charot, kasi papadalan ka ni Kuya from Norway. Ayun na. Hello sa inyong lahat. Ayan. Ay, ganun. Baka sabihin talaga, pasaway to si Bicolana, pasaway. Inaano talaga ako. Ayun, nagpakita na ako Si Kuya.
Bukas na ako kumanta ate sa LS ko. Hihihi. Wala, hindi naman ako nakatutok. May trabaho na naman ako. Tao din daw kasi ang nasa likod niya. Holiday ata bukas, huwag ka nang pumasok. Huwag ka nang pumasok. Holiday bukas. Wala. Ang holiday is 6 saka 8. December 6 and 8. Wala holiday bukas. Sayang, Lalabas na hindi. naman kayo, lalabas na naman kayo. Tingnan natin kasi pag mahirap din kasi pag nandyan si RPTV yan. Diyan lang nga maglakad or magsakay kami kasi hindi naman pwedeng malayo. Di ba? Tug Madrid hindi pwede kasi baka mamultahan tayo. Gala ka ng gala. See. Diba? Diyan lang, ito lang sa malapit, maglakad. Pero depende pag nandyan. Oo, nandyan dito si lang Papi. naman. O, kakain sa KFC, no? Paborito yan ng mga mag-aama ko kasi manok. Walang hindi sila masawa ba? I love Patatas, KFC. kahit walang kanin. Hmm. 1 minute na lang guys. Not remed guys. Not Dito, remed. Che, Mayroon magsasawa siyang ka ng KFC kahit araw-araw. Talaga. May KFC pala sa sa Madrid. Kala ko Walang puro Jollibee. pasta lang. Oo. Oo, kasi Tinapay. sa Pilipinas kasi Jollibee kada sahod ka lang nakakakain, di ba? Gusto ko Jollibee. May kanin. Chicken Joy. Kasi sa Dito, ang kahit KFC dito wala naman kanin. breakfast mo, tanghalian mo, dinner mo, pwede. Talaga. Yan, Mura start ba na, yung guys. KFC dyan? Nag-start na si Natrimed guys. Nag-start na. Oh, Che, mura lang. Mura lang, hindi naman, pero pag kinonvert mo sa Pinas, syempre mahal. Pero dyan sa inyo, mura lang. Oo. Depende sa Parang menu. din oo, dito, kere lang. Guys, pa-support naman guys. Natrimed guys. Doon na si Boy. Ako lang nandoon. Kaso nga lang, walang Michelle extra Nagsundahan rice, Boss Glowitz, wala pong extra rice Rice dito. Hindi uso ang rice dito. Ganon. Wala, Boss Gloids. Wala, kahit sa UK, wala. Pero may gravy Ganon. sa UK. Oo. Dito Hindi sa masaya. Espanya, Wala pang gravy. Walang gravy dito sa Espanya. Wala. Hindi Ketchup masaya. lang. Pero sa UK, sa UK, mayroon gravy. Ang ginagawa namin, pag pupunta kami ng KFC, nagdadala na kami ng kanin. Uy, totoo yan. Kasi nung unang-una yung mga anak ko dito, syempre hindi sila sanay. Dala ako ng nagdala talaga kami or sa bahay kami kakain, manok lang bibili namin, wala nang patatas kasi nga kanin ang gusto. Hindi pala uso yung rice dyan. Hindi. Oo. Pero sa 'di ba sa Londres naman mayroon Jollibee, mayroon silang Jollibee. Yes. Yun. Pero Spaghetti, lumolobo pa rin. Pero lumolobo pa rin. Pilipinas lang yata may rice. Pero sa UK mayroong rice talaga. Mayroon ang Jollibee. Anong ginagawa mo pala dyan, Che? Wala, tambay lang, charot. Aside sa single, anong ginagawa mo dyan? Naka-work from home ako ngayon. Kaya ako nakakapag-YT, naka-work from home ako. Pero pag pumasok na kami ulit. Sana all work from home. Kayo ba hindi? Oo, ako kasi sa resto, si Amiga sa bahay. Okay.
Siyempre 'pag resto kahit naman dito 'pag resto hindi rin work from home. Paano ka makapag-work from home ng ano, restaurant? Hindi. Oo nga. Sabi ko nga. Sabi ko nga, di ba? Oo nga. Sabi ko nga. Sabi ko nga, di ba? Nag-LS ka ba? May LS, parang hindi kita nakikita nag-LS. Sabi ko nga, di Oh? ba? Nag-LS ka ba? May LS, parang hindi kita nakikita nag-LS. Ngayon mo lang nadikitan? Sabi ko nga, di ba? Maingay kaya. May Nag-LS echo. ka ba? May LS, parang hindi kita nakikita nag-LS. Ngayon mo lang nadikitan? Sabi ko nga, di ba? Yon. Oo, ngayon lang. Nag-e-echo. Mayroon kang nakabukas na gadget. Ha? May nakabukas kang gadget. Off mo muna. Oo, ngayon lang. Ano? I-mute mo siya. I-mute. Mayroon kang nakabukas na gadget. Naririnig. Masipa tayo ni Tatang. Sipain tayo, laglagan tayo dito. Aray ko. Aray lang. Tony, sapat na. Thank you. Thumbs up. Hindi Ate, ako madalas mag-LS. Sige lang, Mayroon Boss Gloyd sa sa UK may kanin. Ang Jollibee mayroon. Ang KFC, McDonald's wala. Pero ang Oh, hindi Jollibee, masaya. mayroong kanin. Sa UK mayroon. Kasi nung pumunta kami, sumama yung anak kong panganay kasi nga magja-Jollibee. Magja-Jollibee lang. Kala niya pagdating doon is kain na kami tapos hindi na kami pa lakad siya ng lakad. Masakit na daw paa niya. Siyempre mamamasyal, punta ka sa lugar, hindi mo alam kung anong sasakyan. Di siyempre maglalakad ka papunta. Ayan. Sakit na daw paa niya. Pero nung naibsan na, nung nasa Jollibee na kami kasi siyempre Kakain na. kakakain na. Oo. Dito kasi walang tricycle, che. Lakad talaga. Wala kasi tricycle dito. Lakad Okay lang is yan. live. Okay lang Lakad yan, is live. exercise. Michelle Metz. Bakit mo tinatawag ate? Ano na lang, naglalakad-lakad na lang. Si Michelle Metz natulog na siguro. Nandyan yan. Di man lang nag-support kay Natrimed. Ika nga sinunod sa niya. Oy, kabayan, helping hands. Mas grabe ngayon yung mga pangyayari ng bagyo, grabe. Yeah, super. Kasi makita mo yung mga tao nasa taas na ng buwong, up and down yung bahay. Kaya nga sunod-sunod. Grabe, oh. Kawawa yung mga yun sa Maynila, 'di ba, sa may gilid ng dagat. Yung mga ilog, 'di ba, may mga ilog-ilog sa Pilipinas na sa Maynila. Tapos siyempre hindi maganda yung bahay, tapos agos lahat. Andiyan ka ba sa Manila, che? Andiyan ka ba sa Manila? Cavite. Maingay ako. Sabi, meron nagme-message sa akin sa Messenger, maingay daw ako. Ano maingay? Ikaw pasaway ka. Si Michelle. Okay. Host, basta na, nakatulog po okay. Ay, okay lang, gwapo. Ay, okay lang. Ikaw, kumusta nakatulog daw siya? Okay lang, matulog tayo pag antok tayo. Magpahinga tayo. Amen. Keep safe everyone, kakaiyak. Sana nga marami tayong para makatulong tayo. 'Di ba? Oo nga eh. 'Di ba?
Kasi Mm. ako nga, nagbigay ako, di naman ako sa kapatid ko kasi lumipad tapos yung auntie ko na nag-alaga sa mga anak ko. Yun nga. Yung Ako nga, first ako nga sahod ng ngayon, ng YT, lumipad. Kasi nga gusto ko sanang iipon yan kasi i-help ko din yun. Pero Mm. syempre yung kalamidad nga, okay lang naman siguro na unahin ko yung pamilya ko. Yung Mm. yung kapatid ko binigyan ko tsaka yung auntie ko dahil na ayun yung na. Shout bahay. out sa'yo, Rans. Rans, lutong bahay. Nakaluto ka na. Anong ulam natin? Hi, Ron. Hello to you. Ayan, tapos na yung premiere ni Natrimed. Thank you sa mga pumunta, Natrimed. Ayan, thank you. Okay. Salamat sa mga pumunta. Tapos na rin si Waking Connect. Thank you. Tapos na rin. Balikbayan, sabi ni Helena. Thank you, guys. Kanina alam ko si Renato siya Ako, na lang, team replay. Wala kang pag-play eh. Hindi pala nakapunta ako sa premiere ni Home Shipye. May kasabay din siya kanina. Kaya Akyat ka na daw, Ayun, boy. Charot. Boy Charot, akyat ka, Pansit Boy gisado Charot. daw ang luto ni Rans. Sarap. Puro pagkain, guys. Puro pagkain. Baka naman, Rans. Pahagis. Salamat sa inyong lahat, sabi ni Boy Charot. Boy Charot, akyat ka. Okay na ba yung ano mo? Di ba Okay meron na? na siya? May V8 na siya. Baka Sarap i-prank baka na naman. Guys, na lang ako, 35 minutes na lang. Michelle, mag-LS ka, Michelle? Oo naman po, ipaalbisi ko po. Kakain nga rin ako. Kumakain na kayo eh. Ako kumakain ako biskwit. Tulog na po ang sundalo, baka masabon ako. Bakit? Sino ba sundalo? Ba't natatawa ka, madam? Mga sundalo, Oo, tapos? yung matatanda siguro, yung tatay niya. Akala ko eh. Ito lang yung pagkain ko. Chichirya. Ano yan? Magchichirya na lang ako. Si Father Dear. Pagluluto ako ng hipon, kakain ako. Pagdating ni Papi, magmukbang kaming dalawa. Wow! Sarap naman. Chippy. Mukbang. Chippy sa Pilipinas. Ito ang chippy namin Pagdating dito. kami, kasi nga, yung mga anak ko, hindi, chichay nagkakain ng hipon, kaya matagal linggo Wow, na magmumukbang sila. nag-crib ako. Kaming dalawa lang. Hindi naman nila gusto yung hipon. Ayaw nila. Magluto Ay, ako ng ganon. hipon. Ayaw nila ng seafood. Hindi. Gusto nila adobo, may taba-taba. Wow, gusto ko yung hipon. Ano yan? Alaplancha? Alaplancha? Hindi, ano ko O ano? Buttered shrimp ang gagawin ko. Wow. Ay, lagyan ko si luya. Luya, no? Bawang lang. Tapos, Sarap. Butter. Okay. Lalagyan ko ng butter, kalagyan ko ng sili. Aray ko. Sabi na yung Arte Kibe, ikaw naman, mami, lagi na lang may sili. Every meal, no? Ganyan din ako. Marami kayong nakakain pag ganyan. Oo. Ay, akyat kayo, guys! Akyatan na kayo kasi madali. Lapit na ako mga Huwag na tayo Nakakamiss kumain sa sa buffet, amiga. Nakakamiss. Oo, pero Hello, Kuya Kagupito, Kuya Ben, kaibigan, nag-love shoutout sa'yo. Kuya Ben. Ay, nasa gate pa pala siya. Ano ba yan? kain nga rin ako. Baba naman yan. Wow. Parang, Boss Glods doon sa doon sa Facebook. O doon sa sa DC. Sa DC na lang, Boss Glods.
Akyatan kayo guys, kwentuhan tayo para wag na tayo mag-isdaan. Yes. Para masaya. Ay, si Boss Lloyd. Akyat kayo guys, akyat kayo. Makakain na rin kayo. Magdala kayo ng pagkain nyo, ha? Ay, kain kayo, dala kayo ng serbesa. Ay, nagserbesa kayo. Ay, mayroon ako doon na, hindi siya, wait lang. Kuha nga. Kanya-kanyang dala. Kanya-kanyang dala. Akyatan kayo guys. Mayroon ako doon sa sa ay, excuse. Oh, Helena, nguya-nguya time. Mayroon ako sa GC guys. Wait lang. Sa GC guys, kung gusto mag-akyat, akyatan kayo guys. Kwentuhan tayo. Pag muna tayo pahinga na mag-isdaan kasi laglagan naman. Ayan, Kuya Ben Kaibigan, mega shout out. Kuya Ben Kaibigan, gwapo kong tugang. Dala kayo ng serbesa. Ayan, ate kong magayunan. Ayan, mega shout out. Ben Kaibigan, ang gwapo kong tugang. From Hello, UK. Kuya Ben Kaibigan. Mega love shout out to you, Kuya Kagwapito ng Europe. Oo nga, kagwapo. Kumusta? Bring me, nguya, sabi ni Yun. Boy Charot. Mega shout out din. Mega shout out. Nguya daw pag may time. Huwag na tayong Ayan, Helena de Sige Lasa. pa, nguya pa. Ako mani na may mais, na may anghang-anghang. Ewan ko. Spicy to. Ay, si Misteryoso nandiyan na. Hello. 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 Kanta ka, Misteryoso. Kung mahilig niya magkanta. Inday Michelle, Hello, mag-set ka ayan. ng Ayun, Yes. Nagtatanong si Batal dahil sino si Misteryoso. Ayan, Ay, nagpakita na. Wait lang guys. Nagpakita na siya, ate. Hello, Kuya Ben. Sir Glowitz. Mega shout out to you. Hello. Magpakilala ka Misteryoso kay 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 Batal Chicheria. Diary Boss. O si Boss Gloyd yan. Ayan. Kailan kami dito, Kuya Ben, kaibigan. Nagkuha ako ng inumin, guys. Pakita ka, Boss Gloyd. Yan si Misteryoso open sa door. Nagpakita na ako kanina. Ala, si Dindia. Ate. Akyat kayo, guys, kung gusto mag-akyat. Kuya Ben, kaibigan, thank you, ha. Salamat. LS ka ba? Nagpa-plan siya. Akyat ako. Ako mag-host. Michelle. Yun pala, may mag-host na Michelle, oh. Ako Nag-volunteer na. mag-host. Kain lang muna si ate. Luto ko na. Kasi kuya mo. Mag-mukbang kami ng ng kanin sa lipod. Ako mag-host. Papa Bear, co-host, mega love shoutout, sabi ni Kuya Ben. Nasa harang pa rin. Sabi ni Kabayan. Ayun. Papa Bear, co-host, mega love shout po. Ayan. Kuya Ben, mega shout out din po. Kain tayo ng chichirya. Thank you, Kuya Ben, ha, sa pagpunta. Wala ka pong trabaho. Walang trabaho ngayon. Kakauwi lang yata niya. Kasi kanina nung nag-LS kami, paalis na siya. Oo, nakauwi na. Di ba, Kuya Ben? You already home? Chisay, anong oras trabaho mo? Monday to, Friday? Yes. Nag-abroad ka na dati? Hindi. No, lang, Okay, tour bahala. lang. Tour lang, Sana all paturod tour. Hindi, lang yun.
Bali at saka Malaysia. See? Alas 4 Yayamanin, medyo yayamanin. Hindi pinag-ipunan ko Okay. yun. Mhm. Puntahan kita dyan, madam, pag marami na akong pera. Pag marami na meron akong sweldo sa akong- YT. Meron akong GC dyan sa Malaysia. Alam mo, Chichay, Si maraming ano? mga ka-church mo na kilala ako. Kilala talaga kasi napupunta ka, hindi man ako ka, Si ano, si pero si nagpupunta Chang. ako. Yung iba, mga galing sa Pilipinas, or iba galing sa ibang lugar, tapos, sila, walang, papel dati, pero nagkapapel na. Yung mga Wow! Oo, siyempre, yung iba single. O, di ba? Mas mainam kasi yung single. Kasi wala kang iniisip na pamilya sa Pilipinas, yung mga magulang mo lang. Yes. Di ba? Sige, punta na ako dyan. Charot. Worker ka ba? Hindi. Hindi Ha? ka worker? Hindi. Hindi. Mm. Hindi po. Pero tatay ko. Now na. Umpisahan mo na. Ngayon na. Ano ba pamasahe dyan? Hola host, tamsakdan po. Ayan, salamat. Hello, ANJ. Dikitan mo gwapa yung mga dyan. Hala, Uy, bakit naka-hide si The Battle Diary? Ayan, okay na. Okay na. Weekend po, wala akong work. Lumabas lang po. May pinuntahan kanina, ate co-host. Okay, Kuya Ben. Okay. Hala, pwede ako punta dyan, ate? Oo naman, pwede kayo. Ka punta ng Norway, tapos dito ka exit sa Madrid. Dito ka sa amin tumira. Tapos kay amiga kayo matulog. Doon kayo tumira. Uy, madam. Ate, gusto ko yung pinuntahan mo kanina. Mag-outfit ako ng maganda doon. Tapos pang Instagram. Uy, Maraming pagkain dyan sa bahay nila. maganda yung pinuntahan yung kanina yung plaza. Maganda Mayor. mag-outfit doon, no? Kontingan tao, pag talaga, kung walang pandemya, grabe. Yes. Yung kausap kong lalaki. Mag-aura ka sabi doon, sa Che. akin, Mag-aura ka. Si JP yun. Ano po dyan, show money para makapunta. Invite ka muna ni Boss Lloyds. Mas mainam, doon ka muna sa Oo, ako yun. Yan sa sa Norway, dito ang exit. Kasi mas mahirap kung direkta ka dito sa Espanya. Halimbawa, may pinsan kayo dyan sa parting Norway, Denmark, tapos pag halimbawa, mag-tour kayo. Mag-apply muna kayo sa Poland o Norway. Norway, Denmark, tapos pagkatapos ng ninyo, ng visa, exit kayo dito. Hindi naman, kasi pag Saudi Airlines nga, yung last na uwi namin sa Saudi Airlines, binayaran Kasi 1-year ko. visa yon. Pag nag-apply kayo sa Norway tsaka Poland, may 1-year visa kayo. Ilan na edad mo, Chichay? Pwede ka pa ata sa au pair? Ano po? Ilan na edad mo? Secret. Chat ko sa'yo. Hege. Sige, Kasi madam. Si Michelle, yan? Au pair yan. Natapos yung kontrata niya sa Norway, then dito nag-exit yan. Wala yung papel si Michelle nung dumating sa Espanya. 3 years silang nag-antay. Oo, sabi ni Kuya Ben dito muna sa amin. Sige, Kuya Ben, daan ako dyan. Parang ang bilis, no? Kunin ko lang yung walis ko. Charot. Sabi ni Kuya Ben, 3 years. Pag okay na, Kuya Ben, pag okay na, pasyalan kita dyan sa UK. Kasi gusto kong bumalik dyan. Hiramin mo muna yung October kasi, bato ni Darna, Che. 27 hula, sabi ni Helena. Ayan, si Kuya Ben, nag-offer na. Lumipad ka dito, papunta dito. Ay, ganun parang exit country. Oo, exit country. Lahat ng mga pumupunta dyan sa Denmark saka sa Norway. Basta, karatig namin na bansa. Kasi mahigpit sila eh. Ayaw nila ng mga TNT ba? Pero dito, pag nasa Espanya kayo, hindi masyadong mahigpit dito.
Nagkakapapel kasi. Kasi kahit layas ka ng light, Oh, araw-araw dito nandyan ka sa parang kalye. ano ka lang. Parang nasa Pilipinas ka lang dito. Totoo, guys. Si Michelle, 3 taon yan bago nagkaano. Marami akong kita. Meron na akong meron ngang hindi ko naman kilala sa Pilipinas. Lalaki naman siya, galing ng Norway, nag-tour, may asawa. Tapos dito tumira sa bahay. Hanggang So, nagkatrabaho. Pwede lang pala magkapapil dyan kahit tourist magsimula. Mas mainam kasi boss, galing siya sa ibang bansa, kagaya sa Norway, nag-tour dyan. Tapos dito na ang exit niya. Oh, pero boss, Glowitz, maghintay ka muna ng 3 years. Oo. Ganon. Kasi kailangan naka 3 years ka dito bago maayos yung papel mo. Tapos magkatrabaho ka. Kasi papasok ka dito na TNT, di ba? Para magkapapil ka, dapat kailangan mo mag-stay dito for 3 years. Paano maka-apply yun galing kang TNT? Ano siya, hindi na siya? Then, pagkatapos nun, pagdating mo dito, may mga So, i-apply mo siya pagdating mo dito. Yung ganito. Kailangan, halimbawa, for example, Boss Lloyd, si Boy Charot, pumunta sa'yo. In-invite mo siya. Pero, tsaka ka lang pwede mag-apply after 3 years. Kailangan magkaroon siya ng trabaho. So, halimbawa, Boy Charot, invite mo. Pumunta siya dyan sa'yo. Ayaw niyang umuwi. Dito siya nag-exit. Dinhanapan ko siya ng trabaho. Pag may trabaho na siya, kung among niya, kakausapin niya, siyempre magde-demand siya ng magkaroon siya ng papel. Pirmahan mo ako. Siyempre tatagal ka doon, 3 taon, 5 taon, depende. Ganon. Ay, alimbawa, nagpa-interview, kukunin magtrabaho siya, mag-alaga siya ng matanda or what, o katulong, may garden, ganyan. Kukunan pa rin siya ng permit ng amo niya for 3 years. Ganon. No. Mag-aantay siya ng 3 taon. Dapat makumpli niya yung 3 taon o minus 3 taon para reference maasikaso lang, yung sir. papel niya. Reference lang po. Reference lang po yun. So, within sa 3 years, wala siyang papel? Sa 3 years, wala siyang papel. Pero kung yung amo willing na magpirma para magkaroon siya ng papel. Okay, ganun. Oo, 3 years na wala siyang papel. Garantor lang. Oo, kailangan na-complete niya yung 3 taon dito sa Espanya. Kasi po, isang requirements yun. Tapos, meron requirements din na Opo, Sir Glowitz. May remittance din. Naka-empadronamento ang tinatawag na empadron. Kailangan po niya yun. Siya dito. So, kailangan pumunta yung dyan. Yung contract sa trabaho. Kailangan pumunta dyan yung passport niya above 3 years. Hindi siya makarenew ng passport pag wala Wala, hindi dito sa Madrid. Kahit wala kang papel basta may pera ka na pang-renew sa passport, makakapag-renew ka. Makarenew pa rin? Yes. Hindi pala masyadong stricto dyan. Hindi, kaya karamihan, Boss Gloyd, ang mga ibang mga trabahador dito. Sir Glowitz, merong embahada. Merong embahada dito, pwede kang mag-renew ng passport doon. Ganun. Dito hindi wala pwede kailangan. Basta may pampera ka sa kayo mang passport. Pag minsan, halimbawa, umalis sa amo, walang papel, halimbawa, Boss Gloyd, galing sa Saudi. May nakilala mga Pilipino, layasan mo na yan, mag-escape ka na, ganyan-ganyan, iwanan na yung taga-Sauding amo. Hindi niya nadala yung passport.
Di siyempre, ano na, TNT na siya, pwede siyang pumunta sa ano, sa embahada para sabihin is, nawala yung passport niya, losing passport. Mag-aano siya. O, di, gagawan siya ng bago. Ganun. Marami akong kakilala, marami kaming nakilalang ganyan na naging kaibigan ko. Ngayon Okay hindi pala na. dyan. Hindi Di masyadong ba, ano. Sir Glowitz, andyan po kayo sa Norway. Mm. Kung gusto niyong pumunta dito, since may visa ka pa naman, Taga doon siya. pag may visa ka pa, kung gusto mo mag-transfer dito, pwede. Pwede. Mm-mm. Permanent visa ko dito eh. Halimbawa, kasi mayroon akong nakilala din, sa Facebook na lang nakilala. In-invite siya ng bayaw niya kasi ang hipag Okay niya po, is, okay po. ang Wala asawa po is problema. Norwego. Norwego, Boss Lloyds. Eh, syempre, 1 month ata, o basta 3 months, o 3 months ata yung visa, tourist visa niya sa, bago matapos yung visa niya na tourist visa, nag-exit na siya doon sa Norway, pumunta na siya dito sa Espanya, hanggang sa ma-expired yung visa niya. O dito na nag-stay, hanggang nag-antay siya ng 3 years. Lalaki. Nagkaroon siya ng papel. Ngayon may papel na siya, nakauwi na siya. Nakapagtrabaho siya sa isang amo na ang nanay is, alagain na. Doon siya. Oo nga, pero mas maganda nga Norway, pero kung hindi ka naman magkakapapel, ano ang anuhin mo, di ba? Ang importante, pwede ka naman pag nagkapapel ka, kung gusto mo, babalik ka dyan sa sa Norway eh. Oh, mahirap Maganda kung maganda. Pero mag-stay ka nang walang papel, hindi. mahirap Kasi dito magkapapel sa dito. Espanya, kahit walang papel. Totoo, kasi doon, may pamangkin si Ray eh. Hindi naman nagpunta dito. Umalis siya sa Denmark, natapos yung kontrata niya, naglipat dito saan yun? Dito sa malapit din sa magkakalapit lang naman tayo, dito sa may malapit sa France, na isang bansa, Netherlands. Doon nag-TNT. Paano ka man makakaano ang sa Netherlands mahigpit din pag walang papel. Samantalang Oo, dito, Rans, maganda dito. Parang nasa Pilipinas lang. Punta ka dito. Maganda po dyan sa Spinhouse. O kaya nagkakapapel talaga. Karamihan talaga dito na mga galing ng Norway sa Denmark, pag natapos na yung kontrata na 2 years, bago matapos, minsan kasi ang ibang mga host, employer nila, kailangan makauwi sila sa Pilipinas. Pero yung iba, siguro mga 1 month, 1 week na bago ma-expire yung nag-i-exit na sila doon sa Denmark o sa Norway, papunta na sila dito kasi may mga contact na sila. Ito piligos, si Tamsak Mami Ho. Meron pa ng paraan doon, study ka lang language tapos hanap ng work. Saan sa dito? Sa Norway daw, boss. Sabi ni Michelle. In-stricto na rin nila ngayon ang Sige, Helena, hintayin ka namin dito. working yung student visa. Kaya yung may mga kaibigan ako or yung mga pamangkin ni Ray nakapunta ng Denmark. Yung isa hindi naman pumunta dito. Tapos yung sumunod na naman na isa, ewan ko kung pumunta kasi nung unang sa Denmark kung paano kasi pagkatapos ng contract nila mabuti kung i-renew sila. Hindi na, 'di ba? Hindi na sila i-renew. Karamihan sa mga 2 years contract tapos pagkatapos niyan hindi ka na kukunin uli. Para hindi ka na gumastos, mag-antay ka lang ng 3, lalo na't mga dalaga. Baital, sumama ka na rin. Tama ako, Ate Helena, makapunta nga dyan. Lalo na yung mga sinasabing au pair, yung mga bata pa, mga 21. Nasa internet Magdala yan, kayo mayroon ng nagbigay sa akin. tuyo, Pinapa-apply ko bagoong, alamang, ganon. Busit. Meron akong kakilala, Bisaya, taga Cebu. Ay, Asamar pala, hindi Cebu. Ang Cebu pala si Michelle.
Samar. Saudi Yung mga siya, pupunta Saudi. dito Ang among niya, nagbakasyon dito. Nasa Saudi sila eh. Nagbakasyon dito. May nakilala siya. Huwag niyo Ngayon, kong nasa kalimutan UP magdala siya. ng baon. Siya. Siguro hindi naman yan ma-stricto sa pilgrimage na sinasabi, Boy Charot. Ayan, si Michelle, experience niya yan kasi galing siya sa galing siya sa Norway pagdating niya dito Indefinite leave. Okay, sige, mag-ano ka na, Betal. O kasi kung government ka, mas madali siguro. Pag government employee ka, mas madali ka makakuha ng visa kasi alam nila may trabaho ka Marami palang dyan. Marami palang oil and gas na company. Oo, sama ka na rin, Renato, para marami kayo. Marami pala. May mga din pala dyan, mga wood. Worley. Marami, boss Fred, kaya lang siyempre, yung mga Spanish kasi, kailangan Spanish din kasi marunong ka talagang mag-Spanish. Siyempre, yung makikipag-usap ka. Pero ngayon, mayroon na rin mga, kasi nag-aabla English na rin sila. Ay, Nung una, nabubobo ako sa Spanish. Nakakabobo ba? Ako nga, yung pinsan ko, pinapa-apply ko sa au pair, yung kagaya nila Michelle noon, papuntang Denmark, o kung mayroon Pero sabi ko, pagkatapos ng kung, syempre nahina kasi Mega loob shoutout po, Kapitan Goyong. Ayan, Kapitan. yung, Mega shoutout sa'yo. tapos ng, ba yun, yung contract, gusto ko, dito na ang exit, kasi, madali na pag nandito na, antay ka lang ng 3 years 'Di ba? Lalo na sa mga babae, mas madali, guys. Kaya lang talagang matyaga. Pero kung may tiyaga nga, sinasabi ko sa inyo, pag may tiyaga, may bulalo. 'Di ba? Kasi lahat naman mahirap. Mas mahirap kung walang trabaho. Mas mahirap kung walang makakain. 'Di ba? Lahat mahirap, guys. Mahirap sa Pilipinas, mahirap sa abroad, pero sipag at tiyaga lang. Kasi hindi Mas naman mahirap talaga yung tambay. Yes. Mas mahirap yung tambay. Maraming resto. Alam nyo, si Ivy, dati naman siyang resto pagdating niya doon sa Lanzarote. Kasi Lanzarote yung lugar ni Giovanni. Doon talaga kami galing. Resto yung una niya. Di nag-bellboy si Ray. Marunong naman sa computer na-promote naman siya. Naging receptionist naman siya. Within 7 years ata. Doon, kasi mostly doon, tourist doon sa Lanzarote. Ako lang ata nagtrabaho doon ng katulong, din nagtrabaho ako sa tindahan doon. Pero dito sa Madrid kasi maraming kakumpetensya, mababa din ang sahod pag nasa mga hotel, ganyan. O kaya karamihan dito is resto, bahay, pero kagaya ngayon pandemic, mas maganda yung bahay kasi continuous yung trabaho, yung ibang sa resto nagsara, 'di ba? 'Di ba, JP? Mas mahirap pag walang trabaho. Oo. Sa ngayon hindi pa normal. Yung iba walang pasok, then ako naman menos yung oras ko, less oras. Pero naka-RT? Tapos Naka-RT ka? konti lang yung nasasahod. Then the rest, yun nga, RT na tinatawag dito from government. Pwede kang maging ayudante, yung parang katulong ng kusinero. Kasi syempre pag nagkukusina, chichay, then waiter, waitress. Thank you, Kuya Ben. Thank you. Ayaw ako ni RPTV sa resto kasi pabilisan dyan Kailangan mabilis ka. Ako unang trabaho ko dito is maghugas ng plato.
Plato ang unang trabaho ko dito. Oo. Kasi dito, Boy Charot, kung may papel ka, kung magaling ka, Then nagtagal, isang Nagbubuo taon, kami ng napunta ako bangko. sa kusina. sa kusina. Pwede yan, Boy Charot. Pero kung may kapital ka, Hindi man, Boss Yun George, na, kasi pwede ka kung dito, wala ka Boy naman Charot. record, matagal ka na. Pag Kaya talent po, mo is maghugas ng plato. Kapalaran, Boss George. Kasi ano, marami din dito mga Pilipino na may tindahan. Kasi minsan, yung iba nagsasara minsan. Kasi syempre, hindi mo naman maano yung tao. Maraming kakumpetensya. Oh. Pero mayroon naman, ang maganda is restaurant talaga. Kasi yung pagkain is pagkain eh. Mas gusto nila yung mga Pilipino pagkain. Lalo na pag nag-day off yung mga tao. yung tindahan Oo, kasi daming maraming pagkain, no, Mitch? kompetensya. Maraming pagkain sa lavaplato, di ba? May mga Turkish, mga hindi lang basta Asian store, may rami. Oo, Norvejosa, mega shout out. Thank you, sis. Oo, Boss Gloy. Pabilisan kasi sa resto. Kasi yung ang inaano mo dyan, hinahabol yung mga customer. Oras ng kainan is mabilis ka dapat. Salamat sa patamsak, Norvejosa. Kaya mahirap din ang yan. Naku po, sa resto, matututo ka nga sumayaw ng cha-cha. Yung mga hindi marunong sumayaw ng cha-cha, matututo pag sa resto magtrabaho. Oo, kasi minsan stress din kasi yan sa resto. Kasi magpalipad ng plato, ganon. Kasi pag sinugod ka na, pag nandyan na yung mga tao, yan. Lahat nagsisihagisan na yan. Oo. Tapos nagagalit na yung mga enkargado, di ba? Oo, yung kamanda, tututut, ganyan. Mahirap din. Kasi si RPTV nga, minsan nakakasanggat yung Oo, totoo. Pero nakakapagod na, nakaka-excite din. Masaya, nakakapagod. Oo, pero minsan nga, si Ray, minsan nakakalaban yung enkargado. Tapos pagdating na doon sa amo, Che, totoo. Parang kakala mo sa movie lang, pero totoo. Totoo na, alam mo, Chichay, si RPTV, si Ray, nag-walk out kaya yan sa trabaho. Oras ng trabaho, madaming tao. As in, madaming tao, nag-walk out siya. Iniwan niya talaga. Minsan kasi pag maraming tao, yung mga restaurant, tapos pisado ba yung Oo, tapos bibisitin ka pa, mabibisit ka pa. Oh, sino na hindi mag-walk out pag ganun? Oo. Pababa ng premium, madam, please. Ayan. Sige. Pag ganun yung yung amo ko, bahala ka sa buhay mo. Sabi ko, alisan ko siya. Umalis ako, naghanap ulit ako ng lilipatan. Wow, sarap naman ito, Jesus. With turon, malagkit with cheese. Ay, nako. Kaya mahirap yung din iba sa kasi resto. abusado din dito eh. Chichay. Ikaw, dalaga ka pa, pwede ka pang pumunta dito. Mag-tour ka muna dyan sa may parting Norway, Denmark. Pag okay na ang lahat, tapos exit ka dito, marami ka naman kapatid dito eh. O tapos magkantahan tayo sa karaoke bar. Chichay. Pagpunta ka dito, kontakin mo ko. Wala nagka-karaoke bar. Ikaw talaga. Marami tayong pupuntahan. Puntahan natin yung mga karaoke bar. Bakit may karaoke bar Pino pa ngayon, JP? Wala na ata, nagsara na. Mga pasaway. Oo. Diba? Tapos galing na galing sila sa mga Pilipino dito. Open pa pero 'di ba sarado pa nga, hindi pa pwede.
kaya hindi pa sila nagbubukas. Party-party sa mga bahay ng mga Pilipino, ganun. Uso din. Oo, Boss Gloids, pero ngayong pandemya, hindi. Kasi Oo nga. syempre, pero noon, as in, grabe, talagang piyesta. Sir Boss Glowitz. Ganon As din. in, open Ganon talaga, din yung mga open. ano dito eh. Kasi mga Pilipino dito, yan. Party-party ka every weekend. Pwedeng magpabisita dito sa bahay, pero Guys, pa-premiere si Sis Manambiday. 6 person lang, Sir Boss Glowitz. 6 person lang Hindi pag pa sa siya bahay. Dito 5 lang dito. Pero pag wedding ganon, 10. Mayroon din mga pasaway, Boss Gloids, pero siyempre karamihan doon kasi Pag mga palainom. granding okasyon, 10 lang ang pinaka-maximo. Then, Ayan, Renato, may premiere ka? then pag sa bahay, 6 person lang. Okay lang naman. Pag masipag ka, makaipon ka naman talaga. Huwag ka lang masyadong maluho sa talagang Kasi yung iba, Kaya, talagang makaipon man, makapundar man talaga. dati amiga, nung wala pa yung mag-iina ko dito, nakakaipon ako, pero ngayon hindi na. Kasi, oo, talagang ganun talaga. Pag may pamilya, may mga anak. Ako noon, kahit na nandoon yung mga anak ko, tapos dito, parehas lang. Pero at least kasama ko yung mga anak ko ngayon. Hindi kung nasa ang pamilya nandiyan lahat, parang lumipat ka lang eh. Oo, Boss Lloyd. Pero ang kagandahan kasi nandito, yung dito sa amin, lalo na ako, Espanyola na ako, sila na mismo ang nag-o-offer ng ng mag-utang ka, mag-loan ka sa kanila, hindi kagaya ng na ikaw ang talaga ang lalapit. Pero ngayon, ikaw na tatawagan. Makakaano ka talaga kasi 'di ba? Unti-unti mong babayaran, tapos konti ang interest niya, ganun. Kasi kung hindi naman talagang mahirap. Mahirap makaipon lalo ng mga bata nag-eskwela. Tapos maraming binabayaran, mga expenses. Pag minsan may sira ang kotse, ayan, paayos, mahal din. Oo, ng bahay. babayaran mo yung mga nila, mga kasi kayo, amiga, may kotse. Kami, kotse-kotsehan lang meron. Kotse-kotsehan. Binata pa yan si RPTV. May kotse na talaga yan. Kasi nga, doon sa Lanzarote, hindi ka, mahirap doon ang walang sasakyan. Saka hindi naman yan marunong drive sa Pilipinas. Dito yan nag-aral ng pag-drive si RPTV. Yes, Che. Andito na rin yung mag-iina ko. Piping Injury Chichay. Ayan. Ang galing na dyan, pamilya mo pala, JP Costales. Ang galing. Piping Engineer Chichay Getaway. Boss Gloids, ano po work mo dyan? Ayan. Engineer yan si Boss Gloids. Grabe. Bigatin yan. Kaya, ang tawag namin Janet, salamat din sa pagtambay sa LS ni host. Ayan. Salamat sa'yo. Doon yan ng Norway, Chichay, si Boss Gloids. Bigatin yan, ang aming amigo. Super friends. Ayan, amiguhin mo rin yan. Ayan, baba na ako ng ingay talaga dito. Okay lang, Boss Gloids. Oy, tugang Renato, ganda ng background mo at you raise me up. Ayan. Nawala to kanina. Pig-premiere ito ni natawa ako sa co-host mo.
Saan? Aray ko, nabasa ko. Gagamitin ko sana yung raise me up, kaso natatakot ako baka ma-CPR. Ang alin? Welcome ngayon lang ako. Di nakatulog ng maaga. Haha, laging busy ito. Ay, thank you sis. Janet Gami, thank you. Sa Norway maganda din. Yung gagawin ko sana ng background, yung ginawa kong yung Cagayan Valley. Wait, o nga yung ganun din iniisip ka ba ma-CPR? Siguro yung mga ano naman, mga Christian song, hindi ata. May king. Ay, may king pa kasi dito. Kaya hindi ko na ginamit. Matalino yan si Boss Gloyd sa Chichay. As in. Yan ang tanungan namin eh. Pag wala kaming alam, yan ang namin eh. Teacher namin eh. Di ba, Helena? Naghahanap lang sila ng Princess Boss Gloyd's handle with care. Ha, ha, ha. Hindi ate, marunong na-strike na ako once. Ganun ba? Si Boss Gloyd. Natawa siya. Charot lang. Charot lang. Yun na, kaya better wag na lang gamitin pag hindi sure para hindi ma-strike. Hindi namin dito. Ayan, may teacher, may ang din natin si Kuya, hindi magkaising edad lang kami ni Boss Gloyds. Mas mapanganay pa nga si Ray kay Boss Gloyds eh. Tuloy nakalimutan kong lagyan ng DJ song ang premiere ko. Hahaha, bahala na, walang CPR yun. Pero, maalat-alat kasi yung ginakain ko. Ayan amiga, magluluto muna ako. I-mute ko muna to Magluluto lang ako. Salamat sa lahat. Salamat sa panonood. Ayan, Thank you. God Salamat. bless po. God bless. Guys, akyat kayo mga Che, sorry. thank you sa'yo. Magluluto lang ako Ay, sa bagay 5 hours Day, si Michelle, pwede na siguro ka? Yes, Sige, sarapan naman. po. Masarap. Michelle. Na, Day? Mga 5:15 mo na, 5:15. Para lilipat sa'yo. Bye, Koho, sabi ni... Andiyan pa si Chichay pala. Kasi, Abigail Borget, hello host, nasa harang pa. Ayan, first time niya Yes, sorry ate kasi nawala ng kuryente bigla. Ayan, bumalik na. Okay lang, guwapa. Okay lang, guwapa. Okay. Ayan. Tadan! I'm back. Kanta ka pa isa. Michelle, 5:15 na ba? Guwapa? Uy, gusto ko pumunta ng Norway, Boss Gloitz. Gusto ko mag-bis ng mga pa-princess. Yun lang pala yung gusto. Gusto ko yung mga yung mga malalaking gown. May mga ganyan dyan, di ba? Hindi ko, siguro. Tapos dun sa mga damuhan, naglalakad, charot. 4:15 pala, sorry. Nag-exit na, nga eh. Sige. Atenta ka lang, bale? Okay, bye-bye. Ay, iba. Espanyol. Si Michelle kasi kausap ko, nagtawag. Sabi ko, Mm. sige, kasi tayo. Mag-start din siya. Kasi niya din, sorry, WH ba? Kalahati lang siya kalahati pa lang. Kaya Pero kung government ka nagtatrabaho, Chichay? Hindi po. Private. Private. Pwede naman siguro. Pero mas maganda kasi kung magtutur ka dyan sa parting ano ba yun? Denmark, mga Netherlands, o kaya baka malay mo, Italy, tapos dito exit. Kasi
yung ibang mga karatig namin mahigpit talaga. As in, Mm. So, mahigpit tour sila. muna. Tour Tourist. muna. Yan halimbawa, may punta ka dito sa amin, o yan. Ay, punta ako dyan, bago maano yung ano sa mo. O, pwede ka na mag-stay dito. At least, kasi kung doon sa kanila, nag-tour, magkaka-record ka. Pero dito, wala naman ano. Basta may sasalo sa'yo dito, walang problema. Tapos iiwan ko na yung trabaho ko dito sa Pilipinas. Oo, dito ka na. Lagot. Kaso hindi ako Okay marunong naman kasi dito sa trabaho mo. Kerry naman, hindi ako marunong sa restaurant. Never pa kasi ako nakapag-work sa restaurant. Puro kasi ako puro office. Yan. So baka hindi ako maka-adjust. Kasi yan yung easiest 'di ba, way para makapag-work. Kung napanood ninyo sa ano yan sa yung magpakailanman ata? Magpakailanman ba? Yung isang Pilipina na professional dyan sa Pilipinas, kasi matalino din talaga. Naging katulong siya dito. Sa Barcelona siya. Pero naging abogado na siya. Sino nga yung papi? Hello, mga host. Ang aking papi. Hello, bro. RPTV. Hello. Pauwi ka na? Ay, kinilig bigla. 5 European countries at least. 5 European countries at least. Oh. Hello, Abigail. Tomorrow, 9 p.m. Salamat ha. Baba ka gwapa ng bahay, baka gusto. Oo. Mayroon ditong Pilipino, talagang katulong siya. Paglaban mo ba yun, papi? Here na, papi. Ay, ambot ka talaga. Here na din ako, papi. Ingat ka. Ambot ka talaga, papi. Ambot man. Ayan. Kumanta ka daw kagabi, bro. Sayang di ko narinig. Bakit kung kailan umalis ako saka kumanta, ang daya mo naman. Magpababa ako ng hagdan sa Facebook mo. Akyat ka, kantan mo nga si Chicha. Hindi daw napanood na. Nasa work pa daw. Si Attorney Chona. Okay. Si-search ko yan. Si Attorney Chona. Chona, ano ba yun? Search ko yan. Anong apelyido nga, Day? Sa work pa? Katulong to in Chichay. Tapos, tapos nag-eskwela siya. Ayun. Nandun siya sa Barcelona ngayon, abogado. Wow. Never sa co-host, sis Chicha, sabi niya. Hi, mega love shoutout po, bro. RPTV. Nagmugulo na naman ako sa LS ng iyong lovely wife. Ako, hindi mo ako imimiga shoutout. Ay, nako, patay na. Ayun lang. Minsan, basher ko talaga yan, Chichay. Ganun talaga. Ganun na yung paglalambing. Mamaya, Day, tawagan kita. Rans, lutong bahay, pinasalamat din po, host. Ayan, thank you, gwapo, ha. Abrientes sa Tadhana. Sa Tadhana ba yan? Consular na siya. Ingat po, TV. Ang napanood ko lang kasi yung movie ni Katniel Barcelona. Barcelona. Wow, Tadhana pala. Sa Tadhana siya, pinanood yun ng kapatid ko Yung mga, di ba, nag-abroad, tapos katulong, tapos maganda yung buhay. Successful na. Oo. Yes. Nakaka-proud. Attorney Chona Tenorio. Sige, Ate Michelle, isi-search ko yan. Papanoorin ko yan. Sana nasa YT. Panoorin mo siya kung ano yung niya dito. Katniel talaga. Siyempre, millennial si Chichay. Oo, kasi favorite ko si Catherine. Oo, gandang-ganda ako kay Catherine. Gandang-ganda talaga si
Pechay. Kain ako ng Yes. kain. Pero yung movie na yun is maganda kasi parang pinakita talaga doon na hindi ka pwedeng pagdating mo ng Spain, hindi ka pwedeng halimbawa nag-aral ka ng mataas na degree, hindi pwedeng pagdating diyan ganun pa rin yung mo, yung Yes. level mo. Mm. Kailangan Parehas. oo, back to zero ka. Tapos Yes. ganun din ginawa niya, rin siya, parang nag-TNT din siya tapos hanggang sa nakahanap siya ng work. Pero super, super mahirap kasi nga una nga sa restaurant, wala nga siyang papers, 'di ba? Natakot pa siya, muntik pa siya mahuli, ganyan-ganyan. Basta ganun. Kasi pag wala ka, alam niyo guys, yung mga amo nga minsan hindi nila inaano yung mga pero mayroon naman na talagang kahit wala kang papel, hindi ka i-deny ng amo. Mayroon mga amo na i-deny ka talaga na hindi ka nagtatrabaho kasi magmumulta sila. Pero depende na lang sa amo kasi swertihan naman Pero maraming malalakas ang Style. loob. Kasi kung talagang gusto mong magtrabaho, hindi yung talagang lakasan ng loob lang naman Yun nga Kahit, eh. 'di ba? Kahit saan naman, saan parte, makikipagsapalaran tayo, kailangan talaga malakas Totoo loob yung natin. kay Katniel. Oo nga, no. Parang, nga yun, iiyak nga ako ng iyak dun sa niya eh. Kasi parang, si Catherine dun eh, parang fail siya sa Pilipinas. Nag-aral siya ng nurse. Pero, parang may nangyari dun sa board exam. Parang na-chismis sila na na dyaryo sila na nag-cheat. Kaya pumunta siya ng ibang bansa para may mapatunayan siya sa parents niya. Kasi parang nag-lose hope na yung parents niya na may mararating siya. Pagdating na diyan, ayun, ang hirap pala. Nakakaiyak din yun. Ayun. Alam na alam sabi ni JP Costalos. Oo, 'Di ba, right? siyempre. Siyempre Ilang beses pinanood ko ko pinanood talaga. yun eh. Talaga. Totoo yan as in, parang yung pelikula na yun kasi parang totoo naman talagang nangyayari yun sa atin Oo. 'di ba? Back to zero talaga. Sabi nga nung mga doon, sabi nga nung mga friend, kasi si Daniel yung nasa nasa Spain na, tas na-meet niya si Daniel doon sa Spain. Sabi nung mga friends ni Daniel, daw, eto, to, doktor to eh, pero pagdating dito, ganyan-ganyan yung trabaho. Oo, tama yun, Boy Charot. Pagdating doon, tagalinis, ganon-ganon. Kaya, wag kang maarte, sabing ganyan yung Daniel sa kanya. Wag kang maarte, pagdating mo dito, kailangan, lahat gagawin mo, ganyan-ganyan. Mm. Ayun. Totoo yan. Si RPTV nga, atinista yan eh. Di man ako O, sa diba? nag-atinista yan. Legal management ata ang tinapusan yan. Di ba, Papi? Ewan ko kung nakikinig siya. O, tingnan mo Nasa ngayon. work. Kagabi, nagre-reklamo siya. May mga paso na siya sa kamay. Sabi ko, pobresito. Oh. Si Amore. Ayan. Kaya, ganun talaga ang buhay, guys. Kahit tapos ka sa Pilipinas, pag nagsa ibang bansa ka. Kaya noon talaga, nung nawala siya doon sa Lanzarote, kasi init siya, init siya sa Tagalog? Yung inalis, yung Yeah, kinik out. kinik out siya sa trabaho. Ako pa naman, sabi niya, Mami, pinatawag ako sa, ano ba yun tawag niyan? Basta pinatawag siya sa opisina nila sa trabaho. Receptionista. Sabi ko, baka ka na, alakalye ka na, parang ganun. Spanish word kasi yun. Sabi niya, ewan ko, alam mo, ilang oras lang siguro, ilang minuto, tumawag talaga siya sa akin. Oo, totoo, sabi niya. Legal management. Legal management, sabi niya. Ayan. Kulang daw yung kwento ko. Oo, napagkamalan siya. Kasi naman yung pinag-uusapan yung tungkol nga sa experience sa Madrid. Di pinag-uusapan yung love story nila. Charot. Enjoy listening here. Oh, thank you. Abigail. Thank you, guwapa. Salamat. Uy, madam, basahin mo yung comment ni Boy Charot. Boy Charot, nakakaawa, mahal ko. Kinilig si ate. Alam nyo, pag kayo talaga nandito sa ibang lugar, maano mo na talaga, pagod ang paa ko, pero minsan nga nagrereklamo ako, hindi lang alam na nasa Pilipinas, parang andali ng pera. Pag may hihingi, parang, ano ba yun? Yung parang kala mo yung pera is madali naming nakuha. Hirap talaga, guys, sa totoo lang. Ang hirap, hindi namin
hindi namin yan, kumbaga, hindi namin yan makukuha kung talagang hindi dugot pawis yung ano. Mm. Ngayon, kagabi pinakita ni RPTV, pasok-pasok niya. Yung kamay niya, alam nyo guys, ang ganda ng kamay niyan. Nung hindi yan nagtatrabaho sa resto, parang babae. Wow. Oo. Kasi gusto niya laging computer po, computer, malakit yan. Aray ko. Pero ngayon, hirap man. Minsan sakit na daw likod niya. Sabi ko, Oo. tapos sabi ko kanina, yung papasok na ba siya o nakagising maliligo ata, sabi niya, ano, madali na, sabi niya, 10 taon pa. Kasi nga inaano namin na makatapos yung panganay namin, parang sabi ko magpahinga tapos mag-tour na lang tayo, sabi kong gano'n. Hmm. Biniro ko lang. Kasi nagpakita siya sa Oo. akin, pasok-pasok talaga yan. Kasi siyempre Kawawa nagtatalsik ng naman. mantika. Ayan, Mm. totoo yan, totoo. Kasi yung kamay niya, Chichay, Mm. nung naging kami niyan, siyempre sa Mm. computer na hawak niya, yung Mm. mga turista, yun iniingkod niya, kung yung papasok, may lalabas. Ganda kamay niyan. Sabi nga ng Mm. mama ko, talo pa daw ng kamay ko. Ay, yung talo pa ang kamay ko. Kasi nga gano'n. Sakit Pero sa ngayon, yun, dami niyang sinabi bigat yun. na dyan, dami na. Tapos may yung parang napaso ng mantika na parang may tubig siya. Pinakita niya kay Ah, umaga. sakit nun. Pobrecito mi amore, sabi. Ayan, sakit na Sa ingrown, hirap ingrown. sa euro. Totoo Oh. yan, totoo. Pero talagang kailangan namin magtrabaho. Kasi kung hindi kami magtatrabaho na nandito kami, wala naman mag-aayuda. Wala Mm. kaming ayuda na sasabihin is, "O libre kayo ng bahay, libre kayong pagkain, libre yung eskwela ng mga bata." 'Di ba? Mm. Mahirap talaga. Kaya minsan siguro yung mga nasa ibang nasa Pilipinas, dapat maintindihan nila kung hindi makabigay kasi may pamilya or Mm. yung parang alam mo yung binabudget talaga, alam mo yung kagaya ni Michelle, halimbawa, dalaga din siya, magpadala kung hindi man lahat yung sweldo. Kasi nung nagdalaga talaga ako, lahat ng matira sa akin panggastos ko lang pang telepono. Di ako nagbibili ng para sa akin. Ba't ko talaga Hmm. pinapadala sa nanay ko. Kasi syempre may mga kapatid. Kasi yung purpose mo is nag-abroad ka is magpadala sa Pilipinas. Pero kailangan pala guys, mag-ipon ka rin para sa sarili mo. Kung dalaga ka is mag-separate ka para sa'yo. Yung parang yung sweldo mo pagtatluhin mo. Diba? Yung pagtatluhin mo may sa pamilya, may sa mga gugulang mo. Kasi kawawa ka kasi mag-isa ka lang dito eh. Di ba? Oo. Walang magbibigay sa'yo kasi mayroon pang tumira sa akin na wala siyang papel galing ng Norway. Namatay kaya siya. Namatay. Oh? Marami akong kwento. Oo, inatake siya, nasa Pilipinas kami. Alam ni Michelle, nandito sila sa bahay. Pero Hala. inatake siya nasa train. Sa Hala. train, bumili siya ng ticket pauwi. Taga Davao siya, taga Davao. Galing siyang Norway. Galing Oh. siya sa isang probinsya ng Espanya. Gusto niyang pumunta dito ng Madrid. Ako nagsalo. Dito sa tumira sa akin. Wala pa mga bata noon. 4 years ago siguro. Tapos may sakit siya, nagtrabaho siya, hindi siya maano-ano sa among. Nagtrabaho siya, umuwi siya, may sakit na. Yung pala talagang may sakit na siya sa puso, sa Pilipinas pala, pero pumunta siya ng lumubos siya, guys. Then ang doon is, sabi ko, sa Pilipinas, nagbakasyon kasi kami noon ni Ray. Mga Abril ata yun, March, ganyan. Inatake siya sa train. Pero ang hindi namin alam, grabe na pala. Kasi nasa Pilipinas ako, sila Michelle ang nandito sa bahay. Sabi ko, kung gusto niya, makabili siya ng ticket, yung may pocket money, mag-contribution kami. Si Michelle Julalay ko yan dito sekretary ng tawag sa kanya. Sabi ko, dahil may pera dyan, may mga may makuliktang pera, bigyan mo. Tapos nagbigay din sila, yung mga kasama namin sa bahay. Di mga 300 plus ata yung nailikom, tapos nakabili siya ng ticket. Hindi na siya nakauwi, nasa metro train siya. Nakatawag pa siya sa isang kasama namin, inatake na siya sa metro pa lang. Metro train.
Mag-isa kasi bumili siya ng ticket, pauwi na siya, taga Davao siya, Yun guys. nga, ano ba yan? Sayang naman, di pa umabot. Oo, tapos kasi sabi ko para makasama yung pamilya baka doon na ang ano, kasi di ko alam kasi nasa Pilipinas nga kami tawag lang sila sa akin. Sabi ko sige Mm. mag-contribution para may baon siya dahil mayroon naman daw perang pamasahe. Alam mo, namatay kaya yun yung amo na pinagtrabahoan, tinawagan pa ng isang kasama namin sa bahay, wala man binigay. Ayan. Needs ang important kaysa wants. Ayan. Oo, Hello, di ba True tayo? Love UK. Madam, meron kang bagong visitor. Sino? True True Love? Love UK. Ay, kanina pa yan, guys. Kanina pa yan. Okay. Kanina pa Padikit pa. naman, guys. Padikit na. Yan ata nag-ano ng 1,000. Ilang ano na lang, ilang banana na lang para mag 1,000. Oo, nandito sila Michelle. Alam nyo, naiuwi daw namin yung bangkay niya. Oh. Kailangan ipakremate dito pero mahal. Wala naman Oo. pera. Naglikom kami. Kami nila Michelle, nag-post ako sa Facebook. Marami naman nagbigay. Oh, galing. Good Oo, tapos job. naiuwi yung bangkay. Grabe, guys. Oo, nakipag-ano kami sa mayroon kaming kaibigan na nasa embassy, tinulungan kami. Tapos naglikom din kami ng konti, yung nalikom namin dinagdagan ng gobyerno sa Pilipinas. Oh. Oo, pero kailangan lakarin ng asawa niya sa kanila para ma-approve dito sa Madrid. Yun ang oo. Marami kaming karanasan ni Michelle. Oh, minsan hindi kasama si Mel, pero yung namatay na Pilipina, may anak siya na isa, tas may asawa siya. Yun ang masakit pag wala kang papel. Oh. Wala siyang papel, pero alam mo, Chichay, maswerte siya. Alam mo, maswerte kasi kumbaga mayroon tumulong, natulungan namin kasi Oo. nakauwi siya, nailibing siya ng maayos. Correct. Hindi nabuo yung pera kasi matagal ang approval. Oo. Mayroon kaming dineposito doon, yung nakolekta namin nila Michelle noon. Dineposit namin doon sa punerarya. Big freezer siya. Hala. Ilang buwan ba siya? Ilang buwan ba to, Shell? Then hindi namin makukuha yun, hindi maipapadala sa Pilipinas kung hindi kami makukumpleto ng pera. Nagpakapal daw ng mukha niyo. Oh. Okay lang, at least nakatulong kayo. You will Nagpakapal ng mukha kami. Nagpakapal ng mukha. Nasa Pilipinas ako, nag-post ako sa na naghihingi kami ng tulong. Tapos pagbalik ko dito, syempre, nandito pa yung pinuntahan namin noon, kausap, 'di ba, Shell? Pero alam mo nyo, masaya yung pakiramdam na makatulong. Sarap, ang sarap sa pakiramdam na makatulong, pero okay lang yun Siyempre pagod ka, tapos hindi mo naman sanay na makipahingi ka ng pera sa ibang tao. Pero pag sa ibang tao kasi, pero pag para sa'yo, mahihiya ka, pero pag sa ibang tao, hindi ka mahiya. Parang ganon ang ibig kong sabihin. Diba? 3 Naipauwi months? namin yun, yung bangkay. Lagi ko inaalala kasi may memories nga. 3 months? 3 months ba yun na freezer siya, Day? Diba? Grabe, ang tagal. Pinuntahan pa namin yun bago umuwi. Pinakita pa sa amin ng punerarya. Hala. Oo, yung nakumpleto ng Oo. Tapos yung may kasama kami na ayaw tingnan kasi nga takot. Oo. Helena, alam mo, ang dami kong inampon. Sabihin ko sa'yo. Alam mo, dito sa bahay, alam yan. Itong bahay na ito, kahit hindi maganda talaga, hindi kasi luma na rin talaga yung bahay na tinitira na. Marami talaga kaming naampon dito. Ayan, si Michelle dito sa akin din. Alam niya kung ano mga nangyari. Kaya, iyan, si Michelle, secretary ko yan. Yung mga, minsan, kinaiinisan, kumaga, kinaiinggitan kasi malapit nga yan talaga sa akin si Michelle. Para kasing, ato naman to, yan, laging kumbaga sa anak, laging nakasuksok sa atin niya. Parang gan, ay, nanay niya. Lagi siyang malapit talaga sa akin. Parang tigseselosan ng ibang mga kasama namin dito sa bahay. Tinatawag siyang secretary ni Bicolana kasi nga lagi siyang ate. May pagka-childish din kasi si Michelle. Ate, ganon siya. Kaya pigseselosan siya ng mga kasama namin. Sinasabihan siyang secretary. Secretary, senyora. Aray ko.
Ampon na rin ako Oo, Wag correct. na, Mas Jeffrey mahal. Gustales nandito ng mga anak ko noon. Yan talaga ang hilig ko, mag-ampon, sabay gano'n. Oo, magkupkop, mag-ano, tapos magpakain. Yun talaga ang hilig ko. Pero nung dumating na mga anak ko, na limitado na, wala nang masyadong time sa mga kaibigan, wala na. Kasi yung mga anak ko nakatutok na ako sa mga anak ko. Maraming yan. Masarap ngang i-documentary pero okay lang. At least minsan naaalala ko, almost 3 months din nakauwi since namatay, sabi ni Michelle. Isang grupo kami, nakikipag-usap. Ay naku, sama-sama kami guys. Yan, lagi ko yan tapos sabi ko, "Oy Michelle, yung perang likom, mayroon pa nga, istorya ko pa sa'yo, mayroon siyang yung namatay, may kaibigan. May nagkwento lang sa akin. Wala pa ako nasa Pilipinas, may mga nabigay na kasi nga nag-post na ako. Yung isang kaibigan na taga doon talaga sa kanila. Ang sabi nung isa, ay naman, binawasan yung limos. Ginamit naman ni ginamit panload. Hala. Ayun, ano ba yan? Nainis ako sa mga ganyan. Di ba, Day? May nagsumbong sa akin, ate, binawasan ng panload. Hala, limos yun sa patay. Imbis na magbigay siya. Ano ba yan? Diba? Parang ganon. Kasi dapat siya ang mas concerned kasi nga taga doon sa kanila. Diba? Mahirap talaga. Hindi naman parehas kasi ang tao. Kaya talagang maintindihan natin yun. Pero may nagsusumbong sa akin. Isa na ata dyan si Hoy, sabi ni Michelle sa akin. Totoo naman, di ba? Hindi ako magpapangalan. Totoo naman yun. Di ba? Hindi ako magpapangalan kasi hindi naman yun nag-YT. Totoo naman yun ilan ang nagsumbong kaya sa akin na nagbabawas ng limos ng patay, babawasan. Ano ba yun? Pag kinalagsan ng patay. Di ba? Pero okay lang, gano'n, nakauwi naman. Salamat sa Diyos na naging okay naman siya. At least, nabibisita, nailibing ng maayos ng family. Tapos yung mga gamit niya, guys. Tapos yung sobrang mga limos, pinamili namin ng grocery, nilagay namin sa bagahe. Pinadala namin. Isang box ng LBC. Ganon ang ginawa namin nila Michelle noon. Hindi ko ina-accept na kaming mga nandito sa bahay noon. Diba? Pinag-grocery namin yung anak niya, yung sobrang Loko-loko talaga to si Boy Charot. ang sabi, ha, in love ka. Hi, di nagwa-YT, hindi boss nagwa-YT, pero nandito siya. Taga Davao din. Ba naman yung mag-load siya, imbis na tumulong siya, magbigay siya ng limos, kinuhanan yung Good Samaritans. Yes, Ayan. good people will be blessed. Kaya Masarap kasing tumulong. Yun lang ang aking masarap kaya tumulong. binibless kasi matulungin. Kasi mahirap yung yung nakikita mo na yung hirap yung kapwa mo, hindi, di ba? Pero gusto ko naman yung tutulungan is depende sa sitwasyon kasi. Depende sa sitwasyon din. Kagaya noon, walang pamilya, kawawa. Nadala pa kaya yun sa hospital, pigpampa sila. Ewan ko kung sino ang nakakita. Kayo ba? Ay, hindi ata si Michelle nakakita. Pinapampa yung sino ba yun, Day? Nakalimutan ko na si ang pangalan niya. Pigpampa siya, dinala pa siya, wala siyang papel, pwede siyang mapadoktor, basta mga emergency, chichay. Na-accept siya ng hospital dito. Hindi naman ang mga Espanyol, hindi naman, pera muna, bago ka i-accept sa hospital, hindi. Wala yung papel. Hindi naman dito, kagaya sa Pilipinas na pera muna, bayad ka muna, bago ka, diba? Hindi naman, awa ng Diyos. Na Sabi ni Ate Michelle, hayaan mo na daw, walang-wala din daw kasi. Ambot man Michelle, may trabaho man siya, palibre naman, may sakit nga yung tao, siya pa ang maglibre ng pagkain, ambot. Kala mo hindi ko alam yon, nagmamasid lang ako. Diba? Ayoko kasi yung ganun, kasi imbis na ikaw ang tumulong, dahil ikaw ang mayroon diba? Maniwala ka.
Hindi kasi may nagsasabi sa akin. Oh, 'di ba? Pag mga ganyan kasi kailangan ayaw niya lang kasing pero okay na 'yon, wala na 'yon eh. Blondie at si Ate Mimi. Ayun! Si Blondie at si Ate ang nandun. Oo, nakwento nga, 'di ba nire-revive pa siya, hindi na talaga na Ay nako, ang buhay nga naman. Kaya gawa lang tayo ng mabuti. Huwag tayo manglamang sa kapwa. Ayun na naman, stress na naman si madam. Tama na. Ayan, hindi na tuloy nagkanta si hindi nagkukuwento lang ako. Kasi Oo. marami talagang kailangan ikwento na kailangan natin, yung bang, ano ba yun, hindi naman, malungkot, masaya, 'di ba? Agoy-agoy sabi ni Helena. Ay, yan tama. Agoy. Ay, kaya pala ate walang-wala pala, kuripot siya. Oo, kinig lang here habang preparing lunch, sabi ni Abigail. Kakanta pa Wow. naman sana ako kanina. Ayan si Wow. Boss Lloyd, sorry naman Boss Lloyd. Ayan, kanta na. Sorry na. Oo, 'di ba? Pero masaya 'di ba, Day? Na nalaman natin, na natin. Pero ang importante, 'yun ang naitulong natin doon sa pamilya nung namatayan pala, 'di ba? Naiuwi natin, naibigay natin yung yung bangkay, 'di ba? Sabay joke naman si boss. Sinabi mo na akyat ka na ulit. Akyat ka na, Boss Lloyds. Ayan. Ay nako. Uy guys, last na lang kakanta si Chichay last. Baka ating gabi na. Kakanta pa ba ako? Okay na, ang ganda na ng kwento eh. Kakanta sana ako, Song for You. Si Sis Joanne Maridiso, ayan. Gising pa siya. Saan ba siya? Sa Pilipinas, di ba? Opo. Saka sila Helena nasa Pilipinas. Hello sa mga ka-time zone ko dyan. Ayan, oo, sabi ni Michelle. Ayan, si Michelle, hindi yan madamot. Hindi yan nakuripot si Michelle. Kaya nga, Hindi ko ripot si Ate Michelle. Ate Michelle, pengi 1,000. Charot. Hindi yan madamot si Michelle. Kaya yan yan, sabi nga ng isang kaibigan ko na netizen na nanonood ng mga videos ko pero wala siyang YT. Pero pinapanood niya ako. Nasa Europe daw sila. Ate Helena, nasa Europe daw. Ay, Helena. Ay, na-miss ko. Mamimiss ko kayo na naman, guys. Okay, May trabaho na naman si Inday. May trabaho naman ng mga Inday. Kaya Michelle, pahingi daw pag-ibig. Michelle, pahingi daw ng pag-ibig, sabi ni Boss George. Lora naman yan. Hilo din sa mga katemzan ko. Sabi. Ayan. Ate Sonart, but may tupak magsasalita, in love daw. Madamot yan si Michelle, ate. Oy, madamot. Ayaw mag-share ng pagmamahal niya. Aray ko. Hayaan mo na si Michelle pag ganyan. Pagkain na lang, Boss. Charot! Ang sarap ng tawa. Ayan. Pagkain na lang. Si Michelle wala. Hindi ka, ilibre ka niyan, tapos lutuan ka niyan. O, di ba? Pagmamahal ka dyan. Aray ko, nasa Alaska ko. Ayun, makikipagkaiba na sa Michelle Mitz. Di ka daw po kuripot, sabi ni host. Hindi talaga ang kuripot si Michelle. Matagal ko nang kilala yan si Michelle. Natawa tuloy kayo. Ayan, kanta ka na nga, Chichay, para naman tapos mamaya-maya mag-ELS si Michelle. Ayan, punta ka na raw sa Spain. Oo nga, pagkain na lang. Tataba ako niyan, lalo niyan. Oo, kasi luto ng luto. Talagang, alam nyo guys, makwento na naman ako. Si Michelle, dati, STN niya ng trabaho. Dito nakatira sa akin. Nasa trabaho pala yan, send, ate, luto tayo nito, Naisip na niya yung pag-uwi niya. Talagang yan. Tapos, sige, kain na. Luto na naman. Ganun yan. Kanta na, Che. Sabi ni JP, ayaw na ng kwento ko si JP Costales. Okay, sige. Okay, sige,
Magla-last song na ako kasi it's already 11:37 here. Sige, gwapa, sige. Sige, sige. Okay. Sabi. Ang sarap kasi ng kwento din ni Madam kaya nakikinig din ako eh. Oo. Ayan, Jessie Martin Zumba, ayan, good morning to all. Good morning to ka sa you. US, guys. Good morning sa mga taga-US. At Thank you, good night. Jessie Martin Zumba. Good morning, good afternoon. Ayan, thank you, nagising ka na. Thank you. Ayan, last song daw ni Chichay, guys. Ayan, kasi mag-end na ako. Sorry, I need to, yes. At mag-e-end na si Madam. Napa-extend na naman po. Oo. Masaya kasi mag-end. Sa mga nag-iisip ng ex nila, eto para sa inyo. Aray ko. Wait lang po, Mag-iisa, alaala ka, bakit hanggang ngayon ay ikaw pa rin, sinta? Hey Rans, sa ating gabi. Hi, Ate Maribel! hello, sis Maribel Pahar. Mega shout out. Ay, hanap mo ba ako hanggang sa pagkising mo? Thank you, Abigail. Kailanman ika'y hinibig ng tunay. Huwag mong limutin pag-ibig sa'kin na iyong pinadama. Hinting ng puso, huwag mong itago sa isang kahapon. Sana'y magbalik nang mapawi ang pagluwag. Ba't hanggang ngayon ay ikaw pa rin ang GC Mat, boses lang. Charot. Charot lang. Charot lang. Thank you. Di makapaniwala sa nagawa mong paglisan. O kay bilis naman mawala ka sa akin. Ang larawan mo kahit sandali aking minamasdan. Para bang kapiling ka. Dati kay ligaya mo sa piling ko. Dati lang yun. Huwag mong limutin pag-ibig sa'kin na iyong pinadama. Pinting ng puso, huwag mong itago sa isang kahapon. Sana'y magbalik nang mapawi ang pagluwag. Ba't hanggang ngayon ay ikaw pa rin ang mahal? Ay, Ate Maribel, move on. Mahal mo pa talaga. No, not. Joke ko lang yun. Ito naman si JD. Yeah, that's hanggang ngayon. Sis. Mega shout out. Thank you, sis. Yay! Thank you so much, guys. Thank you, sis Maribel Pahar channel, ha. Salamat. Ayan. Thank you, gwapa. Salamat talaga sa time. So, Thank you po, ate. Ate kong maganda. Kyla is that you know. Kyla. Sana nga eh. How I wish, Rans. Ayan. Wait lang, ha.
sige. Bili ko Ayan, na ng guys. ticket. Lipat tayo Saan? kay Michelle. Yung Ticket iba ng dyan ano? Sige, You gwapa. nailed it. Oh, thank you so much, Ran. You nailed it. Ayan. Ala, may mga request pa ba? Please. Oh, what do you want habang nagpe-prepare si GC, Math, and Zumba? Muntik na ako magtampo kasi sabi mo boses lang nakaka-inlove eh. Ay, Charot song pa, lang. please. Ayan, sige nga, gwapa. Last song ni Chichay kasi matutulog na yan. Oh, Ala, G, binigyan ka ng nagsulat question. pa siya. So, hindi natin siya pwedeng Sige, tanggihan. babalik ko na lang sa'yo pag mo, LS o kaya Aray ko. Thank you salamat amigo. Thank you so much. What's your request, GC, Math, and Zumba? I can sing for you another song, pero last na talaga. Wag naman yung pangtawag ng tanghalan na kasi gabi na dito eh. Baka magising yung parents ko natutulog. What do you want, GC, Math, and Zumba? Thank you amigo. Salamat. Thank you so much. Amazing, mommy. Hello. Thank you for the thumbs up. Ayan, tansik dan manay masculate na. Ayan. Ayan, amazing mommy. Thank you, gwapa. Thank you. Salamat sa iyong patamsak-tamsak. At hanggang ngayon, ikaw. Anong niluluto mo, JP? Ate Maribel is here. Anong kantahin mo pa, gwapa? Isa pa? Para kay kay amigo Jesse Martin Zumba? Wala siyang request. O sige. Ikaw na Wala ka yung nakaka-inlove, yung kagaya ng kinanta mo, yung Moira, pero yung lumang song na lang ni Moira para hindi ka ma-CPR. Okay. Super late. That's fine po. Amazing, mommy. I love you. Goodbye. Oh my G. Para sa ex na naman. Ano ba yan? Charot. Kakainis. Charot lang. Sige. I can do that. Talaga. I love you, goodbye daw, gwapa. Ayan, Okay, inulit okay. talaga niya. Bye, Nina. Sige. Hi. Charot. Para kanino ba to? GC, Math, and Zumba? Sa ex? Sino ba yan? Wish I could be the one to be enough. Kind of love you really need. Wish I could say to you that I'll always stay with you. Nina in the house daw. Baby, that's not me. May in love ka naman sa boses talaga. I need someone willing to give your heart and soul to you. Promise me forever, baby, it's something I can do. Oh, I can say that I'll be all you need. Hi, RPTV, bro. Thank you for the clap. I know I only got you. I know I only make you cry. I'm not the one you needed. I love you. Goodbye. Okay, dali na. Kakanta ka para marinig ni Chichay. Please. Thank you for the clap, amazing mommy and JP. Gayon kang boses, sabi niya. Gayon kang boses, maganda. Thank you. It's a way to understand. I'm only doing this for you. I don't really want to go deep in my heart. I know this is the kindest thing to do. You need someone to be the one that I could never be. Give you something better than to love you fine with me. Oh, I could say that I'll be all you need, and
that would be a lie. I know I'd only hurt you. I know I'd only make you cry. I'm not the one you need. I love you. Goodbye. Leaving someone you love, someone is the hardest thing to do. When you love someone as much as I love you. Oh, I don't wanna leave you. Baby, it tears me up inside. That I'll never be the one needed. I love you. Goodbye. Bye po, Ate Helena. Good night to you. Thank you, Night, Ate Helena. Helena. Thank you. Salamat ha. Good night. Ingat kayo ni Nicole. Lagi. It's never gonna work out. I love you. Goodbye. It's never gonna work out. I love you. Goodbye. Ouch. I hope you like that GC Math and Zumba. Yeah, that's I love you. Goodbye. Okay. Bye, Ate Helena. Huwag ka nang umiyak, Abigail. Oh. Bakit? Malungkot din ba si Ate Abigail? Where's Bro RPTV? Baka kakanta siya. I wanna hear before I leave. Ayan, Papi, nandyan ka na ba? Baka wala pang pa-park. Kasi minsan, walang parking dyan sa harap ng bahay. Okay, sige, hintayin ko siya. Hehe. Ay, hintayin mo. Labas mo na yan. Oo. Ayan, Gusto thank you ko so marinig. Labas mo na yung iyak mo lang. Hindi ako naiiyak. Thank you so much. You're welcome, GC Math and Zumba. I hope you like that song. Muntik na nga ako maiyak eh. Charot. Charot lang. Baka maniwala na talaga si ate sa akin. Susumbong na ako niyan kay RPTV. Lagot ako. Hindi. Hindi daw. Konsentidor. Hindi. Kaya natin yun. Hayaan mo lang. Sa next LS ni ate was from ate. Yes, para mas Manchi. para masaya. Muntik na kitang Muntik mo na minahal. ako Alam mo tayo muntik na kitang minahal. Aray ko. Muntik lang? Okay. Asan na kaya si RPTV? Sana nagpa-park na siya. Sana totoo. Ewan ko, walang baka nagda-drive siya. Pauwi na. Kasi na eh. Sige po, JP. Oo. I would love to. Ano rin ako yung sa LS ko. Kaso hindi gantong oras kasi iba kasi yung time zone natin eh. Nag-LS ako. Natatawa si GC and Matt. Ngayon ay aaminin ko na sana nga ay tayong dalawa. Bawat tanong ko'y iniwasan mo. Sana, ano nga yun? Teka, muntik na kitang minahal. Oh, yeah. Yan. Super overtime na si Madam. Sorry, Madam. No, okay lang, guwapa. Gusto mo ba to, GC Math and Zumba? Habang hinihintay ko si RPTV, I wanna see bro eh. I wanna see. And I also wanna hear. Ganda talaga pakinggan. Oh, thank you, Abigail. Abigail, baka pwede niyong i-invite si Chichay pag may LS kayo. Yes. PM niyo yung manager ko. Ay, ganun pala. Ayan, no? Ayan. Pa-support naman, guys, kay Chichay. Sasabihin sa'yo, mayroong nangyari, hindi mo alam. Ito'y isang lihim, tinagong ay tagal. Muntik na kita minahal. Di ko noon na kaya ipadama sa'yo
ang nararamdaman ng pusong ito. Wow, glad to know that, GC Matt. Hanggang ngayon ay naaalala pa. Muntik na kitang minahal. Ngayon ay aaminin ko na. Sana nga ay tayo dalawa. Bawat tanong ay iniwasan ko. Sana ang pag-ibig mo ay di totoo. Di ko alam kung anong nangyari. Damdamin ko sa'yo hindi ko masabi. Hanggang ang puso ko'y napagod sa paghihintay kay tagal. Saka ko lang naisip, muntik na kitang. Hi, Al Alejandro and Cosinerong Farmer. Usinerong Farmer, mega shout out! Amigo, kital, kumusta? Mega shout out! Sa'yo ang nararamdaman ng puso. Alam No, ni I Carlo, don't have mega shout talent. out. At hanggang ngayon, wow, I miss you too, Al Alejandro. Yes, Carol Banawa. I don't have talent fee. Pwede nyo i-invite si ano. Pilit ko na, sana nga ay tayo dalawa. Bawat tanong mo'y iniwasan ko. Akala ang pag-ibig mo'y di totoo. Di ko alam kung anong nangyari. Damdamin ko sa'yo hindi ko nasabi. Hanggang ang puso ko'y napagod sa paghihintay kay tagal. Saka ko lang naisip, muntik na kitang minahal. Ang puso ko'y napagod sa paghihintay kay tagal. Saka ko lang naisip, muntik na kitang minahal. Yay! Ayan. Uy, thank you naman. Matutulog na kaya si Chichay. Okay Ay, lang. ala. Hindi ko si RPTV eh. Okay lang. Nag-request pa siya. Si Al. Na-late ka naman kasi, Al. Alejandro, favorite mega shout ko out. Ayan, Cosinerong Farmer, amigo, kital. Ayan, mucho tiempo na sa verte. Ayan, kital. Kumusta? Ang aking amigo from Philippines, Cosinerong Farmer, na Bicolano din, Oragon. Oh, Bicolano. Favorite yan ni ano, yung kaba. Favorite ni Kuya Ben yan. Ayan, baka Favorite yan nandyan pa si Kuya Ben. Oo, baka nandyan pa. Di ko malaman na habang hinihintay, di tayo pwede. Ay, hindi tayo pwede. Aray ko, pinagtagpo, pero di tinadhana. Sinasaktan mo talaga ako. Ano, JP ah? Pwede yan kay Boy Charot. Oo, sige. After nitong kaba. Ay, wait lang kasi baka overtime na si Madam eh. Sige lang, kasi nag-ano. Sure ka ate? Oo. Lang. Sige lang. Okay, dahil kakagising lang nila Naman from mamaya. Pupunta kayo. kakagising lang ng mga nasa Amerika. Okay, sige. This is for you, Al Alejandro. Ayan. Have a great day, by the way, GC Math and Zumba. Yeah. What is your favorite song? Right now, favorite ko si Moira eh, pero hindi niya ako favorite kasi kinuha niya lahat ng revenue ko. Charot, sa isa kong cover song. Oo. Yeah, pero favorite ko si Moira, tsaka si Adele. Ayan. Sige, Cosinerong Farmer ha. Salamat ha. Yeah, thank you, Cosinerong Farmer. Ingat po. Stay safe. Ayan.
Abigail, hello Abigail. Oo, o kaya Chi, sana ngayon lang ang kahapon. Naku, ang taas naman yung Angeline Quinto. Yun na lang tayo sa hindi tayo pwede. Doon na lang kaya ko yun. Masyado nang mataas, baka magising na yung parents ko. Lagot ako. Okay, this is ka ba? Naku, overtime na naman si Madam. Sorry, sorry. Di ko malaman ang nadarama sa tuwing ika'y aking nakikita. May kung ano sa damdamin at abot-abot ang kaba. Sa araw-araw ay nagtataka ang puso kong ito o bakit pa may kilos ko'y napabago. Halos na andyan ka na. Uy, Ate Dabatal, good night po. Ate Dabatal, thank you. Ingat, laging ingat. Batal Diary. Thank you, guwapa. Thank you. Good night. O bakit ba ikaw ang siyang laging naman ng isip ko? Sa bawat sandali ay nais kang makita. Kapag tumitig na sa akin ay ligaya. Anong iwaga ang nadarama? Nung ba mo kaya ako mapapansin? Laman mo kaya ang aking damdamin? Noong dapat sabihin, puso kong may patingin. Ewan ko, GC, hindi mo kasi ako pinapansin eh. Raw ay nagtataka ang puso kong ito. Matagal na kitang ginikutan. Hala. Singilan ba? Okay lang. Di makatulog sa gabi sa naisip. Sa diwa mo ikaw ang aking panaginip. O bakit ba ikaw ang siyang laging naman isip ko? Bawat sandali ay nais kang makita. Kapag tumitig na sa akin ay ligaya. Anong iwaga ang nadarama? Anong ka ba? May premiere si Home Chef Ye. Oh, really? Ay, andito na ako, Boss Gloids. Andito na ako. Sorry. Sige lang, okay lang, guwapa. Okay lang. Yung hindi makaano, punta kayo, guys. Yung iba. Araw ay nagtataka ang puso kong ito. O bakit pa ang kilos ko'y napabago? Na halos na andyan ka na. Di matutulog sa gabi sa kaiisip. Sa diwa ko ikaw ang aking panaginip. O bakit ba ikaw ang siyang laging naman isip ko? Sa bawat sandali ay nais kang makita. Kapag tumitig na sa akin ay ligaya. Anong iwaga ang nadarama? Nung ba nagtulog sa gabi sa kaisip. Sa diwa ko ikaw ang aking panaginip. O bakit ba ikaw ang siyang laging naman isip ko? Sa bawat sandali ay nais kang makita. Kapag tumitig na sa akin ay ligaya. Anong iwaga ang nadarama? Nung ba? Yay, that's for you, Alejandro. It's not too late. There's always a reason. A force has brought me here to this time. Sobrang deep. Ang deep naman. Ang aga-aga. Saturday ang regular na LS ko, guys. Invite ko kayo kasi laging na nandito na yan si Chichay sa akin. Yes. Ha? Ayan. Yung mga gustong mag-request. Ayan. Pasensya na kayo, matutulog na kasi siya. Late na. Very late na and may pasok siya bukas. Thank you so much, guwapa, ha? Salamat, ha? Sa yung, time. Ayan. Si RPTV hindi pa. Baka, nandyan na sa baba. Ayaw niya lang umakyat kasi papakantayin kasi talagang hindi siya pwedeng hindi sumunod. Maghahay na ako. Next time na lang, guwapa. Next time. Antayin, para marinig mo yung boses niya. Oo nga eh. Sige. Oy, nice to meet you too, JP. Yeah. Thank you.
Thank you guys. Ayan. Salamat. Ibababa ko yung LS ni Michelle Mitsurundahanon. Pakatamsak naman guys, patamsak naman. Naka-on na siya. Jessie Madensuma, thank you so much ha, amigo. Thank you ha. Ayan, Saturday and Sunday nandito sa akin si Chichay. Kung gusto ninyong marinig ang boses niya, gusto ninyong mag-request sa kanya. Thank you so much guys. Lahat ng mga nandito. Ayan, Gloy Sandelweger ang aking VIP. Battle Diary, Helen and Nicole. Ayan, andyan na si Papi. Nagtatawag. Yes. Yes, yes, yes. Yes, yes, yes. Hindi daw uuwi. Dadaan daw ng El Corte. Ay, May babilhin siya. ganun. Sige. Inaantay ka ni Chichay. Kung gustong marinig ang boses mo, ambo. Naguan tayo. Bisitahin kita sa bahay mo. Sure, Jessie, man. Magpa-practice pa daw, gwapa. Magpa-practice pa siya. Okay. Kasi Sige. nahiya daw siya. Kasi kahapon, instant naman, namutla kasi siya kahapon. Kaya sorry naman. Kaya next time. Nasa labas pa siya. Ayan, sige Papi, ingat ka. Bye-bye. Ayan. Thank you so much, ate. I will baba na. Thank you, guys. I hope you Bibili like ng that. bagong sound card. Ayan, punta daw kasi siya ng El Corte kasi mayroon siyang kulang dito sa aking mic saka sound card. Kailan LS ko? Hindi ko pa alam pero pero kasi siya every 5 p.m. Pilipinas time, mga yan, MWF. Pero hindi ako consistent ngayon kasi nga inaayos ko yung isa kong gig. May mga meeting ako sa isa kong gig. Ayan. Pero siya, usually 5 p.m. Pilipinas time. Maaga yata yan sa inyo Morning pa yan. Ayan, thank you po ate. Sorry na. Ayan, nagpapasalamat na si ate. Go ahead. Thank you. No, okay lang. Sabihin mo kung kasi inaabangan ka nila. Thank you guys. Na lang, nood na lang kayo dun sa sessions ko. Sabihin ko na lang kay Ate Bicolana yung isa Hindi kong ko gig. siya, Kasi doon request talaga. Kasi sa YT, Hindi siya pwedeng naglilinis i-share tayo sa kasi YT. TTR. Hindi siya di ba? Po? Hindi siya pwedeng i-share sa sa YT. Oo. Pero guys, you can go to sessionslive.com. Yeah, abangan niyo ako doon. Magpo-post ako sa community ko para makita niyo pag naka-live na ako sa sessions. Yeah, doon ako magpo-post. Oo, And you i-update can mo kami. you can also message me if you want me to guest on your live stream. Message me on Facebook. Chichay Getaways, my Facebook page. Yay, thank you madam. Sobra na sinulit ko na masyado. Okay lang gwapa. Ako nga ang may sa'yo Yay, ano ba yun? Wala. Time, Ayan. Thank you so much. Ingat lagi. Ingat lagi. Ayan, punta ka lang Punta ka lang bro, sa RPD. Thank you so much Thank you talaga. I love you talaga. I love you too, madam. Ayan. I love you guys, yung mga nandito. Thank you so much. Jessie Matinsumba, Jeffy Costales. Ayan. Bicolana Vlog Magayon. Ayan. Mag-end na si host. May bababa ako. Patamsak naman guys. Live stream ni Michelle. Kung gusto ninyo nandoon ako. Thank you, gwapa. Thank you so much. I love you. Guys, I love you guys. Thank you so much. Thank you. Salamat sa mga nagsama. Thank you. We can connect. Thank you. Ayan, Boss Gloys, Bicolana Magayon. Ayan, si Abigail. Jessie Madenzumba, JP. Ayan, thank you so much. Bye-bye, guys. See you to next time. Ayan, may binaba ako live stream ni Michelle Mitsurundahanan. Kung gusto ninyong Janet Gamit, sis. Janet Gamit, thank you so much. Patamsak naman kay Michelle Mitsurundahanon. May live streaming siya. Kasunod ko. Thank you guys. Salamat. Thank you. Love you. Love you guys. Ingat kayong lahat. Ayan. Thank you. See you next time sa LS ko. Thank you sa sa lahat ha. Thank you talaga. Jessie Matinsumba, thank you. Thank you talaga lagi. Ayan. Thank you guys. Bye-bye. Thank you Chichay. I love you gwapa. Thank you. Bye-bye. Bye-bye.